Welcome to PUBG Mobile 3.4. As part of this update, we've added a new themed mode and improved the game as a whole. Let's explore this new version together. The conflict between the vampires and werewolves has lasted for several millennia, and now you can take part in it as well. Welcome to PUBG Mobile's newest themed mode, Blood Moon Awakening. Allow me to introduce you to the new themed areas, where the werewolves and vampires call home. Let's check them out. The area before us is vampire territory, the Crimson Castle. It has loads of supplies, and you can access the final reward crate sooner through battle. Here, the sky alternates between day and night. Hide in one of the many coffins inside the castle to ambush your enemies. You'll also find the vampire throne there. Legend has it that activating it unleashes an immense and mysterious power. The castle's altar room contains ritual crates that contain rich loot and the activation item for the vampire throne. Additionally, crimson keys can be found throughout the map. Use them to open a portal that will bring you or your teammates straight to the Crimson Castle. Have yourself a blood-sucking adventure. Here, we have before us the ancestral home of the werewolves, the Wolf Settlement. There are various ancient buildings here to explore. This area also alternates between day and night. At night, you can activate a puzzle via the ancestral statue beneath the spirit tree. Find the lost wolf spirits to get the ancestral treasure. Lastly, let's go over the new vehicle in this version, the two-seater animal vehicle, Horse. It can swim and jump, and you can fire from it while mounted. When you're with your team, it can follow allies. It can also be fed and recalled. A horse infected with crimson energy gains an additional double jump ability. Are you ready to explore the land of the supernatural? I look forward to seeing how you fare. Now, you can use the new character transformation mechanic to join the battle as a vampire or a werewolf. First, let's go over the Wolf Warrior. Use Wolf Salve to turn into a Wolf Warrior. After transforming, you'll gain a dash ability and the ability to scale walls by jumping. Finally, they have a special Howl ability that grants themselves and all nearby allies enhanced movement speed and damage reduction. Next, let's go over the Vampiric Fiend. Use Blood Oath Extract to become one. After doing so, eliminating an enemy in either human or vampiric fiend form will generate a blood orb. Touch them to quickly restore your health. Vampiric fiends can absorb these orbs from a distance. Right after transforming into a vampire, you'll grow wings and gain the ability to fly. Fly swiftly over short distances, or swoop down swiftly to strike a target area, dealing damage and knocking enemies back. Finally, vampiric fiends can fire energy bombs that unleash crimson gas on impact. Players caught within the gas cannot use medical items. Now then, which of these two creatures do you prefer? Get in the game and try it out. In the new version, we've added several new mechanics. Within the Crimson Castle, you'll find the formidable boss, Dracula. Pick up a crimson crystal from the map and crush it to open a crimson rift that will bring you straight to his lair. Dracula has two forms. In his first form, he'll approach his prey swiftly and unleash powerful melee attacks. He may also turn into a bat and teleport beside you. After defeating him in the first phase, he'll enter a frenzied state. Dracula uses various ranged attacks in the frenzied state and also brings out a shield. But fear not, after breaking his shield, he'll take a lot more damage. Get behind cover to evade his ranged attacks. Challenge Dracula now to get amazing rewards. Moving on, we've also spiced up treasure hunting with gargoyle troves and treasure specters. You'll get loads of great rewards from them. Additionally, we've added a banner display mechanic that lets you show off your elimination count after transforming. Let everyone know your achievements in Blood Moon Awakening. In this version's updated classic mode, we added a new dual-wield firearm, the Dual MP7. It equips to the pistol slot, is agile, enjoys a fast rate of fire, but does not support aiming down sights. Likewise, we added a new vehicle, the Hovercraft. It can be operated on land and in water, and is equipped with armored glass that prevents players inside and outside from firing at each other. We've also added the self-AED to classic mode. We hope it adds another layer of tactics. Also, the Crimson Castle Plaza themed map has been added to arena mode. Defeat enemies with your teammates in intense battles like never before. Stay tuned for classic mode update videos to learn more.
With Blood Moon Awakening's arrival, you can now also fight zombies in Metro Royale's Zombie Uprising mode as a werewolf or vampire. Choose from different abilities to thwart the zombie waves. We've also added treasure specters to the Misty Port and Arctic base maps. Defeat them to get great rewards. Furthermore, we've made some room and basic feature updates. Follow Metro Royale announcements for more details. The new version brings the debut of the Maple Courtyard Palace series of home items, along with an event celebrating its launch. New stylish items await you. Don't forget to join the home competition. Unleash your creativity and build your dream home. Stay tuned for home update videos to learn more. Version 3.4 also brings Wonder Season to World of Wonder. Also, we've added a new map template featuring Erangel after a century-long drought. More importantly, vampire and werewolf transformations are now available in World of Wonder. May this bring your World of Wonder creativity to a new level. For more details, stay tuned for World of Wonder news. Plus, Cycle 7 Season 20 has been updated, with new tier rewards for both Classic Season and Casual Season. That's it for this overview of the new content available in Blood Moon Awakening. Get ready for the grand supernatural showdown between werewolves and vampires. Winner, winner, chicken dinner. See you next time.
Welcome to PUBG Mobile 3.4. As part of this update, we've added a new themed mode and improved the game as a whole. Let's explore this new version together. The conflict between the vampires and werewolves has lasted for several millennia, and now you can take part in it as well. Welcome to PUBG Mobile's newest themed mode, Blood Moon Awakening. Allow me to introduce you to the new themed areas, where the werewolves and vampires call home. Let's check them out. The area before us is vampire territory, the Crimson Castle. It has loads of supplies, and you can access the final reward crate sooner through battle. Here, the sky alternates between day and night. Hide in one of the many coffins inside the castle to ambush your enemies. You'll also find the vampire throne there. Legend has it that activating it unleashes an immense and mysterious power. The castle's altar room contains ritual crates that contain a rich loot and the activation item for the vampire throne. Additionally, crimson keys can be found throughout the map. Use them to open a portal that will bring you or your teammates straight to the Crimson Castle. Have yourself a blood-sucking adventure. Here, we have before us the ancestral home of the werewolves, the Wolf Settlement. There are various ancient buildings here to explore. This area also alternates between day and night. At night, you can activate a puzzle via the ancestral statue beneath the spirit tree. Find the lost wolf spirits to get the ancestral treasure. Lastly, let's go over the new vehicle in this version, the two-seater animal vehicle, Horse. It can swim and jump, and you can fire from it while mounted. When you're with your team, it can follow allies. It can also be fed and recalled. A horse infected with crimson energy gains an additional double jump ability. Are you ready to explore the land of the supernatural? I look forward to seeing how you fare. Now, you can use the new character transformation mechanic to join the battle as a vampire or a werewolf. First, let's go over the Wolf Warrior. Use Wolf Salve to turn into a Wolf Warrior. After transforming, you'll gain a dash ability and the ability to scale walls by jumping. Finally, they have a special Howl ability that grants themselves and all nearby allies enhanced movement speed and damage reduction. Next, let's go over the Vampiric Fiend. Use Blood Oath Extract to become one. After doing so, eliminating an enemy in either human or vampiric fiend form will generate a blood orb. Touch them to quickly restore your health. Vampiric fiends can absorb these orbs from a distance. Right after transforming into a vampire, you'll grow wings and gain the ability to fly. Fly swiftly over short distances, or swoop down swiftly to strike a target area, dealing damage and knocking enemies back. Finally, vampiric fiends can fire energy bombs that unleash crimson gas on impact. Players caught within the gas cannot use medical items. Now then, which of these two creatures do you prefer? Get in the game and try it out. In the new version, we've added several new mechanics. Within the Crimson Castle, you'll find the formidable boss, Dracula. Pick up a crimson crystal from the map and crush it to open a crimson rift that will bring you straight to his lair. Dracula has two forms. In his first form, he'll approach his prey swiftly and unleash powerful melee attacks. He may also turn into a bat and teleport beside you. After defeating him in the first phase, he'll enter a frenzied state. Dracula uses various ranged attacks in the frenzied state and also brings out a shield. But fear not, after breaking his shield, he'll take a lot more damage. Get behind cover to evade his ranged attacks. Challenge Dracula now to get amazing rewards. Moving on, we've also spiced up treasure hunting with gargoyle troves and treasure specters. You'll get loads of great rewards from them. Additionally, we've added a banner display mechanic that lets you show off your elimination count after transforming. Let everyone know your achievements in Blood Moon Awakening. In this version's updated classic mode, we added a new dual-wield firearm, the Dual MP7. It equips to the pistol slot, is agile, enjoys a fast rate of fire, but does not support aiming down sights. Likewise, we added a new vehicle, the Hovercraft. It can be operated on land and in water, and is equipped with armored glass that prevents players inside and outside from firing at each other. We've also added the self-AED to classic mode. We hope it adds another layer of tactics. Also, the Crimson Castle Plaza themed map has been added to arena mode. Defeat enemies with your teammates in intense battles like never before. Stay tuned for classic mode update videos to learn more.
With Blood Moon Awakening's arrival, you can now also fight zombies in Metro Royale's Zombie Uprising mode as a werewolf or vampire. Choose from different abilities to thwart the zombie waves. We've also added treasure specters to the Misty Port and Arctic base maps. Defeat them to get great rewards. Furthermore, we've made some room and basic feature updates. Follow Metro Royale announcements for more details. The new version brings the debut of the Maple Courtyard Palace series of home items, along with an event celebrating its launch. New stylish items await you. Don't forget to join the home competition. Unleash your creativity and build your dream home. Stay tuned for home update videos to learn more. Version 3.4 also brings Wonder Season to World of Wonder. Also, we've added a new map template featuring Erangel after a century-long drought. More importantly, vampire and werewolf transformations are now available in World of Wonder. May this bring your World of Wonder creativity to a new level. For more details, stay tuned for World of Wonder news. Plus, Cycle 7 Season 20 has been updated, with new tier rewards for both Classic Season and Casual Season. That's it for this overview of the new content available in Blood Moon Awakening. Get ready for the grand supernatural showdown between werewolves and vampires. Winner, winner, chicken dinner. See you next time.
Welcome to PUBG Mobile 3.4. As part of this update, we've added a new themed mode and improved the game as a whole. Let's explore this new version together. The conflict between the vampires and werewolves has lasted for several millennia, and now you can take part in it as well. Welcome to PUBG Mobile's newest themed mode, Blood Moon Awakening. Allow me to introduce you to the new themed areas, where the werewolves and vampires call home. Let's check them out. The area before us is vampire territory, the Crimson Castle. It has loads of supplies, and you can access the final reward crate sooner through battle. Here, the sky alternates between day and night. Hide in one of the many coffins inside the castle to ambush your enemies. You'll also find the vampire throne there. Legend has it that activating it unleashes an immense and mysterious power. The castle's altar room contains ritual crates that contain rich loot and the activation item for the vampire throne. Additionally, crimson keys can be found throughout the map. Use them to open a portal that will bring you or your teammates straight to the Crimson Castle. Have yourself a blood-sucking adventure. Here, we have before us the ancestral home of the werewolves, the Wolf Settlement. There are various ancient buildings here to explore. This area also alternates between day and night. At night, you can activate a puzzle via the ancestral statue beneath the spirit tree. Find the lost wolf spirits to get the ancestral treasure. Lastly, let's go over the new vehicle in this version, the two-seater animal vehicle, Horse. It can swim and jump, and you can fire from it while mounted. When you're with your team, it can follow allies. It can also be fed and recalled. A horse infected with crimson energy gains an additional double jump ability. Are you ready to explore the land of the supernatural? I look forward to seeing how you fare. Now, you can use the new character transformation mechanic to join the battle as a vampire or a werewolf. First, let's go over the Wolf Warrior. Use Wolf Salve to turn into a Wolf Warrior. After transforming, you'll gain a dash ability and the ability to scale walls by jumping. Finally, they have a special Howl ability that grants themselves and all nearby allies enhanced movement speed and damage reduction. Next, let's go over the Vampiric Fiend. Use Blood Oath Extract to become one. After doing so, eliminating an enemy in either human or vampiric fiend form will generate a blood orb. Touch them to quickly restore your health. Vampiric fiends can absorb these orbs from a distance. Right after transforming into a vampire, you'll grow wings and gain the ability to fly. Fly swiftly over short distances, or swoop down swiftly to strike a target area, dealing damage and knocking enemies back. Finally, vampiric fiends can fire energy bombs that unleash crimson gas on impact. Players caught within the gas cannot use medical items. Now then, which of these two creatures do you prefer? Get in the game and try it out. In the new version, we've added several new mechanics. Within the Crimson Castle, you'll find the formidable boss, Dracula. Pick up a crimson crystal from the map and crush it to open a crimson rift that will bring you straight to his lair. Dracula has two forms. In his first form, he'll approach his prey swiftly and unleash powerful melee attacks. He may also turn into a bat and teleport beside you. After defeating him in the first phase, he'll enter a frenzied state. Dracula uses various ranged attacks in the Maging kasing lakas kaya ng mga patak ng ulan ang mga laban na para dito sa ating week number 3, day number 4, 4-hour league stage na kung saan ito na, Vince G, malapit na tayo sa dulo ng ating linggo kaya for sure mas mainit to. Once again, we are gonna be your casters for today. I am placed together with the one and only Vince G. Mainit pero naulan? Ano yun? San yun? Pilipinas lang may ganyan. Pero, hi everyone, I hope you guys are safe sa inyong mga kabahayan, and just like that, no, habang umuulan, magandang pampainit to, no, yung mga players, yung mga teams natin dito, literally, they're on fire right now, especially the ones that we've seen yesterday, no, pero unfortunately, kahit anong init na nakita natin kahapon, mawawala kasi nag-day off yung tinitingnan natin dito, no, but still, ay nagbabalik yung mga nagpahinga kahapon. We're gonna see more of them tonight. Ayan nga yung ating ayaw sanang makita na makabawi
yung ibang mga teams just like Genesis Esports. But let's see what will be the storyline for today. Given na tatlong PH teams nga po, yes, tatlo ang magpapahinga para sa araw na ito. That is Playbook Esports, Sin at yung ating Elevate. So yan yung mga nandun sa taas na kung saan maganda yung mga puntos na nabuo for the past days. But now that they are gonna have a rest, kailangan mo nilang manood para makita kung ano nga ba yung mga adjustments na pwede nilang gawin for tomorrow. It's all about the adjustments. It's all about the teams na hanggang ngayon na lang, no? Speaking of which, Group A, this is going to be their last day, Aya. That means it's gonna be the last day for Austria Esports. At gagamitin nila tong araw na to, Aya, para makaka-catch up, para makahabol sa kung sino man ang mas lamang ngayong araw na to. And that means yung mga teams na wala ngayon, wala silang magagawa because eto na ang pinaglalabanan nila. They're gonna be playing for 6 maps, Aya. Tapos ito na yung mga usual, ito yung mga standards na nakita natin dito from Sanhok, 3 Erangel, 2 Miramar, placement points, mahalaga yan because if they got a chicken dinner, you get 10 points up until elimination points, meron yan tig-piso, no? Kaya mahalaga, Aya, ang bawat kill for the team. Napakahalaga talaga, lalong-lalo na kung naghahabol nga ng mga points. This is exactly what they need to maximize and utilize para ma-extend yung kanilang chances on to climbing up dito sa ating leaderboards. It is already day number 4. Ang layo na ng pinagdaanan ng ating mga teams and I really do hope na sila ay satisfied so far sa kanilang mga performance, lalong-lalo na kung ito nga ang kanilang last chance here inside of the battlefield. But now, let's also check kung ano nga ba yung ating score system. So, for their weekly points, lahat po yan ay magta-translate onto their weekly ranking. And from the weekly ranking, we will base yung kanilang league points na kung saan first will get 20 points, second will get 19, third will get 18, fourth will get 17, and so on and so forth until sa 20th na meron lamang 1 point. At yung mga league points na yan, pag pinagsama-sama for week 1, week 2, and week 3, doon naman babase yung ating league ranking. At top 16 lang for the league ranking ang makakapasok sa Grand Finals, and that is where they will have that head start points na meron tayong accumulated na mga puntos. Syempre sa league points, sa mga league ranking points, doon naman babase yung amount of points na kanilang magiging head start for that week. Nako, malapit na ang katapusan ng league stage, no? Nagbibilang na lang tayo ng mapa, nagbibilang na lang tayo ng araw, Aya. We are near the Judgment Day. Ika nga, no? Kung sino yung 16 na teams na nangingibabaw, sila makakapasok, and this is going to be the story for this week. Yangon and Playbook Esports, they're neck to neck, 168 to 164. Hindi maglalaro parehas yan, and that means Austria Esports on their final day, this is their final shot para ma-overtake itong dalawang teams na to. So that means Austria will do whatever it takes para makakuha ng sunod-sunod na chicken dinner, and this is what scares us. Even Yangon, even Playbook Esports, alam natin na nare-respeto, alam natin na pinapanood nila yan kung ano mangyayari for today. So the other teams dito, Aya, they're performing so well, especially Exquisite. They have done spectacularly yesterday, and Strangers Esports and Dread notably, ang ganda ng performance nila. Imagine, no, Dread Esports from dead last 11 points, tumalon 63, ang taas ng tinalon niya sa isang araw. Ang taas talagang tinalon, parang literal na leap of faith yung nangyari doon. Pero ito, sinasabi natin kanina, yung mga maglalaro. Nagbabalik po ang ating Group C, which is the Genesis Esports, Skill Enemy, Fearless Esports at Flash Vision Esports. Ang pinakamainit dito, yung Genesis, pwede na rin natin isama yung ating Fearless Esports. So, dapat din talagang bantayan. Lalong-lalo na, fresh from break, baka mamaya may ibang mga baon to patungo dito sa day number 4. Nako, ito na yung dapat natin tutukan dito, no? That means yung Group D, walang Yangon, Playbook, Elevate sa Casino. Guys, a little bit of trivia, no? Nakita natin dito kung paano. May idea na ako kung paano sinispend ng Sim Esports ang kanilang day off. Si Rankid. Nakita ko nga. Oo, nakita mo rin. Naglalaro ng Gagamba na ko po. So, instead of Battle Royale, no? Nagpo-focus sila sa Gagamba Battle Royale. Kakaiba ang trip ng Sim Esports for today, ha? Oo, ngayon naman Gagamba Gaming nga sila habang wala pa tayong mga bagong kaganapan dyan. Ito naman
ang ating ganap. We have here the league prize pool. Total will be $18,000 at ang first round will get 4,500, second will get 2,400, third will get 1,800, fourth will get 1,500, tapos 5 to 8 merong 900, and 9 to 12 merong 600, 13 to 16 will get 300 USD, 17 to 20th merong 150. Ito na lang, kunyari, para doon sa mga nasa pinakadulo, tapos hindi makakapasok ng grand finals, all they have to do is maximize their spot inside of the league stage para mas tumaas yung kanilang prize pool na makuha, because that is a difference of around 150, 300 USD between all of those tiers. Habang doon naman sa ating best performing team weekly, they will have 150 USD. Ganun din sa ating Terminator weekly na both of the weeks so far, week number 1, week number 2, taken by Osja, tapos pare-parehas din na si Red Bull ang nakakuha ng ating Terminator Award. Diba? Flex ko lang talaga yan, mga kaibigan. Pero anyways, nakita talaga natin kung ano nga ba ang pwedeng ibigay sa atin ng mga teams. Lalo na sa mga kababayan natin dito, lalo na kapag seryoso na sila. Dread Esports, alam natin napakaraming ang nagtatawag dyan. Sabi nila, kailan ba magpapop ang Dread Esports? Kailan ba ipapasok si Barney? Nakinig. Nakinig kahapon, pinasok si Barney at tignan nyo naman, 68 total points, no, for this entire week number 3. That's a huge leap. What happened yesterday, and going back to sa sinabi natin kanina, no, Stranger Esports, they did step up. Pero Aya, let's talk about yung mga things na dapat natin i-shoutout dito, katulad ng version 3.4. Ito na nga yung ating version 3.4, wherein this is the Blood Moon Awakening themed mode. Nandyan yung ating mga themed areas, yung ating mga transformation mechanics, yung mga iba pang mga PvE gameplay na pwede nyong paglaruan. So this is where the Crimson Battle begins. Kaya kung ako sa inyo na-enjoy nyo yung ganitong type ng mga laruan, yung ganitong mga genre ng mga games, this is the time for you to update yung inyong mga app onto the version 3.4. At para naman sa mga hindi pa nakakapag-download at kakadaan mo lang dito sa ating PUBG Mobile Philippines na mga Facebook pages or iba pang mga platform, this is the time. Ito na ang senyales mo para mag-download. At speaking of which, mga kaibigan, don't miss out on the new Royal Pass A9. Available na to until November 14th. So meron tayo pwedeng makuha dito once you level up your Royal Pass. Spirit Sentry is 1 kapag ka nakapa-level 100 mo yan. And of course, it all goes up. Ang dami mo pwede makuha. Itong mga nasa harapan ng screen nyo ngayon, syempre, it's up for grabs. Especially kapag nakapagpa-level 40 ka. Yan, may Festering Grave Walker set. Hindi naman necessary kailangan mo pa-levelin 40 yan. Kasi as you level up and you progress your own level, that means pwede ka makakuha ng mga goodies. No? And speaking of good stuff, eto, for our prediction na Quintoyo nasa kabila, mga kaibigan. So sa naghaharap kay Quintoyo, eto na yon, nag-collab na kami sa predict. Parehas kami nag-Osja. Ang tanong, bakit kaya si Quintoyo nag-Osja? Alam nyo ba guys kung bakit? I-comment nyo na down below. Baka may idea kayo kung bakit niya pinili ang Osja. Alam na yan ng ating mga viewers, pero ako, ang napansin ko dito, 3 Genesis Esports, 1 for Kuku, 1 for Stalker, and 1 for Krim. We all know na Genesis Esports natin, katulad nung nakarang araw, nandun nga sila, nakakuha ng chicken dinner in Sanhok map. But for me naman, Dread Esports here, just like what you mentioned yesterday, minsan kasi meron tayong possible na maging pattern yung nakakuha ng ating last chicken dinner, baka madala doon sa ating unang map, which is here nga, dito sa ating Sanhok. Let's hope that for our Dread Esports para makapagbawi ng mga puntos at lalo pang makapagdagdag. Pero ito, speaking of dagdagan nyo naman yung ating votes for your favorite page team. Don't forget to scan the QR code, nandyan lamang sa aking baba para nga naman talaga ma-flex natin yung ating mga page teams. Siyempre mga kaibigan, oras na para i-flex ang ating mga kababayan, kaya gamitin nyo na ang kapangyarihan ng inyong mga phones. Itutok nyo dyan sa QR code na yan na nakikita nyo sa screen. Tapos, iboto nyo na ang inyong paboritong team. At sa tingin nyo kung sino ba makakuha ng manok dito, matik yan, you go for our fellow kababayans, no? Kahit sino pa yan. Harame, Playbook, dito, Dread. Siyempre nakita natin dito yung Dread na pumasok sa top 3, no? So, keep on supporting mga kababayan. Naririnig namin kayo. We hear you, and nahi-hear din tayo ng mga nagwa-watch party sa mga oras na ito. Shout out to all of you. Ayan, kila
fourth row at kung sino-sino man, parang may nakita ko na nakaraan si Ron. Ayan, shout out to you guys. Narinig ko kasi Vince G sabi daw nila fourth row, bakit ko naman daw pinag-sunscreen yung mga players kahapon sa mapa ng Miramar? Kasi direct yung araw mainit, sobrang init. So dapat SPF 100 PA+++. But now, medyo mainit din tong mapa na to because this is once again the Sanhok map at tayo nga ay magsisimula na in just a few more seconds. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kaibigan, simula pa lang ito ng ating pakikipagsapalaran. Samahan nyo na ang mga kalahok, samahan nyo na kami ni Aya bilang tatalon na kami sa isla ng Sanhok. Tara na, let's go! Let's go indeed! And this is really exciting. Panibagong araw na naman, Vince G, at panibagong mga laban ang ating masasaksihan. Plain fact naman natin, nag-iba ng ihip ng hangin kung nung nakaraang mga araw madalas galing sa Lakawi onto Hatin or Camp Alpha. Now, it is the opposite side na kung saan galing naman sa may area ng Camp Alpha patungo naman ng Kampong. Naku, maganda direction ng flight path natin dito. It's either you go up, you go down, tapos bahala na kayo mag-spread out, no? Pero dapat natin tutukan dito, Camp Charlie recently, no, naging sobrang init ng pwesto na yan, no? Marami tayo nakikitang mga teams na nakikipagsapalaran at dito, ay naku po, kalampagan yata ang gusto mga kaibigan. Sino ba ang unang babagsak? Dread at time to quick, literally napakabilis na mga pangyayari. Damon at ang unang babagsak pero mabilis ang ganti ni Demios, no? Hindi nag-atubili. Ang first blood natin ay nanggaling sa Dread Esports, no? Grabe, no? The commitment from Demios, no? He did not hesitate to confirm that elimination at eto na ang bawi ngayon ng ating time to quick with Gus and KH na lang ang natitirang nakatayo dito. Paano ba sila makapag-react? Pero ginulat na nga siya dito. Ay, naku po, nagulat pa nga si Jim na he got knocked down. Jashi, somehow good follow-up. Gus, naku, hindi na makakalapit si Gus dito. He can provide support, Aya, pero hindi niya na marirevive yung mga kampe because all eyes na ang Dread sa kanya. All eyes on him indeed. Pero napakaganda ng panimula ng ating Dread Esports. Although they had knockouts as well, that is a really good trade. And Gas, wala nang choice kung hindi umalis muna doon. Pero hindi ka na makakalisan ka punta, pre. Anong ginagaw mo? Sabi ng Dread Esports. And this is a good start. Meron pang kasamang sayaw. Coming in from Dread Esports. Sabay-sabay pang nagsisayawan. Let's go. Let's go. Grabe naman, napadami to kusita yung ating mga tropa. That is just the start. At kung speaking of start, head start points ay 4 para sa Dread. Grabe yan, mainit ang Dread ngayon ha. Kalampag kung kalampag mga kaibigan. Pero wala yata si Barney ngayon sa lineup na to, no? Pero now we can see the confidence coming in from Dread, no? As they start so strong sa Ruins and they got what they want. Pero mag-focus naman tayo dito sa area na to, no? We can see this, guys. May good games sa ibang na malayo pero flash vision. Are you prepared for what's to come? Dalawang teams ang nakakapapalibot sa inyo. So flash vision, they need some good amount of points kasi 18 points? Kung ang layo nakakahabulin ng FBE ngayon yan. Yeah, medyo malayo nga talaga ang habulin nila. Pero to RSG mo ang hinahabol nga sila sa mga oras na ito at Rider nandito sa ating watchtower na kung saan siya yung may chance ang makapagturo na saan nga ba yung mga players ng Flash ng Esports at mukhang yun ang kanya binibigay na intel onto maybe, pero just maybe, hindi natin sure kung sila ba ay magpupush forward para ubusin yung mga Flash Vision dahil hindi lamang pala sila ay nandyan, Vince G, meron pang GG na si 7 support nakatingin lang at nakikiramdam sa kanilang mga galawan. Oreki right now, lumabas sa may bandang pintuan pero sitong si Maybe medyo gumagapang lang sa pwesto ng Flash Vision. Wait a minute, good sir, no? Tamang patintero lang, tagu-taguan. Ayaw nilang magbigay ng motibo dito. Risk guys having that full high ground control, no? Uy! Nako, nasimulan na nilang kalabitin ang gatilyo. Grabe ang posisyon pero mas grabe ang nakita natin dito. Genesis Esports somehow, they're punishing one pero grabe. Ang nagsimula mapaputok dito is yung Risk guys. Pero ang good game pa yata ang makakapunteriya. Mas mabuti ang pwesto ng FB doon sa ating GG. Kaya sila ang nakinabang. In RSG medyo nakakaba. Sabi nila nakatunog to eh. Big amin to eh. Amin to eh. This is our prey pero bakit iba ang umaani? Diba? Iba ang kumukuha. Uy! Uy!
Naku, kita nga natin si KE Master, kaliwat kanan eh, sinasalba niya pa sana yung sarili niya, kaso na-eliminate na nga ng tuluyan, and that will be one easy point para man dito kay GE Flash, at hindi pa rin doon natatapos yung ating engagement because we also have here KE doon sa compound, nakatabi lamang ni GE Flash, and he is just amidst that area as well. So tignan natin kung ano nga bang kanyang gagawin. Will he go for that push or will he just wait for his teammates first, dahil baka mukhang galit na galit Vince G yung KE dahil nga napitas yung isa nilang kasama. Nakita natin dito right now, nakuha na nga niya si Jet doon. After that knockdown, hindi na sila nagkatabili. Pero magandang response sa 762. Ngayon, mag-focus naman tayo dito. Kumuha ng revive, but no. He went in dito sa may ibabaw ng bubong at mukhang gusto niya yatang attract ang mga strangers punta sa bahay na to. Ano to, gamo-gamo? Ikaw ba ang liwanag ng mundo nila? Gusto mo ba silang lumapit papunta sa iyo? At mukhang eto na nga, lumapit na nga sila kay The John. The John, hindi na makakagalaw. Mukhang dyan na nga lang siya abutan. At itong sinabit, naghihilom ng sugat because he needs to take care of himself. He goes down hard. Papunta na sa kampi niya pero naturugan ng Strangers Esports. Pero he still have some ample time para makakuha ng revive. Aabot pa. NC2 binuksan ng pinto. Umatras ng konti. Tinigil ang revive pero hindi bumakas sa pinto. Nabit! Hindi pa rin na talaga natapos yung revive. Pero NC2 somehow successfully denying that attempt to at least go for a revive. Inabandon na nga lang si Joseph. Pero sabi dito, this is now or never, all or nothing. NC2 still cannot get a clear shot. Navit, nakapag-bandage pa nga ng bagya para ibalik ang buhay. Lumabas na ang Team Max at lumapa na rin si Navit sa wakas. Ang ganda ng pagkasilip doon na NC2. He's just hesitating dahil nga naman merong nandoon sa may taas. Pero that is also a good one coming from him. Tapos si Navit na eliminate na rin. Meanwhile, also the John pumapasok pa nga doon sa loob para maituro yung ating mga kalaban from Strangers Esports. And as they go uphill battle ang kanilang makikita. We have our Max DD na feeling ko ngayon ko lang siya nakita dito sa ating week number 3. At ngayon sinusugod na nating mga Strangers Esports 1v2 ang ating masasaksihan. Who will take this elimination? Dahil ready rin ata mapagbalagbagan. NC2 babagsak. DD versus everyone. Sino ang Magi? GG at natapos na rin si Max together with the rest of Team Max. Ngayon, 4 eliminations para sa STE. Parehas PH teams. Ang dami na lang points so far. Tig-4 na puntos. Mukhang hindi yata na-maximize itong Sanhok map ng Team Max. No? They got eliminated. They got taken out early. Sila ang second team to be eliminated. Flash vision right now nakita ng GOAT. At yung GOAT, teka lang si The Kid ha. Naku, parang gusto yatang mag third party. Master Rex, pinipilahan dito ng GOAT. Yung mga kambing natin dito, unknown. Mukhang alam niya ang ginagawa niya. Samot-sari pasabong with a DBS shot. Pati si Lilyatka, nakisabay na rin. Master talking with a UMP kay Lilyatka. Knocks him down. 21, hinugot ang M4 niya. At mukhang gusto parusahan yung mga members ng Flash Vision. Unknown here, providing some utility para makagawa siya ng eksena. But is that a grenade? Yes, it's a grenade to at least eliminate them all. Flash Vision is now out of this game. The Kid, nako, you need to strike now. Ito ang pinakamagandang moment para sa'yo na atakihin at gulatin yung mga nasa baba mo. Tignan naman natin yung ating bilog dito. Pahirap para doon sa mga teams na mga galing sa main island. Pero most of them nakapag-move out na rin naman doon sa may bandang baba and the area of Camp Alpha. But that waters in between them would give them a bit of that struggle kasi hindi nga naman madali na maglaban pag mamaya tubig pa rin yung mapupuntahan ng ating circle. Meanwhile, on to that southern side, magkaharap pa din GG and our other team. Pero ito naman, let's see who will win this battle between Dread and GE dahil mada-down si Jashi habang Master Smile papasukin na nga to get that confirmation. Meanwhile, the rest of Dread Esports napit sa ng isa but still 3 players strong. Let's see kung itutuloy ba yung bakbakan o hihintayin yung pag-move out ng GE. Dread right now. Tingnan natin kung paano ba sila makaka-survive dito sa Genesis Esports, no? Genesis Esports medyo mainit. Sabi ni 21, tignan nyo, all eyes on me. The Kid, hindi umatake. Pero nakita pa nga ng GOAT ang oportunidad para makakuha ng puntos dito. Right now, they got 5 eliminations and we are down to the 13 teams left. 21. Naghahanap din ng tamang masisipat sa pwesto niya pero kailangan nilang isipin na, it's time for us to go inside the circle,
Kapag hindi tayo baka sa circle, it's gonna be over. Pero eto, kung tag-ulan ba ngayon, sige, team building na. Pero sabi ni Rain, sige, saktong-sakto, huli kayo sa radar ko. You're within my range. And range is gonna go in. Throws in some molly, painit. Ito, magandang banlaw para sa mga naligo. Tinanggal ang Strangers Esports. Is this the comeback? Is this the moment, the araw na pagbangon ulit ng bro? Uy, yan ang ating titignan kung makakabangon nga kaya at makakabawi ng malala yung ating bros. Coming from that rest, mukhang may baon din naman sila. Uy, kaya lang ito, muntik-muntik ka na mabaon yung vehicle ni Federales doon sa ating broken wall as they are all just chilling down and counting of the bit. Nandun sa kabilang side yung ating KE na most definitely na-anticipate nila na baka meron ng team na doon manggaling habang RTC also doing their way and getting inside of that circle dahil pare-pare silang nasa blue zone, pare-pares pang naka-riding in tandem mo ang may mga planong mga snatch ng mga kalaban itong mga ito kaso napakadelikado ng kanilang pinupull off dahil pag sila ay nakadaan doon sa mga kalaban, isang spray down lang babay agad. Mukhang babay kagad to kaya kailangan talaga nila pag-ingatan yung mga susunod na hakbang nila. Pero, I like how bold they are in their movements, no? So, we're gonna be seeing right now 21 GG, GOAT GG maglalaban dito, Preyas G at mukhang G na G naman tong pareho, no? They lost the kid. Kasi I was expecting na may idea na si the kid about what happened kasi siya yung pinakamalapit doon sa pinangyarihan kanina at yung bilog natin dito will be covering teams. Genesis Esports and Dread can still continue their saga dito sa may bandang tulay. Tapos we can see that somehow Tamba and Ruins medyo open pa, no? But Ruins area being occupied by the bros. Jappy and Rig, medyo malapit dito. Kasi hindi nila iniiwan yung area na yun eh. They're trying to gatekeep itong kill enemy, no? And if GOD7 somehow decided to go in, nasa kabilang iba yun and they can still wait for the next circle to decide kung pasok ba sila o hindi. Apat lang na PH teams yung ating titignan pero dito mukhang hindi na magiging apat yung ating GG7 support will be claimed by GOAT21. Meanwhile sa other side, XUS natin merong isang madadown na player at galing pa nga yun ng KE. That will be UI Prime as well. GG versus GOAT will go for that exchange shotgun yung hawak ni 21. Habang ganoon din kay Jisoo, palitan lamang ng bala pero walang na-down na baby Yari. Binakbaka na nga dito si Liliatka habang si GOAT21 ganoon din yung nararanasan pare-parehas naka-shotgun ang ating mga tropa pero hindi enough para sila ay makapag one hit delete dahil onti lamang ang kanilang damage doon sa kalaban at ito pa nga ang tatapos ng engagement si Baby Harry onto XZ11 at sa kanyang pagtalon-talon na parang tipaklong siya pa ang madadali ng ating mga GG. Eddie, tipaklong! Sabi nga dito ni paring Manny pero sabi ni Jisoo right now, ito, shotgun, magandang shotgun finish, DBS para tanggalin si 21 and Koopa. Kumaya rin with a DBS shot onto the Von. Astro X right now, he's going hard for maybe Pop-Pop with a teamwork. Nakuha niya rin yung isang member. So that means maybe and Ryder. Naku po, parang parang meron silang nakaing masama. Parehas yatang na food poison tong mga to, no? Pili ko kumain ito ng expired na tsokolate. Pero ito, nakita na ni Poso. Wala ka nang kawala. Dalawa, you go line up. Easy kill, easy double kill for myself. Yan yung magandang nakita natin so far na wala nang walang choice yung mga tropa natin doon kung hindi gumapang na lamang dahil malayo na nga yung kanilang kasamahan. So talagang free kill para dito kay Fearless Pozo at free din na mga kagamitan na kanilang mga nakuha para ituloy yung ating engagement here onto our stage 3 circle and 2 players left na lang din pala ang naiiwan para sa XQS. They already lost MM and UI in the process. So ito lamang yung kanilang pagtataguan. Opo, may Osja pa na pwedeng manlikod sa kanila kaya kailangan din talagang sipatin at silipin habang meron ding bumabalagbag sa Osja right now. Skyen receiving so much damage and on that other side, another team also awaits their entrance. Now, isa sa mga teams na kailangan natin bantayan, Osja on their final day. Bukas ang day off nila. So, pwedeng umarangkada ang Osja, but still, hindi sila covered ng bilog. Exquisite right now going in for the bridge camp. Wow, we can see somehow Dread Esports firing those shots. Knocks down one. Jib na. Is he gonna go in for that elimination? I think
Yep, he confirmed that kill. I think Baby Ari is now out of this game. So, for Dread Esports, parang mas napaganda pa nga ang kwento. Instead of them dealing with Dread kaagad-agad, dealing with Genesis Esports kaagad-agad, may pumalagitna na GG. Doon nag-focus yung atensyon ng dalawa, no? Kung sino pa yung umawat, yung tagapamagitan, sila pa yung nai-eliminate ngayon. Yun pa yung nadamay no? Yun yung unang nasapak pero ito nasapak na rin yung ating RSG Vape will now be secured by our bros with already 3 eliminations, although meron pang down sa kanila, pwede pa naman makapag-reset mamayang on T. Pero ito, reset nga ba ang magaganap dahil fearless natin, isa-isa nang pinipindot yung mga reset button nila galing doon sa ating RTC. All of them are heavily damaged, kaunti na lamang mga boy na natira sa kanilang mga HP bar right now, going for those nades pa nga. Ranzer 1 HP na lamang, pero nabuhay pa rin sa oras na ito. Nade din ang ihagis ni Pozo inside of this ruins area na kung saan nagsisitaguan na lamang para may kublihan ka din masali at para mabuhay pa kahit pa paano. Pero si Ranzer, sisilip lamang, nakakulite ni Labokun. Nakakuliti talaga at mukhang hindi malabo pa ang ginagawa nila. Bukod talagang nanggigigil ang RTC ngayon. RTC right now getting those 3 eliminations. Red Bull palong-palo with the nade towards MH. Ang ganda ng ginagawa ng Austria. Without a doubt, they're knocking down the members of the GOD. Pero VN, okay, he got Martin! He got Martin, Red Bull! Tinuloy na kasi si Edward at saka si MH, no? Palong-palo ang Austria with 50%. Kalahati ng boto nasa Austria. Tapos, we still have a Rami Bro here with the 10% of the majority of the votes. VN! Austria! What is this, Austria? Red Bull na naman mag-isa. Solo man na naman tong taong to. Napakatibay ni Red Bull. Laging ganyan yung sitwasyon. It's either siya na iiwan or ayan nga, at least nakapag-revive naman sila dito. Pero that is also one nice nade coming from there. And versus Skynin, kumakapit na lamang sa kanyang pag-asa na mabubuhay pa at makakapag-revive at makapag-reset. Pero nope, sabi natin play zone, madadown kang muli habang Red Bull trying to heal up as well. Dahil onti pang kembot ang kailangan para makapasok dito sa ating bilog. Pero speaking of pasok sa bilog, pasok na pasok yung ating Dread Esports. Ganun din sa ating GE. Pero natuluyan na nga si Skynin kaya kailangan na umariba. This is now the signal for Austria Red Bull na kahit papaano lumabas na doon sa sakit na binibigay sa kanya ng ating Blue Zone para makapagpahinga ng kahit paano. Habang yung ating bros, nakikita natin in the background is already getting their spot doon sa ruins. Top 8 teams na ngayon ang naglalaban, Aya, and this means this is on for the placements, no? Hindi uuwing luhaan placement points ang mga teams na may eliminate kaagad-agad because meron silang pwedeng makuhang pisto if they got eliminated. Pero if I were the team na nandito, no, if ayaw ko mag-settle sa top 8 lang. Kung nandito naman ako sa hanggang dulo, I will be pushing for a chicken dinner, especially in Sanhok. Tapos itong si Pob, parang gusto yatang patunugin ang kampana ng RTC, no? Regional Trial Court, handa na ba kayong hatulan itong si Pob? Pero baka mamaya gulatin kayo at lumabas ang testigo. Kapag siya ay lumitaw, kapag siya ang tumayo, pwedeng siya ang magiging ng buhay nyo. Pero sabi, diyan ka na lang testigo, wag mo tuyo. Bro, ang hahamot artist ngayon. Nilulubog sila isa-isa ng ating bros, hinuhukay na nasaan sila sa mga oras na ito dahil lupa naman yan saktong-sakto. Sabi dito ni Bro Rain going for that nade, pero nasecure nga nila isang kill, pero marami pa rin naiiwan sa ating RTC na yun nga yung challenge sa kanila sa mga oras. So that will be KMA throwing all those bullets, pero si Mansi ang makakadali kay Federales kahit meron siyang cover, baka nakita doon sa may bandang ilalim o nagiliran, habang Jappy dito naman ay nakatanggap din ng onting mga bala galing kay KMA. But let's see if he will be able to revive our fallen teammate na si Federales. Pero Austria here now being out of the game. May chance pa yung ating ibang mga kupunan, pero nakikisali na yung GE, Jappy, Federales, parehas bagsak. The other teams right now, parehas patience ang puhunan nitong mga to. Ayaw nilang magkamali ng bira. Bro, binobomba na si KMA at mukhang hindi the K para kay KMA, pero wow, Master Smile, nakuha niya si Jappy. Walang kalaban-laban ng bro natin doon. Genesis Esports. Ito na naman si Master Smile, no? Kapag ka sa picturean,
magaling siyang kumuha ng angulo, no? Literally, nahuli niya si Tuya mo, si bro natin, no? Na side viewhan. So that means it's gonna be over for him, Jappy, ng Harami bro. Pero Harami bro right now still, they still have 2 remaining players. And Rick is what? Rick and Rage. Actually, R&R to, ha? So, tingnan natin kung magiging rest and relaxation ba magaganap for the Harami bro, or it's gonna be Rick and Rage who's gonna try to punish down the Genesis Esports. And Genesis Esports, walang duda, no? They wanted to catch up with Ostia habang yung ibang mga teams natin tulog pa. Definitely yan ang kanilang gustong gawin dahil ito nga ang kanilang pagbabalik, kaya naman no doubt yan din yung prediction ng tatlo sa ating mga casters. Pero ngayon, let's also see how the bros will defend themselves in front of our GE. At sa likod pa pala, ang daming mga teams, baka sila yung masandwich, pero tignan din natin kung maging maganda ba ang kanilang pag-cover dito right now. Fearless Pop facing it with the RTZ KMA, pero tinapos na ng shotgun ni KMA. At ngayon, ito lamang din ang kanilang onting cover. GE Smile now holding that frag grenade, inaantabayan na lang at pinapakiramdaman kung nasaan nga ba yung movement ng ating bros. Master Smile right now ready para batuhin ng granada mga bros natin dito, pero yung bros natin hindi rin papatinag. They got 4 eliminations already. Sabi ni Master Smile, okay, I'm gonna try to find another target, pero medyo mahirap eh. Hindi ko rin makita yung tamang angulo sa Exquisite. Tapos ang mga bros natin dito, they are still staying in this Nipa hut, no? Hindi sila natitinag sa shot na yan. Tapos ito, granada coming from the RTC. 6 teams right now fighting for that spot. Oy, Rig! Naku, tumama sa kidney ni KMA ito. Ang sakit, pero that molly somehow did not burn him into place. Demios, siya pa tumapos kay KMA, naagaw pa. Maldisi, tinapos ni Range. Pero Demios and the Dread Esports gusto nang makialam. Gusto na nga nila makisawsaw dito dahil kita natin na yung next circle would be quite open, kaya this is their chance para makakuha ng kills din doon sa dalawang teams na naglaban, bros and the G going for that nade si Jib na, pero onti lamang ng splash damage na matatanggap ng ating mga bros habang sila ay magkakasilipan dito sa may ibandang ridge. Depende kung sino ang unang lalabas, parang whack and ball yung ating makikita. Kung sino nga ba ang walk down ay hindi pa natin masyadong sure, pero Jib na spotted doon si Bro Rage and will be secured, will be confirmed. One less player. G Master Spot testing din dito kay Jib na. Tingnan natin kung madadali pa nga ba niya. Pero Smoke ang papakiwala at papa-open dahil napaka-open. Speaking of ng ating next circle, Bro Rig naman ay na-confirm na ng ating blue zone, ng ating play zone, and that will be it for our bros. Dread at XUS ang ating pag-asa para sa PH. Sila ang pag-asa ng mga Pilipino, ang ating mga kababayan. Nakatayo na. Exquisite mayroon pang isa, pero Dread natin may dalawa pang nakatayo. Jib na knocks down. Nakadalawa pa nga siya dito, pero somehow hindi siya ma-revive pa. Demios, D&D connection yata tao. So tingnan natin kung hindi sila mapapatinag pa. Genesis Esports 3. Nakita na kasi Damon. Napadapa na nga siya dito. West, gustong umilalim dito. Ay. Wala siyang makita sa ilalim ng tulay. Pati si Jisoo nasa kabila ng pader. At eto, ang granada! Sako nakuha pa nga. Imbis na si West ang tinamaan, yung Dread pa ang tinamaan. Naku po, Yun nga. Genesis might take this chicken dinner. Parang sa kanila na nga pumapabor ngayon sitwasyon, getting inside that circle, tapos syempre yung number advantage, sayang doon sa ating Dread Esports, but at least they're still up and alive. Baka meron pa rin namang chance later on, but now nade is coming in from GE Flash. Will this be a flash, and will this be a splash damage? Uy, muntik-muntikan lamang, pero up and alive pa rin naman sila habang GE Flash sumusubok na naman tumitesting patungo sa kanilang area, but I hope that will not connect. Yes, that will not, pero GE Flash merong kasamang follow-up ng kanyang shotgun. Nakakaba yung ating palitan, pero madadown si Demios at si Damon as well, and that will be it for our D&D connection. Dread Esports ay out. Tig solo ng XQS at GG ang nakikipaglaban. Super Pickles, madadown pa si West Kenny, Master Smile as well. GE Flash heavily damage right now. Maganda yung maging pagsilip ni GG. Suwet! Doon na nga matatapos yung ating laban. Tapos yung ating circle, magkaiwalay pa si Jisoo at si Super Pickles. Kaso masaspakaan yan ang ating chicken dinner para dito sa Exquisite at napakagandang panimula para sa ating PH. Whew! Pickles! Magandang timing to para lumabas ang garapol. Grabe ka! I mean, Genesis Esports They almost had that chicken dinner, Aya.
Simula pa lang to ng araw natin. Pero bakit naman Grabe. pinapasigaw tayo? Pickles, ano to? Pero that's a good opportunity. Dread Esports somehow challenges itong Genesis Esports, no? Kung hindi ginawa ng Dread yon, nakita ko nice try, wasted effort lang, pero nice try pa din. Pero it opened up an opportunity para umahon si Jezebel. Di ba? Umahon si Jisoo, di ba, sa dagat. Oh, sige, bulagta. Jezebel. Si Jezebel, di ba? Umahon sa dagat, tapos biglang binulagta ang Genesis. Tapos, out of nowhere, nag-Alaray Mysterio, nagbuya ka sa harapan eh. Bang! DBS tapos ka, boy. Grabe talaga yung laban. That is just match number 1, pero feeling ko patapos na yung araw. Ganun ka-intense yung ating laban. Grabe kasi yung plot twist, no, Vince G? We are expecting na pumapabor kanina sa Dread Esports, tapos nalipat yung pabor sa ating Genesis Esports when they were still complete, tapos isa-isang nalagasan yung ating Dread. Tapos si GGG, so halos hindi natin pinansin kasi naglalangoy-langoy na lamang. Tapos aminin natin, sobrang dehado ni Super Pickles being the last player of XQS, pero everything just went for their favor at sila pa nga yung nakakuha ng ating chicken dinner. What an epic way to end our match number 1 indeed. Exquisite, literally. That is an exquisite way to finish that first map, no? Hindi tayo binigo. Ang ganda ng ending, no? Pero simula pa lang to, Aya. Grabe, no? Even so, everyone, nakita mo naman, no, from that prediction, no, hindi naman biro yung predict ng tatlong casters itong Genesis Esports. Umabot sila sa top 4 and they can even make it to that chicken dinner, pati sa top 2. Pero nangyari, they got pushed back, they got denied, top 3. So, Genesis Esports, I think, medyo mag-iiwan yan ng masamang lasa sa dila nila, no? It's a bad taste for them. Kasi sayang they could have started it so well. Pero biglang lumabas si Jezebel at itong si Pickles biglang inagaw yung eksena. What a day. Nakakatawa naman itong mga kaganapan. Grabe, sobrang hindi ako makamove on, Vince G. Kasi parang hindi ko na-expect na ganun ka grabe. Akala ko magiging one-sided halos yung ating laban at papabor nga doon sa ating GE. But no, yun talaga yung magpapatunay sa atin na yung number advantage, yes, it is important, pero that doesn't necessarily mean na kahit dehado ka sa ating numbers, hindi ka na pwede na manalo dito sa ating bakbakan. At si Super Pickles ang nagpatunay niyan sa atin dito sa ating game number 1. At babalik nga tayo sa mga highlights. RTC versus our Fearless, wherein naging favorable yan para sa ating RTC. Habang yung huling pagbawi, ayun nga, nabawian at tatapos yung ating Fearless. And this moment, this is actually a good spray coming in from Jib na down niya yung ating bros, tapos muntik-muntikan pa si Master Smile. Pero yung pag-iilalim ni GE Flash at naubos yung Dread. Tapos this last moment, ang saan si Jezebel ang nakadagdag pa ng tulong sa PH teams at ang tumapos na, speaking of si Jisoo, parang natatakot ako sa pagbaril niya dito sa atin na baka madamay tayo. GG Jisoo here with 5 eliminations, 604 total damage, knockouts of 3, assist of 1, heals of 176, and survival time of 22:41. Salamat na rin kay Jisoo kasi natulungan niya tayo makuha yung chicken dinner. Salamat sa'yo, Papa Jisoo. Ibang klase ang pinakita mo, no? Umahon ka sa tubig para tapusin ang threat. At yung threat ng Genesis Esports, literally, you managed to handle it. Nagulat. Sabi nila, ano to? Bakit may taong dagat na umahon? Muntik nang kumanta si Jisoo Nag-alas sirena dapat to Nakakatakot talaga ang isang Jisoo when it comes to sneak attack. At for me, yung pwesto ni Jisoo sa ilalim ng tulay, it was really, really good. Diba? I mean, he came in so much unexpected situation na parang pati ang Genesis Esports, they were caught off guard. So, parang ganito rin if ever that Dread Esports, sila yung nanalo between them and Genesis, parang masisindak din sila sa presensya ni Jisoo Pero, anyways, still, it's exquisite. Kababayan pa rin natin na nakakuha ng manok. So, they paved the way for Exquisite Esports to get that chicken dinner. And just look at the stats. Aya, sobrang ganda. Wow, talaga nakakabilib. At nandun pa rin ako sa adrenaline rush na nakuha na Exquisite chicken. Despite that was only Super Pickles
na mag-isa na lamang doon sa loob ng laban. So 7 eliminations for them, 960 total damage, knockouts of 5, assists of 2, 233 heals at survival time of 22:41. I also commend yung trigger discipline ni Pickles kasi if I remember correctly, matagal na siyang nandoon sa taas ng bridge and medyo marami pang team stone but he really kept his cool. Tapos saka siya lumabas nung alam niya na isa na lang yung kanyang kalaban and that was the perfect timing ng kanyang pagpasok at yun nga, yung nagdala sa kanila ng chicken dinner para sa match 1. Habang overall stats that we have seen, 61 LMs to 57 knockouts, 6684 total heals, revives of 11, 91 throwables used, napakababa, wala pang 100. 100 naman dito yung ating drive distance, longest submission distance with 241 meters, headshots of 10, survival time of 22:41 at airdrops looted madami-dami din with 2 pieces. Grabe yung unang Sanhok natin dito, no? Ako talagang it was a really good way to start our day number 4, no? For week number 3, ibang klase talaga ang mga gulatan. Yung ibang klase talaga yung mga reveal dito ng ating mga kalahok, no? It was no doubt, indeed, it was sobrang perfect kapag ire-replay mo ulit, no? We all thought that it's gonna be Genesis, but no. Somehow, from a good game and then exquisite, somehow, kapag nagkamali pa nga si Pickles doon, maaaring masayang pa eh. And Jisoo all the way dapat yun. Pero, tingnan mo yung puntos, no? Exquisite and GG, trumabaho ng mabuti yan. Pero GG somehow, they got 8 eliminations. Wala eh, dumami. Nung nakontrol niya yung Genesis Esports. Pero, exquisite somehow, they got a chicken dinner. So, nakalamang sila ng konti. For Genesis, konti pa yung 6 eh. Pero still, they made it to the top 3. Kaya okay lang with 11. But Red, medyo palong-palo 11 din. Ito yung nag-showdown, itong dalawang to eh. Dread sa Genesis, pero parehas naka-11. Okay na rin. Good start. Okay na rin. Kasi 7 eliminations pala yung nabuo ng ating Dread Esports. Habang 8 nga para sa Bro, 6 for RTC and GOAT, 5 naman for both Fearless and Osja, 4 for SCE, 3 para sa God 7, KE with 2, Max with 1, and 0 for all of RSG, FB, and Time to Quick. At kay Jisoo may umaangkin. Taga Batangas daw. Batangas Pride, Batanes Pride, basta letter B yung nag-comment kanina. Inangkin ng Pilipinas, si Gigi Jisoo. Talagang magiging Jisoo Bell siya dyan. Pero lipat naman tayo sa ating overall standing. Still on the top of the leaderboards will be our YG with 168 na hindi kagagalawang puntos. PB as well with 164. Osj with 163, just 1 point behind ng ating PBE. So mukhang nanganganib na bumaba yung Playbook Esports after this match at babawi na lamang sila para bukas. Habang GE meron 117. We have our XQS with 112. We have, speaking of, teka lang medyo nagulantang ako. Nasa 5th spot na yung ating XQS. So maganda talaga ang naging storyline ng ating XQS Esports at mukhang nakakatulong ng ating pag-push sa kanila here with 112, Elevate with 107, Bros with 97, Sin with 92, Fearless 84, Goat 77, Dread Esports now on that 11th spot with 74. Let's also still push them para lahat ng page team sana makapunta doon sa page 1. Grabe, no? Exquisite, they're just 5 points behind Genesis, and with that outstanding performance, Exquisite, they managed to at least overtake Elevate. Elevate, since wala naman ang Elevate today, okay lang yan, hindi makapuntos ang Elevate, pero ginamit ang Exquisite itong araw na to para at least makaahon. They did so great. But, Osja, just look at the difference between them and Playbook. Malapit na, no? Parang isang game pa ang kailangan ng Osja, isang manok para sila na ang tanghaling top 1 for this day. Wala nang makakahabol, wala nang makakaabot sa kanila, not unless mag-usap tayo tomorrow kasi Osja being out, kasi wala na, this is their final day today. Pwedeng mag-catch up ang YG, Playbook, we can also talk about Exquisite, and of course, Elevate if ever ganahan talaga. So, ang dami pa pwede mangyari bukas to. It's all about taking the top spot. Madami pa talagang pwedeng maging palitan dyan, halinhinan ng mga puntos. So what we are hoping right now, hindi makapag-extend ng sobra-sobrang energy yung ating Osja. Because we always know na pag last day ng Osja, talagang sinasagad nila yung performance para makapag-set ng bar high dito sa mga laban na babalik ng ng bar high. Para nga naman yung mga ibang koponan, sila yung hahabol sa ating Osja and not the other way around.
round. But now, given na hindi masyado nakakapagpondo yung ating Osja, baka mamaya sila ang ma-push down, which is, like we always say, yan ang gusto natin dito. Yan ang gusto natin. At walang duda, Aya, sobrang ganda ng panimula, no? Pero, after ng ating pang-apat na Sanhok map for this week, papunta na tayo ulit sa tatlong Erangel, no? So, we're gonna be starting off Erangel 1 today, tapos meron tayong dalawang Erangel after the break, no? Tapos doon na natin talaga makita kung sino nga ba ang magdo-dominate sa araw na to thanks to Miramar. Pero it's time for you guys to at least get your phones, update your PUBG Mobile to the version 3.4 dahil ito na yung pinaka-hinihintay nyo na Blood Moon Awakening team mode. So aside from this team mode, Aya, they can also play this interesting mode wherein they can transform into vampires, they can transform into werewolves, they can ride this horse na double jump. Tapos, aside from that, kung gusto nyo ng bago sa PUBG Mobile, ayan, hovercraft, si Polisher, at syempre yung MG7 na dual wield, di ba? Si Policier, favorite natin yan kahapon. Policier. Si Policier, shout out kay Deo. Yung si Deo na shout out sa'yo. At actually, hindi ko rin naisip nung una kung ano nga ba, akala ko map lang yung tinutukoy mo. Pero tama naman siya, Policier naman yung ating hinahanap na term para doon. At tignan din natin, kasi yan nga, yung nagdala rin ng chicken dinner kahapon sa ating XQS, yung pag-confirm, pag-secure ng dalawang floor polishers or our hovercrafts. And now, para naman sa inyo, kailangan nyo na i-secure yung ating new Royal Pass A9 na available from September 14 up until November 14. At lahat ng perks dito, guys, worth 80,000 UC mahigit. Magkano lang yung ating Royal Pass? So, sulit na talaga ang inyong ibabayad dito. Yung ating upgradable Uzi nga available at level 50, yung exclusive Mission Broadcast nandyan din, at yung ating custom color outfit available at level 100. Lahat ng skins, ng mga vehicles, ng mga damit natin dyan, ng mga weapons available para dito sa RPA9. Isama mo pa yung ating mga victory dance at ibang mga emote dyan para pang flex inside of the game pag meron kayong mga na-down, katulad nung ginawa ng ating Dread Esports ng ating match number 1. Baka yun pala yung Royal Pass A9 victory dance, Aya, no? So pinakita pala ng Dread Esports kung ano ba itsura nun, no? Dami ito kasita. At ito ang prediction natin. Ayan. Uy! No, bakit naman yun, no? Na-late. Lagi tayong ganito no? Kung sino yung nakakabulok, saan natin binoboto. Pero wala tayong idea dyan, ha? Pero, I mean, if predict niya yan, that means they're doing so great. At walang duda, exquisite. Grabe yung sorpresa talaga. So, bakit nga ba exquisite? Surprise talaga. Just like what we've said tong nakaraan, na parang nalilipat pagka na-predict natin sila. Pag nag-chicken sila, dun pa lang natin yung predict sa next match. Pero just like what we always say din, lahat po ng predictions namin, nililista namin before pa mag-start yung match number 1. So for me, in-expect ko talaga na babawi kasi yung ating XUS because this is the map and this is the week that they really need to get a lot of those points. And maganda naman yung pinapakita sa atin ng XUS at Esports. So I would want to see them once again, if possible, mag-back-to-back chicken dinner tayo dito, or at the very least, makakuha pa ng maraming eliminations para makapag-secure ng spot sa Grand Finals. Well, talking about the spot dito sa Grand Finals, talagang kailangan nilang magpursige dahil they only have 2 more days, no? At kung sino yung bottom 4 dito in our league standings, they need to work hard para magbago ang kanilang papalaran, no? So, this is gonna matter for them dahil if ever na ma-shake up nila yung total league points na maipon nila all throughout this week number 3, that means it's either make or break. Pumasok ka ng top 16 or, force someone para itulak pa yung ibang mga teams below dito sa ating, top 16 if ever for the Grand Final. So, it is going to matter. Etong dalawang araw na to, Aya, kaya nakita natin na somehow itong mga teams, they are going all out. Exquisite, somehow, medyo may mahint talaga na nag-iinit na Exquisite from their chicken dinner yesterday. Pero now, parang walang duda, Exquisite is paving their way na parang, since wala yung ibang Filipino team, sige, kami naman ang aarangkada. It's our turn. It's their turn and it's their time to shine. That is what
they are all showing us. Pero sabi mo nga rin dyan, SCE, let's see if makakapagdagdag din ba sila ng mga puntos coming from their rest yesterday. At ito rin ang inyong dagdagan ng mga puntos, yung ating votes. Kasi laging, guys, hindi tayo pwede magpatalo sa OSJA. Alam niyo naman yung alitan ng OSJA at ng PH, no? Damay na lahat hindi lamang isang team ang kalaban. Lahat tayo, kalaban natin yung ating OSJA. Pero, just like what I say, 50% guys, yung sa OSJA, hindi tayo pwede magpatalo. Boto na kayo dyan, scan nyo na yung QR code just below me, and input your favorite PH teams, kung sino-sino nga ba yan, kayo nang bahala. Pero para sa akin, ay dapat PH team, para nga naman talaga, malamangan naman natin yung iba pang kuponan. Dapat kababayan natin ang manguna sa ating botohan, no? And still, Filipino teams right now, they're definitely on a roll since yesterday. At mukhang week number 3 is definitely our week. Dahil aside from their performance in week number 1, talagang week number 3 parang kumakalampag na ang ating kababayan. Aya, we are gonna be heading towards the Erangel map, the first ever Erangel map for this night, at mukhang maganda ang evening ng ating mga kalok if ever na talagang mag-pop sila, because they need to at least go all out. Dahil if you wanted to take that elimination points, Aya, talagang kailangan mong umarangkada just like what other teams are doing in Exquisite, Dread. Oo, kumakalampag na All out at talagang kailangan mga lampag, magbalagbag, dahil yan ang mga chances, just like what we have mentioned doon sa ating point system, 1 kill is equal to 1 point at wala yung maximum capacity. Double digits, pwedeng-pwede ngang mag-20 eliminations, nakita na natin yan before. So, that is the time para sila ay makapag-extend ng sobra ng kanilang mga points. Pero now, hindi tayo mag-extend ng oras dahil less than 1 minute, we are now gonna start ang ating era store. At yan nga ang una sa 3. Una sa 3, at kailangan mong gumawa ng impact para gulatin ang kalaban. Tandaan, first impression last. So kapag maganda ang simula nyo dito sa mapa na ito, pwedeng magtuloy-tuloy, no? Just like what happened yesterday, nagtuloy-tuloy ang manok, di ba? Pero sino ba makakuha ng manok, mga kaibigan? Samahan nyo kami ni Aya. Tara na sa island ng Erangel. Let's go! Let's go! Eto na naman tayo sa mapa ng Erangel. Quite slow yung mga nakita natin yesterday sa simula. Tapos, it's either meron mga early pick-offs or mas tumatagal yung ating mga engagements. But now that we are inside of our map, nakaka-excite na naman. Sana, no, nananawagan ulit ako. Ito, nung nakaraan, effective yung mga panawagan ko. Nananawagan ako, unahin nyo po yung OSJA Esports para hindi na makahabol. Tapos, kung may uunahin kayo dun sa 4, si Red Bull, para yung key player, yung mabawasan at makuha dito sa ating bakbakan agad-agad. Pero ang makakakuha naman ng mga good spots ay yung early to mid drops, dahil yung ating plane path ay manggagaling sa may taas around the area of Zorky, shooting range onto Milta Power. Milta Power. Kung nandito ang Sin, malamang dyan babagsak yung mga yan, no? Pero Ostia, they have taken a bold step. Since iba ang direction ng flight natin, hindi na sila nagpunta doon sa Stovka military base, no? I was expecting them to drop nearby farm, Milta, tapos mag-drive, pero sabi nila parang, okay, let's try to contest within the hospital area. So that means may makakasabay sila. Yung mga teams like GOAT, may mga teams like RTC, so Ostia can still try to at least, score some points dito sa lugar na to. Pero if I were Ostia, I'm gonna go inside the circle right now dahil ang circle natin pasok sa military base, and mukhang mag-focus tayo dito. Kaya kailangan natin mag-focus dito sa area na to we're in. Etong GOAT at KE nagpapatay sa Gorgopol. Nagkakapatayan agad-agad. Ganun kabilis yung ating mga nakikita. So sabi ko nga, akala ako mas magiging slow. Ngayon, medyo bumibilis habang KE is here with GO21. Kaya was knocked out earlier. Mukhang naging kaya jam ng Singapore, habang yung ating GO21 mukhang mag-push forward para nga ma-disturb yung kanilang pag-heal up. Pero apakadaming smoke, parang papunta na ng langit yung ganitong setup, at hindi niya nga makita kung saan niya gustong targetin yung ating mga tropa, habang exchange gift ni Unknown at Master nagkasama pa doon sa iisang bahay. And now that spread coming from GO21 will actually let them and allow them para ma-sandwich yung mga KE. Pero hindi pa natin sure dahil nakapasok na pala doon, parang hindi pa naramdaman ni GO21, katabi niya na yung kalaban.
Nako, hindi mo mararamdaman talaga na nandyan na ang kalaban dahil lahat talaga nag-aala stealth mode. Pero grabe ka naman, Carillo dito. Knocks down Deliatia with the AK. Pero sabi ni Carillo dito, I'm gonna go in for the finish. That's a really, really good count. 21 here with the scar para kay Kaya, para sugatan ng malalim ang kanyang balat. Pero XZ11 also trying to penetrate the body of the opponents. Pero right now, GOAT, KE, nagbabakbaka sa Gorgopol. Kailan ba matitigil ito? At shout no? Dyan, no? Kung nagsisimula pa lang kayo ng watch party, hello sa inyo mga kaibigan. Yan, shoutout kay Otis Sport Pro nga pala. Yun. Uy, shout out na naman sa inyo dyan. Tignan natin kung ano pa nga ba ang ating makikita dito dahil hindi pa rin talaga nauubos. Uy, mukhang sabi nila, buksan lang natin yung pinto, pakabahin lang natin yung kalaban. Pinatras lang yung ating KE habang si Unknown kailangan munang mag-boost. Parang way niya ata yun para i-deter muna yung kalaban. Pero si Master dito, okay, ano kaya rin ang gagawin mo? Ang nagdadalawang isip sila kung makapag-revive ba ba kay Iter X or mako-confirm na ba agad-agad dahil nandiyo si Go 21 pero kino-cover naman nila yung kanilang tropa para kung sakasakali lamang mabuhay pa. Pero Carillo hindi rin nagpapatinag at gustong tapusin yung nang challenge dito na si GOAT 21. But now medyo na nahimik ng slight ang ating kapaligiran habang sila'y magkakaharap pa rin. At doon nga sa pagsilip sa bahay kay Iter X will be confirmed habang Master dito kay Babuelo pa lang dinauna ni Unknown. Tingnan natin ha. Mukhang mainit pa rin talaga ang bakbakan dito, Aya. So, hindi pa tapos ang bombahan. Carillo, meron pa siyang 2 smoke, 3 molly, wala na nga lang granada. Unknown, gusto na yatang akyatin yung bahay. Carillo, mukhang kailangan mo nang itaas ang iyong kamay. Hep, huray, bang labanan! Pero grabe naman dito! Naku po, nadali pa nga ng DBS ni Daban. Carillo, mukhang gustong sumipa. Nag-aala football star. DBS again, knocks down 21. Carillo nagsunog dito ng kilay. Pero kalaban ang gusto niyang sunugin. Unknown, goes in for the revive. Pero dalawa kailangan mo asikasuhin. Another molly being thrown. Smoke talaga meron ka. Pero magandang confirmation ang ginawa ni Carillo dito kay 21. Ngayon, it's gonna be a 2 versus 1. Carillo is doing all the dirty work. Unknown right now dito. Aabot pa si XC11 pero he needs to heal up. Napasobra ng akyat dito si Carillo. Sa bintana bumagsak! May akyat pa pero tinabahan sa... Uy, grabe naman. Grabe naman yun, may bonus pang rat-rat. Iba na yung gigil ngayon. Uy, ayun na. Sabi, warm up lang to eh. Sparring lang, parang wala kaming naramdam. Ay, may pa-break pa sila doon. Grabe namang pangasar yan. Goat XZ11. Tignan natin kung ano ba bang emote. May pa-zoom in, tap, rat-ratan is the key. Talagang binubuhay tayo ng mga players eh, no? Alam na alam nila na gustong-gusto ng mga caster yung mga nagkakagirian. Grabe! I even thought Carillo or Daban. Yan, sa mga hindi nakakilala kay Carillo po, hindi po import sa Brazil yan, mga kaibigan. It has Daban, no? Nagpalit ng IGN, idol na idol eh. Akala nyo malakas, nag-Alpha 7 mode, pero wow! I mean, that focus coming in from Unknown, tapos binato niya or tinamaan niya ng shotgun sa tiyan. May tatalon, gugulatin, may nag-akyat bahay. Pero nagkamali ka na pinasukan. You picked the wrong house, sabi dito, no? Nag-ala smoke, nag-ala big smoke, pero Demios. Naku, sinimula na flash vision dito, no? Shout out sa recti natin dito, no? Shout out to our homies. Pino-focus na naman yung bike. Ito na naman yung ating bike, PUBG Mobile Bike League para nag-iiba yung chika natin pag sumusulpot. Yung mga bike, pero ito nakauna na naman, Red Barney onto FVEO Reki at meron nga silang 1 point dyan agad-agad para sa ating Dread Esports. Actually, 2 points na yung kanila nakukuha. Master Rix at si Master Toki ay kanila pang inaabangan kung sila ba ay mako-confirm na. That is now the biggest question. But Red Demon preparing his buggy, baka sakali lamang na gusto nila mag-push ay pwede kay Master Rix dahil malayo si Toki. Naku, medyo masaya to ah. Dread, Barney, pinasok na, nakadalawa kagad, no? Talagang mainit niya si Barney, no? Let me in. Grabe, parang inner thoughts mo na bumubulong sa'yo. Pagkapasok kay Barney, nakadalawa kagad. Ganyan pala mainit. No? Parang nag-usap muna sila, no? Nag-alas siya kung sabi,
Tatang, pasok mo na ako, Tatang. Sige. Pinasok. Secret weapon pala to ng Dread Esports ngayon. Umariba, umarangkada. Etong si Sakuragi. Pero hindi po Sakuragi IGN niya. Si Barney ang pinag-uusapan natin dito. Gemna goes in for MH. At mukhang tinuluyan na nga dito. This is what I'm talking about. If you knock down someone, tuluyan mo na. And Gemna, hindi na nasaya ng oras. He goes for that elimination. Talagang hindi pwede magsayang ng oras dito at hindi pwede magsayang ng mga eliminations dahil malaki rin ang ambag niya na later on pag nakakuha ka ng 1 kill. Habang dito, Dread Barney, lilikuran yung ating God 7 si Edward Cutie. Ako, napaka-cute mo, pero napaka-cute din dito ni Barney. Sabi naman ni Amura Chili habang sila nagpapalitan ng mga bala, kaso siya ang madadali habang Damon may iba rin kalaban dito. This will be God 7 VN Carry na makikipag-exchange nga sa kanya ng nades, but let's see if si Barney ba ay marirevive pa later on, and will they be able to take down ang Murachili na nagpaplano na makapag-push forward, pero binabakbakan ang kanyang vehicle. Sana makatumbling at sana mapaikot-ikot, kaso ang napaikot ng mga bala ay si Dread Damon, but we have one more cover there, kaya naman makaka-down din doon sa ating God 7, pero delikado na yung ating tropa na si Barney dahil na-push forwardan ng ating God 7. Meanwhile, we have Redemios na mukhang to the rescue na ata kay Barney habang nag-revive din si Amurachili doon kay Edward Cutie. Nako, kailangan lang gamitin itong oras ito para makakuha ng revive. Pero Demios dito, that's a good commitment, no? He managed to punish down itong si Amura, no? Parang ngayon ko lang nakita si Amura ulit, no? This is the guy na na-miss out ko. So, Amura Chili, I think for week number 3, we need to welcome him back. Pero ganito pala mag-welcome back ang Dread Esports. Anong welcome back? Balik ka ngayon dito. Balik ka sa lobby. Pero eto, binabomba na sila dito ng Dread Esports, pero they're looking on the other side. If Flash Vision somehow became the third party to pave the way para sa Dread Esports, etong mga kill na to, and that is a good nade, no? They are focusing on Flash and Dread. At ngayon yung Dread, pwede na sila pumunta sa Flash. Barney nabuhay pa ng bagya. Kailangan niya ng panghilom dito, pero where is Flash as we speak? Where are they? Where are they? Parang hindi nga nahahanap pa sa oras na ito. Nasa may bandang babalang ng ating Dread Esports. But for the side of our STE, mukhang malayo pa rin ang kanilang lalakbayan katulad ng ating GOATs. But once again, this is a very good circle that we are seeing para mahirapan yung mga teams. Pero ito din, very, very good thing to see. Napaka-refreshing ng sight na makita na natin yung floor polisher or yung ating bagong ang hovercraft na hawak naman ng ating RTC. Foreshadowing na naman ba to? Baka mamay malipat sa kanila yung powers ng XUS kahapon. Pero isa lang naman to. Baka one half yung kanila makuha na mga puntos. Napakadami ng kills ng ating XUS nun eh. So, kung 14 or 15 yung sa XUS nun, baka sa kanila 7. Pero so far, 0 pa naman. Baka iba yung theory. Baka hindi effective sa kanila. Ginawang pita, no? Dahil isa lang ang hovercraft or polisher na nakuha nila, no? Kalahati, no? Kapag ka humiling ka, kalahati lang din. At mukhang eto na, he got broken in half thanks to Barney. Master Toki tinanggal. Master Rix na lang dito. Demios, nakipagsabayang bigas, pero siya para naktal. Oh, Demios! Nahuli ni Master Rix, pero napunta pa sa play zone ang buhay niya. They lost one. They lost Demi. Pero si Damon, pwede pang i-revive dito si Damon, ha? Somehow, nasayangan ako kasi they can still... Uy, speaking naman ngayon, ang gusto yatang punteriyahin ng Dread. Pero I think, for me, they need to go in. Kasi Strangers Esports went inside that bridge. Sila ngayon ang mahihirapan. Nako, napakahirap nga yan. Habang natin SE gets slow. Nako, naging slow talaga ang kanyang movement si NC2. Kaya, dadalawa pa ng knockdown para dito sa ating Dread. Mukhang hindi. Palung-palo yung Dread Esports na idala yung init ng ating Sanhok map. Now with already 7 defeats, STE nice to. Kailangan lang tumakas. Habang STE, Lucy, nako, hindi na rin nakaalis doon sa sitwasyon dahil madadown ng ating Dread Esports at gusto pa atang ubusin lahat ng Strangers Esports, and that will be 762 as well. Mukhang nagiging stranger na sila sa isa't isa after that set of eliminations. Dread right now, they're on the road. Gibna got 5. Demi, even though he got eliminated, nakakuha naman sila ng isa. Amounting to total of 8 eliminations. Dread did the right thing. Nag-antay sila instead of them contesting in that bridge.
binaril nila, sinipat nila lahat ng mga tumatawid, and that means Strangers Esports, they did not make it into the bridge. Lucy, ako naghingalo na, he bled out, he got eliminated, no? And if Jibna right now goes in dito sa lobby, si NC2, ngayon nag-aabang na dito, nag-set up ng checkpoint, pero naku po, ay Fast and the Furious Jar, yung blue zone ang sasaktan kay Jibna. NC2 goes in for the helmet, pero hindi pa rin niya mababagsak. NC2, hindi makakuha ng tamang angulo, pero tumama rin ang UMP kay Jibs. Uy, kaya lang yung huling bullets, huling damage ay manggagaling pa nga sa ating Blaze Zone, and just like that, 9 eliminations, Wow. Vince G, yung ating Dread, palong-palo. 12 teams pa yung naiiwan 45 players remaining at 9 na agad yung kanila. Ito ba ay isang magandang pangitain para sa ating Dread Esports? Let's see later on. Habang yung iba naman, may ibang nakikita sa mga oras ito because this will be bros in front of our RSG na kung saan ambahan muna, pero ito ay tinuloy na ni Bro Rig yung pagkaka-knockdown kay RSG Bunny na talaga mapapahap sa mga oras na ito. Pero yung ating tanong kung makukuha ba dahil nasa loob ng bahay at meron pang RTC on that eastern side, kaya hindi pala talaga easy para makapag-forward dahil ma-open naman doon sa side na yun. Hindi easy para sa RTC ang kanilang pwestuhan because RSG as well is also there. Binabantayan ngayon sila ng mga bro. Pero grabe, I think Dread Esports after that encounter, makakahinga na sila. So, they can now focus on their position sa bilog. Tapos, ang kailangan nilang gawin dito is to protect themselves. Kasi tatlo na lang sila. They lost one kanina. That was crucial. Pero still, pasok naman sila sa top 12. And the next thing that they need to do is to make it to the top 8. No? Pero, for me, I don't want top 8 lang. Sayang yung momentum ng Dread. Nasa ng Dread ngayon sa mapa. Yung Dread nasa military base. They run way too hard. Ang layo na tinakbo nila from that south bridge, ay from that eastern bridge, papunta sila sa pwesto ng RTC. So they can challenge RTC or they can hard rotate dito sa atin at baka makita sila ng bro. Ito po ang weather update hatid sa inyo ni Vince G. Ayun na nga, weather dito, parang weather din. Medyo malakas ang ulan, pero dito naging malakas din ang mga bala ng ating teams, and specifically for the side nga of our Dread Esports. Lagpas 2 squad na agad-agad yung kanilang nako-confirm, pero yung kanilang panggagalingan, mukhang meron dyang direct access na perspective at patungo nga doon yung kaninang tintignan ni Federales, at merong rarampa sa kanilang harapan na none other than Dread Jim na saved by that last bullet at nakatago doon sa likod ng ridge. Kaya naman naligtas pa ngayon, pero bro, si Dread Barney rather, ganun din yung naging sitwasyon at lahat sila nahirapan doon sa mga bala, pero ang maganda hindi pa rin sila nadadown, pero naman unfortunate yan for our bros because hindi sila makapagdagdag ng eliminations. Nako, they're not done yet. Nako, kinalampag ng mga bros. Bros now making a move. They wanted to score a lot of elimination points in this process. Pero wait a minute, I'm seeing threat in that vicinity. Ryder, he goes in for Nas. Umabot ng 15 minutes si Nas daily dito. Pero araw-arawin natin to. Sabi ni Bunny, he goes in for Labo. Labo Con actually, he managed to at least get some good amount of eliminations kanina doon sa Sanhok map. Pero this is Erangel. I mean, you're facing risk guys in RTC right now. Medyo nakakarambola na. I can see the involvement of Team Max. West, nakita si Kupa, pero time to quick. Bakit mo naman pinadaba si Barney? RTC now out. Pero what's gonna happen here? Because time to quick directly challenges Dread. Tapos lahat nagbabagsakan na nabababil. Ay! Oy! Teka lang! Sinaksak si Barney. Huwag naman ganon. Grabe naman Tinondo Gaming, yung taga-tondo ng mga PH teams. Now we have here bro still complete, pero ang downside naman of them being complete and safe ay wala pa sila masyadong eliminations, but still at least later they have that chance. Pero XQSMM mako-confirm yung mga nakakuha ng chicken dinner kanina nagdedelikado sa mga oras na ito, and it is also quite unfortunate na wala pa silang elimination points. Si UY na bandage lamang, wet wipes, pamunas ng pawis, pamunas ng mga
sugat at hindi pa ata magiging enough because look at that, yung bleeding out niya sa mga oras na ito ay medyo mabilis na rin. Kailangan niya sana ng first aid kit, kaso ano kaya ang gagawin ni UI? Will it be just a deny? Mukhang yun na nga ang mangyayari, pero parang hindi masyadong magandang deny dahil 11 pa rin, rather they ended on that 11th spot. Pero mukhang nabawi naman yung kanilang nabuhos kasi yung ating match number 1. So for now, they will have that good rest. Sana pag later sila ay makapag-bounce back. But speaking of bounce back, Vince G, let's also see if yung mga page teams ba, just like the Esports na kanina napakaganda ng performance, ay makapag-bounce back dahil dalawa na lamang ang naiiwan. Team Max, nag-i-invest sila ngayon sa Polisher, sa Hovercraft, and ginagawa nila yung meta na yung Genesis Esports. They went in for Fearless na nasa may bandang tulay, and still, kung sino pa yung nasa tulay, sila pa yung pasok. Genesis and Fearless is now relevantly in the circle. We're talking about the Western Bridge. Ngayon, sino to? Ay, si Rig pa nga yata ang nagpabagsak sa isang miyembro, one half of Dread Esports. Si Jibs na lang ang nakatira dito for Dread Esports, no? Jib na, it's all up to you for Dread para itayo ang bandera, pero Master Smile, isipin mo mabuti kung tatalon ka o hindi. Kasi kapag ka tumalon ka dyan, ako, napakalaki eksena niyan. Naku, huwag ka magskandaloso dyan. Pero sabi ng Team Max dito, we're going all in, we're going hard. Kailangan ang daan GG dito. At eto na, si Papa Jisoo. Naku po, nagpa-knockdown ng isa, pero sabi ng Team Max, teka lang, hindi pwede sa amin yan. Pero grabe naman yung support dito. The 7 support, pero Jibs, nahuli ng bagya. Jemen support. Nakita rin yung Team Max, pero they're not done yet. Nag-uusap na nga dito, Aya. Yung hovercraft, ginagawa na lang dito taguan ni Joseph, but good game. Nako, Papa GG talaga sila after that. GG indeed. Pero this is one of the advantages of having that hovercraft. Ang laki nung kanilang pwedeng cover kahit ba detonated na yan, maganda pa rin pag naipwesto nila ng maayos. Pero ito, let's see kung ano nga ba ang gagawin at kung maging maayos nga ba ang buhay ng ating Team Max dahil naiisa-isa na sila ng ating mga Genesis Esports, and that will be one more player knockdown. Buti na lamang nandirito si DD para makapag-up sa kanya, at si GE Flash naman down as well para sa side ng Genesis Esports. Fearless, they are also challenging them as we are speaking. Fearless as to X will be confirmed now. RSG, ito yung kanina pang laban ng ating bros, at yung nade, tatapusin sila ng ating bros, and one more set of points. 6 eliminations, palong-palo naman ngayon yung bro kung kanina, 2 lamang after just a few minutes, naging 6. Ang bro ko na nonchalant ngayon, inverter na, hindi pala inverter, kasi nagpakitang gilas na di ba? Kumbaga parang eto na yung pagkakataon ng bro para mag-speak up. Nag-stand up na. Will the real Harame, bro, please stand up? At eto na nga mga kaibigan, tumayo na ang bros, and they wanted to claim this game number 2, this map number 2, the chicken dinner dito sa mapa na to. Gusto nilang kumagat sa manok, pero Fearless, kailangan nilang lumusot sa Genesis Esports. Ngayon, hindi pa rin sila napapatinag, pero wait a minute, we can see West Carry dito, napapanood lang, na nagbobombahan dito. DD, for DD, he's not hitting anyone, but Federales right now, the Filipino Terminator, I think, bumabalik na ang dating Filipino Terminator na kilala natin. Federales aims for 1. That's a good elimination, but nandito pala ang Ostya? Akala ko pahinga. Nandito pala yung Osja. Parang hindi ko ramdam. Baka mamaya bumawi. Baka bumawi. Pero sana, mananawagan ako ulit. Baka hindi narinig ng mga teams. Osja po yung tapusin nyo. Osja po yung ubusin nyo. Kaso, ito na. Sinisimulan na ata nila yung pag-eliminate as well. That will be 2 more points para sa labang Team Max. X Victorner will also be out of the game. We only have their 1 PH team left na kung saan bros yan. At kompletong-kompleto pa. So, malaki rin ang ating chance at sila nga ang makakuha ng ating next circle. But first, they will have to face it with our time to quick at yung Osja. Kung sakasakali na dyan mag-rotate para G Master Smile spotted yung mga players ng Fearless at si Pozo. Tinitignan lamang kung ano yung kanyang gagawin. Hindi niya ata alam na manggagaling doon sa may tapat niya si GE Master Smile. Parang blind spot niya yun. Kaya naman ngayon nagwiwindang na muna sila kung ano nga ba yung kanilang magiging next na step, because GE Marnetboy is also on that move. Kaya pala iba yung focus niya dahil nandito rin si Marnetboy. Kaya naman
naman masasandwich si Fearless Pozo. Napakahirap ng kanyang sitwasyon dahil Master Smile hindi niya alam magne-nade down na sa kanyang spot. Sasaluhin nga ba tumayon? Pataas at na-save pa nga si Pozo nung pag-jump at pag-bounce back. Pero Master Smile hindi pa matatapos at paplanuin pa yung isa at yung sa kanyang pangalawa Pozo ma-eliminate ng tuluyan. Ayan na nga, nakita na ng lahat kung sino nga ba ang apat na teams na matitira dito sa ating unang Erangel. Bro and Ostia, Uy! kumpleto pa at mukhang itutuloy na ang rivalry of PMCL. So, kanino kayo? It's gonna be the Ostia or the Bro. Pero the Bros right now, they got 8 eliminations at yung Ostia natin dumadalawa lang. Yung kanina natin hindi kumikibo ng Ostia, ngayon lang nagpaparamdam. At eto na nga yung Ostia natin dito. Are you sure about that? Gusto nyo bang pasukin ng mga bro? Dahil teka lang, nakakita ako dito na pwedeng maging third party. Yung pwedeng maging tinik sa bro, etong time to quick, pwede pang tsumani ng kahit na sino dyan sa dalawang yan. Yun yung nakakatakot, pero nade bang gagaling doon sa ating bros? Onting splash damage ang kanilang mari-receive at Sky will also give that same nade right now. Zuki, sinisilip yung ating bros sa Zuki at yung atin palang airdrop na kanina pa niya binabantayan. Akala siguro mayroong nagtatago sa may bandang likuran, but no one is hiding behind that one. Pero nade bang gagaling sa ating bros sa harapan lamang ni Zuki, sumabog at buhay na buhay pa rin yung ating mga kupunan. We are feeling that hesitation and of course, nag-iingat din nga both of the teams, yung ating bro at yung ating Ostia, pero nasimulan pa at naunahan yung pag-ilimit doon kay Time to Quick Liquid. One more easy point para doon sa ating bros. Reg, now with the focus, hindi niya medyo natamaan dito yung Ostia. Range, nakafocus sa Time to Quick. Elimination points does matter. This is their 9th points. 9th elimination points. They're now on the hunt. They want Time to Quick. Ngayon, si Range nakafocus, pero kailangan mo na maghilom ng tropa natin. May panghilom ba? Yun yung tanong. Pero kahit nakatakip yung mukha dito ni Range, nako po, hindi pa rin niya makilatis kung nasaan ang Time to Quick. Pero I think this is a good decision ng mga bro natin dito. They focus on Time to Quick. Hayaan lang ang Ostia na mag-ikot-ikot. Mas maganda kung mahanap ng Ostia ang Genesis tapos pumalag ang Genesis ng laban. Kinuha ang Ostia kahit paano, kumurot ng dalawa. So mas mapapadali ang trabaho dito ng bro natin. Pero ngayon ang bilog, tingnan natin, this is the stage kung saan mas liliit pa yung bilog at mas liliit pa yung pasensya ng kung sino dito. At mukhang pumabor, pumabor sa Genesis, pati yung airdrop, pumabor. Grabe. Ano pa naman to? Grabe naman yan. Para namang bayad naman ng GE natin. Magkano inabot nyo dyan? Parang lahat nasa kanila. Although, dehado naman sila sa numbers. Pero yung ating Ostia, unti-unti na rin lumalapit dito sa ating circle para nga naman sila ay magkaroon ng spot later on. At yung pag-alis ng ating GE at pagsama ng dalawang players na magkalayo kanina, mukhang Ostia yung kanilang target right now. But let's also check yung ating bros kung ma-eliminate ba nila yung ating Time to Quick, because that will be the only time na kahit papaano makakahinga sila ng onte, mababawasan yung tinik sa kanila lamunan at ang maging focus na lamang nila ay yung ating Ostia. Pero yung Time to Quick hindi rin kasi lumalabas, Vince G. Nag-iingat din sila dahil alam nila na meron agad si Sipat sa kanilang paglabas. 4 versus 4. 2 versus 2. Pero dito sa PUBG Mobile, hindi mahalaga kung napakarami mo, kung kompleto ka, ang mahalaga nasa'yo ang gigil. Na kay Rage ang gigil. He goes in for KH. Sinuluyan na niya. At mukhang tinapos na ng ating Terminator itong si Zuki. Time to Quick now out. We can see the top 3. Nakita ng Ostia movement. Now they can see Jappy running through the fields. The top. Nakita si Rig. Nig needs some help. At eto na si Red Bull. Mukhang gusto mag-crash and burn. At sabi niya dito, teka lang, testing lang. Ayoko managasa dito. Kailangan sure ako na may kasama dito si Rig. At wala siyang nakita. But where is the backup? Papunta na ang tropa. Range right now. Ready to help Rig. R&R connection. Rig! Tinuluyan na rin ito top. Pero this will pave some way towards the Ostia to at least get more points. Skynin. Binabatuhan ng granada. Tatama ba? Tumama ka pero hindi tumama dito. Sa top. Konti na lang ang buhay niya. Nasaan ang Genesis kung kailangan natin? Lumabas kayo sa comfort zone. Tumulong kayo sa mga bros natin. Or else Ostia can get that chicken dinner.
Parang hindi nga ngayon bigla nagpakita yung GE kanina, G na GE, pero ngayon GE Masters Malma, dadaw naman ni Federal sila nakapasok sa loob. At si Sky hindi napansin na merong Jappy na nasa kanyang harapan. Nagulat, without shot, Dani, isa pa si Jappy, patungo dito sa ating mga Austria Esports right now. The top spot and as well, matataon isa pa player ng ating Austria at matatapos na bura. Yan ang pinaka-favorite nating masisipat, bro, versus Austria. This is the time masasabi natin na Austria who? Austria who? 15 eliminations! And now for Federales, this is the fight of his life. So he cannot focus on the revives. Bro, right now is on the situation kung saan it's now or never. Federales, Marnet, kailangan na magtapat-tapat. Pero Federales ngayon ang dehado kasi yung circle hindi bumabor sa kanya at mukhang kailangan niya nang ilabas ang kanyang sarili kay Marnet. Marnet, nakapokus lang sa kahon yung airdrop ang kanyang magsisilbing taguan dito. What is inside this box? Sabi dito ni Federales, but he went in for rage. Sayang kasi ang elimination points. Pero ginamit to ni Federales para makalapit kay Jappy. Pero nako, binabantayan siya ni Marneta. Now, he can go for Jappy. He can go for the revive. Marnet, hindi pa rin gumagalaw. So, Jappy can still make it through. At pwede pa tayo makakita aya ng 2 versus 1 situation. Grabe! Grabe tong araw na to. Just for the first 2 matches, palong-palo yung PH teams. Pausan ang ating gaganapan. Kaya naman, this is gonna be so interesting with this 1v2 situation. Nagpapwestuhan na nga dito Federales, umaangat para makita si Marnet Boy. Jappy naman, nasa may bandang baba para kung sakasakali lamang makapagturo tayo ng kung anong lokasyon ni Marnet Boy right now. Tinatalon-talon na ni Federales. Mukhang spotted na nga ba? Pero spotted din siya ni Marnet sa mga oras na ito. Magnet nga ba yung mga bala, pero Marnet iba ata yung focus, tinitignan yung vehicle nandun sa may bandang baba, pero Marnet Boy matatapos ang buhay at panalo na naman ang Pinas Chicken Dinner para dito sa ating Harami bro. Range, Federales, Rig, and Jappy, talagang GG. Welcome back, Harami bro. At ito yung Harami bro na gusto nating nakikita, yung mainit na Filipino Terminator. Welcome back, Harami bro. Welcome back, Federales. Pero, to comment on that play, it was a really great call. Nakita mo kung hindi lumitaw si Range, di ba? Gumapang si Range papalapit eh. Sabi ni Marret, kunin ko na to. Okay, inalay ni Range ang buhay niya. At doon gumalaw si Federales. So, umakyat siya, diba, para lang buhayin si Jappy. At yung dehadong pwesto ni Federales, natulak niya pa, na-revive niya si Jappy, tapos sila pa ang nagtulak dito sa Genesis para mas maging dehado. Nasa edge na ngayon yung isang member ng Genesis. So, it's now or never. It was numbers game. So, Harami bro did it. Harami bro, did it. Sabi ko sa'yo kanina tahimik lang sila nung part na yon. Very, very nonchalant. 2 eliminations quite early in the game. Mga 11 pa tayo nun. Parang 11 teams or 10 teams inside of the game. Tapos ngayon, ending with more than around 15 eliminations. Tapos yung chicken dinner ay makukuha pa nga palo yung ating mga tropa. At ang bonus pa dyan, yung Osja nga, yung na-squad wipe nila, na yun yung pinaka naging highlights ng ating pagsigaw. Ito rin highlights, speaking of, yung paghulog ni K.E. Carrillo at yung pag-sparring ng ating mga goat onto their side. Among God7 and Red Esports was also a nice bout between these two teams na kung saan yung palitan talagang very on point. Sobrang ganda nung last moment na yun. Pero sa simula pa lang tayo. Kanina, explicit, pinasigaw tayo dahil sa ginawa ni Pickles. Ngayon, yung ganitong bakbakan, ano ba naman to? May day 5 pa bukas. Ay, paawat naman kayo. Huling araw pa bukas. Para akala ko last day na to. Di ba pala? Pero grabe yung bro natin dito. Literally in hit talaga. Literal. So, sobrang nag-init ang ating tropa, no? Pero, now, namnamin natin yung mga final moments, no? Support, no? Yan, maganda yung call niya dito. Somehow, he went in hard. Emax also used this hovercraft para itago ang kanyang sarili. Tapos, yun, yung Granada of a lifetime. Tapos, range, rig, RNR connection, masyado magkalapit. Tapos,
Jappy somehow, yan o, sinayawan niya, di ba? Pang, pang. This effort from Jappy, pinilayan niya yung Ostia. Oo, naging mitya ng buhay na to. He got knocked down, pero si Federales din ang gumawa ng paraan para mapalapit sa Genesis, and he's the MVP. Speaking of, we have here ang nagbabalik ang init na Mr. MVP, Mr. Terminator of the Philippines, Harami Bro Federales, with 6 eliminations, 1,037 total damage, knockouts of 3, assists of 3, heals of 296 at survival time of 27 and 47 seconds. Grabe yung ginawa nila doon, just really very commendable, very well thought of yung paghihiwalay nila ni Jappy para nga naman talaga ma-divert pa yung kanilang attention at magkaroon tayo ng different perspectives, and that's exactly what happened. Alam nila kung saan at paano nila tatargetin doon si GE Marnet Boy. So kudos once again, hands down para dito kay Federales, kay Jappy, together with the rest of Harami Bro, Range at si Rig para dito sa ating match number 2. Ganun talaga ang nangyari sa ating mga bro, no? Pero comment ko, it's hands down ako kay Jappy. I mean, sobrang ganda ng pick eh, no? Yung puno na yon, nakipaglaro ng tagu-taguan, naging daring ang role dito ni Jappy, no? 17 total elims for the pros. 11 ang knockouts, 12 ang assist. Total damage, 3.2k. Total heals natin, 852. For 27 minutes, bro. Sinagad nyo ang lalamunan ko. Grabe kayo. Ramdam na ramdam ko po yung pagkamalat ni Vince G dito. Kalmaan nyo daw ng onte kasi grabe naman yung mga palong-palong moments natin dito. Pero yun talaga, yun nakakapagdagdag ng thrill para sa ating lahat. Yung enjoyment as well na nagdiriwang tayo eh. Talagang mapapatalon ka kung pwede lang tumalon eh. Kaya lang baka mahampas ko yung PC ko at mahulog lahat to. Pero ganun talaga yung level of excitement that we have whenever we have that chicken dinner from our page teams. Lalong-lalo na yung ganung highlights nga na pinakita sa atin ni Jappy earlier, habang yung ating overall stats, 59 elims sa 65 total knockouts, maraming nakapag-revive, habang heals naman of 8583, revive speaking of 19, 213 throwables use, drive distance of 349 kilometers, longest submission distance with 267 meters, headshots of 10, 27, 47 max survival time, at yung airdrops looted, doble. 4 naman para sa kanila. Akala natin pumabor kanina no, sa Genesis Esports, 2. Yung airdrops na nasa kanila, pareha silang nandun sa loob ng circle. Pero wala palang babat-batin pag nandun na yung bros. Hindi, actually talaga sobrang ganda lang talaga eh, no? It was a really smart play. Jappy, Range, Federales, and even Rig actually. Si Rig actually, pagdating sa firepower, bumira eh. Tapos may mga kanya-kanyang moments yan eh. From this map alone, dito mo nakita na parang bumabalik na yung teamwork. So, the communication barrier, okay na yan. It doesn't matter kasi ipakita na lang nila kung paano sila bumakbak dito sa Erangel, and mas maingay talaga ang galaw kaysa sa salita, at mukhang pinatunayan talaga ng bro that we are gonna be back on track. Just look at the number, 17 total elims with 27 total points. Tapos yung Genesis natin na 15. So, after 17 elims, no, Dread and Genesis, yun yung sumunod. 9 total elims. So, after that, naging matamlay. 6 ang sumunod. 4, 3, 2, 1, 0 na elimination points. So, napunta halos sa bro ang karamihan ng elimination points. And this paved their way para mag-skyrocket sa ating overall, no? So, man, they have their moments talaga on this map. Ang ganda. Ang ganda. Ano yun, sobrang nakaka-speechless na at the same time, ang dami mong gustong sabihin. Kasi nga, ganun kaganda yung performance ng ating bros, ng ating Dread kanina with all those eliminations. Pero mo yun, 9 yung kanilang nakuha just coming from those defeats. Habang dito, Austria still on top though with 171 dahil sa kanilang nakuhang mga puntos. YG naman with 168, PB with 164, GE naman 132. Pero bros now here on that 5th spot with 124, slowly climbing up. XQS with 112, Elevate Sin 107, 92, Fearless with 87, at welcoming on that first stage, nakakasabi ko lang kanina, unti-unti na lamang makakapunta na Dread Esports with 83 points,
on that 10th spot, habang sa kabila STE medyo naiiwan pa on that 18th with 53 overall. Grabe, the bros right now, na-overtake nila ang Explicit at Elevate, no? Sabi, umarangkada ang bros natin dito and welcome back. If bro or the Arame bro continues this kind of momentum, they can easily like get back to the top spot at no time. So, ako naset na yung expectation ko. First 2 chicken dinners ay Pilipino. Tapos, puro magagandang moments yung nakita natin dito. So, kailangan muna natin mag-take a break para ipahinga yung boses ko, boses mo rin, at boses ng ating mga kababayan. Boses din ni Otic Sportro, kailangan din mapahinga yan kasi sobrang ganda ng mga moments. But, syempre, no, we still have 4 more maps. 2 Erangel pa at may 2 Miramar maps pa tayo. So, hindi pa tapos ang aksyon dito sa PMCL Southeast Asia Fall 2024. So, ikaw muna. Ramdam ko na paubos na eh. Parang pa zero volume na po. Yung boses na Benji, mag-rest ka lang muna dyan. Ako na, itabi mo ako na dahil tayo nga ay magpapahinga later on. I would just like to commend our PH teams for doing their best. Hindi lamang nakakuha ng mga chicken dinner for today, but all those teams na nagtatry naman kahit paano na may angat yung kanilang mga puntos. Pero dahil dyan tayo nga ay magbabalik. Once again, I plays together with Vince G. See you later para doon sa ating match 3 and match number 4. PUBG Mobile 3.4. As part of this update, we've added a new themed mode and improved the game as a whole. Let's explore this new version together. The conflict between the vampires and werewolves has lasted for several millennia, and now you can take part in it as well. Welcome to PUBG Mobile's newest themed mode, Blood Moon Awakening. Allow me to introduce you to the new themed areas, where the werewolves and vampires call home. Let's check them out. The area before us is vampire territory, the Crimson Castle. It has loads of supplies, and you can access the final reward crate sooner through battle. Here, the sky alternates between day and night. Hide in one of the many coffins inside the castle to ambush your enemies. You'll also find the vampire throne there. Legend has it that activating it unleashes an immense and mysterious power. The castle's altar room contains ritual crates that contain a rich loot and the activation item for the vampire throne. Additionally, crimson keys can be found throughout the map. Use them to open a portal that will bring you or your teammates straight to the Crimson Castle. Have yourself a blood-sucking adventure. Here, we have before us the ancestral home of the werewolves, the Wolf Settlement. There are various ancient buildings here to explore. This area also alternates between day and night. At night, you can activate a puzzle via the ancestral statue beneath the spirit tree. Find the lost wolf spirits to get the ancestral treasure. Lastly, let's go over the new vehicle in this version, the 2-seater animal vehicle, Horse. It can swim and jump, and you can fire from it while mounted. When you're with your team, it can follow allies. It can also be fed and recalled. A horse infected with crimson energy gains an additional double jump ability. Are you ready to explore the land of the supernatural? I look forward to seeing how you fare. Now, you can use the new character transformation mechanic to join the battle as a vampire or a werewolf. First, let's go over the Wolf Warrior. Use Wolf Salve to turn into a Wolf Warrior. After transforming, you'll gain a dash ability and the ability to scale walls by jumping. Finally, they have a special Howl ability that grants themselves and all nearby allies enhanced movement speed and damage reduction. Next, let's go over the Vampiric Fiend. Use Blood Oath Extract to become one. After doing so, eliminating an enemy in either human or Vampiric Fiend form will generate a blood orb. Touch them to quickly restore your health. Vampiric fiends can absorb these orbs from a distance. Right after transforming into a vampire, you'll grow wings and gain the ability to fly. Fly swiftly over short distances, or swoop down swiftly to strike a target area, dealing damage and knocking enemies back. Finally, Vampiric fiends can fire energy bombs that unleash crimson gas on impact. Players caught within the gas cannot use medical items. Now then, which of these two creatures do you prefer?
Get in the game and try it out. In the new version, we've added several new mechanics. Within the Crimson Castle, you'll find the formidable boss, Dracula. Pick up a Crimson Crystal from the map and crush it to open a Crimson Rift that will bring you straight to his lair. Dracula has two forms. In his first form, he'll approach his prey swiftly and unleash powerful melee attacks. He may also turn into a bat and teleport beside you. After defeating him in the first phase, he'll enter a frenzied state. Dracula uses various ranged attacks in the frenzied state and also brings out a shield. But fear not, after breaking his shield, he'll take a lot more damage. Get behind cover to evade his ranged attacks. Challenge Dracula now to get amazing rewards. Moving on, we've also spiced up treasure hunting with gargoyle troves and treasure specters. You'll get loads of great rewards from them. Additionally, we've added a banner display mechanic that lets you show off your elimination count after transforming. Let everyone know your achievements in Blood Moon Awakening. In this version's updated classic mode, we added a new dual-wield firearm, the Dual MP7. It equips to the pistol slot, is agile, enjoys a fast rate of fire, but does not support aiming down sights. Likewise, we added a new vehicle, the Hovercraft. It can be operated on land and in water, and is equipped with armored glass that prevents players inside and outside from firing at each other. We've also added the self-AED to classic mode. We hope it adds another layer of tactics. Also, the Crimson Castle Plaza themed map has been added to arena mode. Defeat enemies with your teammates in intense battles like never before. Stay tuned for classic mode update videos to learn more. With Blood Moon... Uy, parehas kami nagtitigan ni Vincent, so welcome po para dito sa ating match number 3 at match number 4. After that very short break, I placed pa rin together with Vince G. O nga pala, sabi ko, itabi mo ako na dahil paubos na po yung boses ni Vince G dahil ganun ka-intense yung ating naging unang dalawang matches para sa araw na to. Okay. Pipilitin natin mga kaibigan, pero meron pa tayong apat na mapa. Kaya to eh. Kasi meron pa tayong, biruin mo sa isang linggo na meron tayo dito, 5 araw tayong sunod-sunod na nakakita ng aksyon. Talagang masasagad ang ating lalamunan dito. Katulad ng ginagawa nila dito sa ating battleground. So sinasagad nila ang kanilang makakaya upang makakuha ng napakaraming elimination points. At for Harami bro, they did 17 points. But mga kaibigan, kung nahuhuli na kayo sa balita, might as well get your PUBG Mobile and update it to the version 3.4. Blood Moon Awakening Team Mode is available here. So kung gusto nyo magpalit ng anyo, ayan, kung gusto nyo supportahan ng Boom Esports, yung Vampire Esports, pwede yan. Diba? So pwede kayo magpalit anyo dyan. At the same time, yung mga nakita nyo hovercraft kanina na gamit, dito po yan nagmula. Kaya ano pang hinihintay nyo? Update your PUBG Mobile now. Update na kayo at kung hindi pa kayo updated, ito naman ang sunod nyong i-update, the new Royal Pass A9 available from September 14 up until November 14. Lahat ng nasa screen kasama po sa inyong makakuha at perks worth over 80,000 UC. Meron pa kayong max rebate of 720 UC pag yan ang inyong mga pinurchase. Yung ating upgradable Uzi available at level 50, elimination broadcast ay nandyan din, at yung ating level 100 na custom color outfit. Lahat din ng ating mga sayaw dyan, lahat ng mga weapon skins, lahat ng vehicle finishes ay already included doon sa package. So saan pa kayo? Dito na kayo sa ating Royal Pass A9. At kung makukuha nyo yan, magagawa nyo rin yung ginawa ng ating Dread Esports sa pag-victory dance doon sa harapan ng ating time to quick. Habang predictions muna tayo dito, I have here Strangers Esports dahil gusto ko nga na makabawi sila na lang yung naiwan doon sa ating page number 2 for all of our PH teams na nandito sa ating week number 3. Habang Vince G here with Genesis Esports. Wow, Genesis Esports, nakita natin dito na somehow they're making a name for themselves. They even managed to be consistent at umabot sila sa top 4. Top 3 to be exact. Kasi yung unang mapa ng Sanhok, they were supposed to get the chicken dinner. Ang nangyari, nagkagulatan.
they were ended up in top 3 kahit 4 pa silang kompleto. So nagulat sila sa sorpresa ni Papa Jisoo ng GG, tapos sa Super Pickles nagulat, no, gulatception yung naganap doon sa unang Sanhok map. Tapos sa Erangel, binalasa ng bros natin ng Genesis Esports. Save the best for last, diba? Mainit ang Genesis Esports, walang duda, at baka mamaya sila pa ang maamanok. Well, let's see. Let's see. Pero ito naman muna ang ating tignan. Ayan, kunin nyo na muna ang inyong mga phone at iscan nyo nga yung ating QR codes here. Vote for your favorite PH teams para sulit na sulit ang ating stay inside of the game. Makikita rin natin yung ating kupunan na nandoon sa taas ng ating audience impact na portion ng ating mga laruan. And in just 30 seconds, we are now gonna get inside of the second ng ating mapa ng Erangel. Nandun talaga yung aking excitement dahil baka mamaya PH team na naman to. Talagang sobrang-sobra na yung ating ligaya just for today. We have seen XQS get that chicken dinner. We have seen the bros crush down Osja and take that chicken dinner. What more dito pa sa ating sunod na mga laban. Kaya naman tara na, huwag natin patagalin at lilipat na nga tayo sa mapa ng Erangel. Erangel, ladies and gentlemen, eto na ang pangalawang beses na makita natin itong mapa na to. But, katulad ng kanina, no, I wanted to see that kind of circle. Kasi yung circle na yan na nagpe-persa sa mga players na mag-adjust kayo, mag-adapt kayo. Yung iba na natili sa tulay, yung iba na natili sa lupa. No? So, it's all about the adaptability. It's all about the survivability. Pero ang ating flight path ay pataas. So, that means we're gonna be starting off in the nearby sa Stovka Military, sa Stovka Island. So, western side, tapos paakit tayo ng Stalberg going towards the east. So, for Osja, ito rin pagkakataon nila na mag-drop kagad sa military base. Kasi kanina, nag-drop sila dito sa may hospital area kasi yun yung abot tanaw ng flight path. No? But, will Osja finally get back into the game? Or Genesis Esports pa rin ba ang kukuha ng momentum? But, ang pinakagusto kong tutukan dito, Aya, is Harame Bro, Dread Esports, exquisite. Itong mga Filipino teams natin ito talaga eh. Ayan talaga ang ating mga kailangan tutukan. Pero dahil masyadong mabilis yung ating scene kanina, sabi ko nga pala mag-shoutout ako. So yung mga nasa listahan po muna ang aking shoutout. Habang wala pa namang mga kaganapan at lahat pa naman sila ay nagsisi-dropan. So shoutout to Jed, to Natch Cutie, to Kiyu, kay QB na si Daniel, shoutout to Bunny Berry, to Shiru at sa Sicarius Rage Phantom. Habang dito naman sa YouTube kay Mara and kay Ashley29 to Renji. Ayan, sa mga humahabol sa comment section, shout out and good evening. We hope that you guys enjoy our mga bakbakans dahil grabe yung PH team at yung kanilang panimula. Baka mamaya ay may tuloy yung ating momentum. And pahabol daw, sabi to ni Raham, and shout out to you as well. Habang meron tayong naririnig ng mga gunshots, Vince G, mukhang galing yan sa XQS patungo doon sa RSG na pababa pala. Uy, naku, nainit itong si Uway Talagang hindi na pinaporma itong si Maybe. Maybe tatagal ka ba? O maybe matatanggal ka na dito sa mapa na to, no? Pero sabi ni Uway, okay, hindi ko na knockdown eh. So might as well paganda na lang natin. So ipunin natin ang buong tropa ng exquisite, tapos pag-focus tayo sa goal. Kailangan natin pumasok sa bilog, kailangan natin makakuha ng magandang vehicle. If makakuha ulit tayo ng overcraft just like yesterday, why not, diba? So, ito ang paari maging susi ng exquisite sa chicken dinner, and of course, having a really good start at Sanhok. Maganda ang kanilang naging ginawa dito sa ating game na to. But, ang gusto ko makita for them is to at least score another chicken dinner. Kasi, they're one of the teams na kailangan natutukan aside from the bros, no? 112 and 124 respectively. Habang wala yung mga ibang teams like Elevate, Sin, no, pwede silang mag-catch up doon. Yangon Galacticos, they can even overtake. Yan na nga. Mukhang pwede talaga ma-overtake at napakaganda nung ating scores so far. Ang daming mga PH teams na dumodoble ng eliminations, nagdadagdag ng ating chicken dinner. So this slowly means na yung ating mga PH gustong-gusto talagang ma-claim yung ating top spots. Although meron lang ding mga panira pa so far, katulad ng Osja, ng GE, and ng ating Yangon Galacticos, pwede pa talaga para sa last day na sila ay ma-overthrow. Habang tayo ay sisipat muna dito sa HPAO na hinahawa
bakbakan ng ating RTC. Maglalakbay muna tayo sa mga kinapupwestuhan din ng ating Team Max here in Novo Repnoye na talagang inangkila nila, kinuha nila from Genesis. Ngayon malalaman natin kung kaya ba ng Team Max na manatili. Speaking of my favorite polisher, kill enemy, nakita na nga nila yung potential nito eh. Sabi nila, kami din. Kaya guys, kung nakikita nyo ang potential ng polisher dito, biruin mo ang trabaho ng sasakyan na yan ay is para linisin ng Erangel. Di ba kita mo naman, yung mga dumi-dumi dyan, ako, nalilinis ng polisher yan. Kasi nga, biruin mo, napakalaki pulpo, yan, napakadumi ng kalsada. Sige, daanan natin. Yan, umusok-usok yan kasi sabon yan. Di ba, linisin ng Erangel habang dinadaanan mo. So, nakuha ng exquisite kanina, ay nung kahapon, napaganda pwesto. So, wala na, naging meta na ng lahat, di ba? Naging meta na nga nila habang yung iba naman, probably they are trying their best to get their hands on those floor polishers o yung ating mga hoover caps. Pero mahirap din talaga kasi biglang biglang makakuha ng ganon, most especially if hindi ka naman sa may bandang tubig magdadrop. Malamang sa malamang din yung iba yun yung gustong maging priority, and if they get near to that spot, kukunin na lang nila agad. So later on in the middle of the game, hindi yan maging easy for them, pero ito in the middle of our battle, kaharap nga ng ating XUS yung ating RSG na kanina nagkakaambahan lang, nagkakatapatan ng mga bullets, pero ngayon tapat-tapat na talaga si Kupa, lumilipad pa nga yung kanyang sasakyan, pero UI there with one of their players binabakbakan, ini-spray down ni RSG maybe, pero buti na lamang hindi naman natuluyan. Uy, nako, wala pa masyado pa maaga para magsimula ng hibagsikan, pero masyadong nga napaga dito yung member ng RTC. So napunta, actually, kanina ba napunta yung elimination? Ano ba? Nawala sa mapa. Wala pa. Ewan ko man nangyari dito sa tropang RTC natin dito. Baka di na sumama. Parang kulang ata. Bakit naman? So sayang. So 63 ang ating tropa natin dito. Ito si Pickles to. Yan, tinetraining na niya kanyang sarili na lumangoy. Kasi kung kanina sa Sanhok, maalala mo, si Papa Jisoo kasi lumalangoy. So instead na, alam mo yun, baka parang gusto nyo gayahin din yung meta ni Papa Jisoo na kapag kaahon, bulagta ng shot dyan. At inspired, di ba? Maganda ang explicit ngayon. Expired ang kanilang ginagawa. Naku, speaking of which, Team Max nasa may pangpang, nakita na ang 3 little ducks, ang 3 bibe akong nakita. Mga 3 bibe, mukhang mga naging bibe, langoy-langoy muna tayo dyan habang nagtatago nga sa mga bala ng ating ibang mga teams right now. All of them are quite quiet at hindi pa nga sila nagkakaroon ng tuluyang mga exchange of bullets. Pero speaking of, Dread naman, kakaharapin ng ating Jersey Esports Passer Smile. Half of his life ay nawala na, pero natakasan din yung huling mga hagupit ni Jib na with that Scar L. And as they move away from this situation, hindi rin basta-basta makakahabol yung ating mga Dread dahil nga naman pwede silang magkaroon ng magandang spot dito. This is a better high ground as compared to GE, so hindi na nila kailangan pang bumaba. Pero yung ating RTC, dinaanan sa gitna yung ating mga Goddess 7. Later malalaman natin kung 3 nga lang ba silang nakapasok talaga or kung ano man ang naganap, dahil God 7 is on that chase down para doon sa isang RTC na rumampa sa harap nila. Okay, so nagkaroon na tayo ng konting engagements, but still, are you gonna go in for the finish? Nakatakbo pa naman ng bagya dito ang ating 3 little ducks. No, Team Max is gonna try to stay in that bridge. So waiting for someone na tumawid dito sa tulay. Pero mukhang may tatawid ba? Mukhang Osja. Nako, Team Max you need to do us a favor. Ito na yung pabor natin. Ayun! First blood! First casualty. Kaya Eagles in for Helposo. Kaya, parang may gusto pa yatang gusto silang puntahan dito ng members ng Fearless Astro X. Nagpapakalayo-layo na lang habang hinahabol sila aya ng tropang kill enemy Master D2K. Nako, wala na, nakalayo na. So, hahabulin mo ba? You need to think twice. Baka mamaya set up yan.
Oo, baka mamaya pinapahabol lang, tas bitag pala, trap pala yung ganong sitwasyon. Pero ito, naglalakbay. Osja Red Bull bumubuo ng pangarap having that hold of our bridge para nga naman din, kung sakasakaling dumaan dyan yung ating Team Max or other teams, he could easily have that spot tapos mawiwindang yung mga koponan kung saan nga ba manggagaling ang ating mga bullets at napakagaling ng ating bilog. Talagang tinotoyo, malakas ang toyo ng ating circle, nag-end up sa may eastern side, nag-hard shift malala, may bandang tubig na naman ang sakop at Milta Power is inside of that spot. Habang yung karamihan magsa-struggle, yung circle mukhang tuwang-tuwa dahil mukhang maraming makukuha yung ating blue zone. Pero Red Bull, naging effective yung kanyang pangarap dahil Max DD mahuhulog sa bitag. Naku, nahuli pa. Red Bull of all people. Grabe naman. Sabi ko, duwa sa favor. Pero nangyari dito, mas napapabor pa sa Osja yung pwesto ng Team Max. No? Sila dapat ang nag-e-ensure na binabantayan nila dapat yung tulay. Pero anong nangyari, no? Sila pa ang nasipat ng Osja. Jeb na nakita si MH, GOD7 and Dread Esports is now on. Pero hindi pa rin tapos ang habulan ng KER Fearless. No? Ang layo-layo ng hinabol nila. At mukhang dito na talaga magsisimula ng kalampagan yung Fearless and of course yung KE. At yung KE, what are they doing? Are they circling around the area or dinedma na? Deadma na mga kaibigan, nag-bail out na sila. Iniwan agad-agad kasi sabi nila, ayaw na namin magdagdag pa ng points sa inyo. Nakuha nyo na nga si Kaya, maibibigay pa ba namin yung aming iba pang mga teammates? Habang dito, Time to Quick is now gonna face it with our Team Max. Na kanina pa rin, parang may nahahagip at may nasasakop na team just within their vicinity. So, malapit sa panganib yung ating Team Max, so they also need to be very, very careful. Habang yung ating FBE at si GGG, so naman yung magkakatapat dito rin God7 at RTC na nagaganap. Ang Morashil nga will be confirmed. VN carry as well. RTC labo on down nga dito at confirmed. 3 nga lang silang nakapasok. So less na naman right off the bat yung kanilang firepower. Makukuha pa si Labo kung ako talagang magiging malabo na yung kanilang tsansa in front of our God7. Edward, mukhang kailangan niyang gandahan yung tutok niya kay Nas. Kapag gusto niyang tumama yung granada, kailangan maganda ang bira. Pero ito, mas maganda. Exquisite right now. Mukhang gusto yata maging involved dito. After nilang umahon sa tubig, mukhang meron silang another goal, no? RTC, pati sila bukod na wala na sa usapan, no? So, RTC, they need to continue with 2 members. At itong si Edward, no, nagre-reply naman, no? Sige, sagutin mo ng smoke. Eto, babatuhin kita ng granada, KMA, no? At mukhang si Edward na lang ang natitirang buhay. But, if etong exquisite na to, Aya, nakita nila yung magandang oportunidad para gulatin tong dalawang to, well, makakuha sila ng decent amount of elimination points, which is really what they want to do. Because 113 isn't enough. Uy, they're doing us a favor. Uy. They're really doing us a favor right now. Tinutulungan tayo ng ating Team Max. Nakinig sa akin. Ngayon lang, nakinig kanina kung sinabi ng previous match yun Pero binabawian din sila ni also Red Bull right now na ngayon din nakunan ng kahit paanong mga buhay. Kaya adrenaline ang kanyang isinasaksak para makapag-heal up later pagdating ng ibang mga bawas sa kanyang mga buhay. Habang Skynin, sinisipat din kung ano nga ba ang kanyang gagawin in front of our Team Max. And behind them would be our KE as well. Yan ang tama niyong ginagawa. Osja muna yung kalabanin nyo para mabawasan naman. Babawasan naman the top. Gumanti na, nakita si Master D2K. Pero aside sa Team Max, kill enemy naman ngayon ang sinisipat ng Osja. Multitasking ang gusto. Pero ano ang gagawin dito at the top? He's gonna go in for Master D2K. Confirmation ang hanap. Pero nasaan ang raceback? Master T2K, kahit magtago ka sa pader, sabi dito at the top, kukunin kita. Either X lumabas na or napa-second touch siya. Sabi niya, punta ba ako? Ay, wala na, hindi na kita abutan. Sige, mamba out na ako. Alis na ako dyan. Tapos itong si the top, kinuha na lang yung gamit. No? Tamang limas-limas lang. No? Checking everything on the area. Tapos sabi ni Carilo sa kanya, X, ako, okay na. Sige na. Sige na. You have it. Sige, sa'yo na, sabi. Ikaw na.
Sa'yo na yan, pero ito, tignan din natin kung mapapakanino nga ba yung ating KO because this is only K.E. Carrillo and Iterex na ngayon. Most definitely ang plans nila is just try to survive up until such time na meron silang makakuhang mga placement points, kaso meron pa rin silang makakasagupa habang sagupaan naman ng Strangers Esports at GOAT yung ating sunod na makikita. Nade, STE, Lucy going on to our GOATs. Muntik-muntikan si 21 mapa-concert doon habang si Lucy dadagdagan pa yung sakit na galing dito sa kanyang nade, and God 7 naman eliminate doon sa other side that last player para sa ating GOD7 naman. Kay Carrillo na wrong turn nga sila sa harapan naman ng ating XQS habang Osja is also challenging our time to quick right now. Naku, sabi ko, lapitan nyo yung Osja pero kayo yung umubos. Bakit sila pa yung napipasan? 5 kills na agad. Parang nakatulong pa yung sa ating Osja yung paglapit ng mga teams dahil naging easy points para sa kanila. Easy points na nga yung 5 para sa kanila. Pero the top dito nasasaktan ng Bagya West. Nakita nga niya si Master Bay ng race, guys. So, Greg actually is making work. Tinanggal na nga nila yung time to quick. No, they managed to at least get 3 eliminations, which is a good start for the bros. Genesis Esports, hindi pa rin natin sila nakikita. Pero yan, say, ask and you shall receive, sabi nga dito. Master Smile got that first elimination for his team. Flash also goes in for maybe. Hindi na nga nagsayang ng oras. And now Bunny, he got himself surrounded. Kahit hindi pa Easter, talagang literally, pinapalibutan na dito sila ng Genesis Esports. At itong si Flash, sa kusina pa nag-isip, nalutuin ang kanyang sarili. Marnet! He goes in hard for Bunny. At mukhang tinuluyan na nga nila yung risk, guys. How many players are left for risk, guys? I think that's 1. And I think that's Ryder. Yup, kaya nga kailangan niyang ma-ride away yung bakbakan. Kaso yun, nag-ride to heaven ang ating RSG na maalam na ng tuloy na habang Bro Riggs knocking down our team. Max, magkakalapit na naman sila doon sa side na hindi natin nasisipat sa oras na ito. GE now having 4 eliminations. Ang dami naging aggressive na team Vince G. Mukhang alam na alam talaga nila na dito dapat sila mag-ipon ng mga elims. Kaya naman yun ang ating nakikita pa. Brad Jemiels knocking down Osja Skynet. Sayang hindi natin nasipat habang votes pa rin natin 47% for Osja habang yung ating Gensman 23 at 10% for our Harame Bro. Dito naman makikita natin si FV Hasgs. Merong kaharap na Molly. Buti na lang hindi siya nalechon dahil ang fearless natin doon mukhang nagiging fearless na talaga para siya ay harapin. Nako po, Dread Esports, right now you have chosen the right target. At mukhang dalawa na lang ang natitira for the Osja! Master Toki! That nade, dead connect towards Rancer and Jim na as well. He knocks down Red Bull. Direct, pakilipat naman dun sa Osja at Dread. Master Toki tuloy si Rancer. Nako, mukhang mapupunta na to sa Flash Vision na. Fearless and Flash Vision right now. They're doing their absolute best. Ang gandang pektos nun, pero mas maganda ang pagkatapa ni Astro X dito. The former player from the side of Osja. And now, direct, nasa ng Osja? Hindi pa rin pinapakita sa atin, napakasaklap naman Ang ganda sana ng sight no, Dread Demius na down yung ating Osja na si Skynin. Kasi unfortunately, we did not see that one. But now, STE, nice to facing it naman with our GOAT, si XZ1. Nakita natin sa paghagis niya ng need, wala siyang matatamaan. Smoking down naman sa NC2 para slowly siya ay makagapang sa harapan ng ating XZ11 na hindi pa rin alam na magkakaroon ng gulatan portion at gulatan moments pag siya ay hinarap at backstab ni SC. Nice to talaga mo pa. Nice to baby ka dahil madadown nga si XZ2 ng ating GOATs. Pero isa pa nga ba, mukhang hindi agad-agad mako-confirm dahil on high alert na rin yung ating GOAT para madepensahan si XZ. Ngayon, GOAT at STE ngayon naglalaban. Strangers Esports GOAT. Sino nga ba ang makakalabas ng buhay dito sa Milta Power? Well, sabi ng iba, sayang dahil ang Sin Esports kabisado itong lugar na ito. Mga kaibigan, Strangers and GOAT ngayon ang nagbabalibagan habang nakapahinga ngayon ng Sin Esports. 762 ngayon. Pinepektosan dito coming from Unknown. Pero Unknown dito, he cannot commit that final blow. So, eto na yung mga granada. Bombahan moments. May tatama ba? May masasaktan ba? 762, you need to be prepared. Lucy, buhay pa, nakatayo pa. Grabe naman yung Scar. Elaya, 21 ang punteriya. At mukhang, ay, sinakasaan! Unknown!
Hindi na mabubuhayan pa. Masisilayan niya pa ang araw pero not enough. But gold! Nalagot dito ang ating Strangers Esports. Nice try pa man din. Ang sakit kasi isa sila sa mga kailangan ding bumawi ng mga puntos dahil nasa baba yung kanilang scores, but still a nice try coming from their side. Habang meron pa tayo ibang mga PH teams inside of the game, this will still be Bros, Dread Esports na napakaganda ng pwesto. Take note, at yung ating XUS na manggagaling sa may bandang baba. So we still have a lot of chances for our PH team, so let's hope na yan ang magiging senaryo natin ngayon. Habang Osja will face it now with our GE. Sana sila din muna ang magkaubusan para bawas-bawas na later on dahil spraying them down doon sa ating GE. Pero GE Flash madadaw naman doon ni Dread. Demios West Carry will be confirmed by Red Bull right now. Yung ating Bros Federalis madadaw din. Uy, rather siyang nakasecure kay GE Flash habang last player. Rather meron pang isa. Red Barney nga lang, mada-down na rin ng nade ni GE Master Smile. At yan ang huling alas ng ating Genesis Esports, spraying down doon habang smoking naman siya para kay Marnet Boy. Sana kaso pumasok, paano niya marirevive si Marnet Boy? At siya naman ang focus niya ngayon, maubos na ata yung Dread. Kaso Barney, magtago ka, kalabanin mo yung ating Master Smile para nga naman talaga sila naman ang magkaroon ng magandang pagbawi sa GE. Ooh! Ayun! Oh my! Master Smile, para lang mahatak si Barney. He did the unthinkable. Yung granada, grabe, 2-for-1 exchange yung naganap, no? Ikapalit ang buhay ko. Hahatakin ko si Barney papuntang Sinama sa labi. hukay. Walang napala tuloy ang Dread. Sayang yung isang elimination point na sana sa kanila. Grabe ka naman, Master Smile. Kung ako Madamot. yan, sisimangot ako ng malala. Napakadamot ni Master Smile. Hinatak pa sa hukay doon si Barney. Ngayon, Osjo naman, China Challenge. Pinipressure na naman ang ating Bros. Ito ang round 2 na ating makikita just for day number 4 alone. Kaso manene down si Bro Federales. They need to heal up. Agad-agad, dalawa na lang to guys. This is just the top and Red Bull. Kanina na squad wipe nyo, kaya kayang-kaya with 2v4 situation right now. Pero Red Bull slowly din na gumagapang para magkaroon ng magandang perspective onto their side. Habang the top, mukhang iba naman ang focus dahil yung Team Max papasok pa lamang doon sa possible entry point na kanyang tinitignan. And you can see the respect coming in from Master Smile, no? Alam niya kasi na ang babatuhin niya si Barney. Baka parang nangatog. Sabi niya, sige, I respect Barney, bang. Sige, sasama kita sa hukay. Hindi ko kayang patayin si Barney nang walang kapalit. At ayun, naging kapalit doon ang buhay niya. At syempre, talagang, ito na nga talaga ang ginawa ng Genesis Esports, no? They tried their very best para manalo in that fight. Master Toki, nag-dive ng sasakyan. Guys, uso na ngayon ang tampisaw. So kahit sasakyan, dinadala nila sa ilalim ng dagat. At guys, naalala ko dati before, yung una akong nag-cast ng PUBG Mobile, si Range ang nagpauso niyan. Tumalon sa tubig kasama yung buggy, inupuan yung buggy, tapos naming wet, hindi siya mahuli-huli ng kalaban, no? Grabe, history in the making. Talagang ano yun, kumbaga iconic yung ganong mga sitwasyon, pero maging iconic din nga. Sasakto kay Tatap, yung nade naman ni Rig, magandang pagbawi at taste of your own medicine. Habang Red Bull na lamang din to, will they go for that push? Yes, mukhang yun ang kanilang gagawin para makuha yung spot. Tapos para makuha din si Red Bull right now, pero Rig, madadown, nice counter attack, pero Dread Damon ang nakisali, tapos na down din doon yung ating tropa ng mga Bros Federales. Naku po, nasunog si tropa, habang Dread Damon ang naghagis din yan sa kanila. Palong-palo naman yung ating Dread, kaso yung Bros yung dinadamage. Grabe na, Osja. Unfortunately, still, nakapasok sila sa top 8. Meron pa silang placement points. Tapos, nakakuha sila ng 7 elimination points. Pero, Dread Esports, they wanted to deny yung momentum ng Bros natin. And hindi pa rin sila tapos. Kinakalampag nila yung mga Bros natin. Ang Bros natin right now, naka 7. Pero grabe yung granada dito ng ating Dread Esports. Dalawa ang nakuha nila doon on that fight. Tapos, si MM hinahalughog dito ng GG, no? GG, isa na lang natitira. It's support. It's 7 support. Inuubos na lang niya ang kanyang granada. I think Dread can get the chicken. Pero Possible. we need to watch out for flash vision.
Possible na possible dahil nga naman yung iba tigso-solo na lang, so it is quite easier by theory, unlike when compared to what happened sa ating XS sa solo kanina na siya pa yung nakakuha ng chicken dinner, pwedeng ganun ulit yung mangyari. Pero tignan din natin kung ano ang gagawin nating Flash Vision Esports because they have that best chance having 3 of their players still remaining inside of the game. XS MM spotted lamang din, Dread Jib na together with the rest of the Dread, napakaganda ng pwestuhan, lahat ng pabor na sa kanila, pero then they may spotted then yung ating good game, talagang mapapag-good game, well played ka na lang dahil nakuha na naman yung isa with 9 defeats. Iba yung laruan ng Dread ngayon. Ano kayang nakain? Ano kayang buff yung meron tong mga to? Nakakatakot, min. Kumbaga parang, alam mo aura pa lang ni Barney, rerespetuhin mo na. Alam mo na ang Genesis Esports sa pinakamalakas na team sa Southeast Asia. Lahat napapasuko, lahat napapaluhod kapag ka nandyan ang presensya ni Barney. Ngayon, wala na ang presensya ni Barney. Nasa 3 to na lang ang galaw, ang alas nila upang makuha nila yung manok dito. But, huwag natin kalimutan, Aya, Flash Vision, the underdogs. Masaya ang sambayanan nung nakuha na ng Flash Vision ng manok last season. Pero, parang gusto rin nilang kumuha ng manok this season if they manage to execute it well up against the Dread. Pero, ang tanong, Aya, will Team Max and Exquisite play it out? Will they play a crucial role in this 3 versus 3 showdown? Sila ba dalawa ang magiging lason between Dread and Flash Vision? Yon, yung ating malalaman later on because ganun din pala, 9 eliminations din sila dito. So, yung Flash Vision natin, iba na rin yung kanilang nagiging laruan. Parang lahat nagkakaroon ng extra push just for this day. Dahil siguro approaching na nga tayo sa last day ng ating week number 3. That's why they are having that chance para mas lalong makapag-extend, lalong ma-maximize yung kanilang mga galawan. Dahil nare-realize na nila na kung hindi nila pagigihan, if they are not gonna give their all para dito sa mga laban na to, wala na silang ibang pagkakataon. At grand finals na nga yung susunod. At yung FVE natin, medyo nanganganib din sa ating pagpasok doon. Kaya kailangan nila itong oras na ito. Pero Team Max, tahimik na tahimik, XQS as well, at yung iba, ganun din. Pero kung pwestuhan, ang pag-uusapan, once again, mukhang walang makakatinag doon sa ating Dread, pero natinag na nga Master Toki na nag-drive by sa kanilang front habang Oreki makikita din ginagaw mo, pre, bakit mo tinalikuran si Damon? Oh my, Master Toki being the guy na sobrang init for Flash Vision, napilaya na ang FB, nakaihas na nga bola pero mukhang nasa kanya na rin ang blue. Now it's up to him to give himself up. Manatili na lang siya dyan or probably got denied or he is gonna try to resist. Magsa-struggle pa nga siya dito. Nahanap na nga nila si MM. Dread Esports also got the kill. They already got 12. Haas dito, pumipik na. Tinatry niya dito, gayahin yung ginagawa ni Jappy kanina pero nakurot ka ni Damon. Tapos, ang usapan ng Dread will be getting this chicken dinner, Aya. What a great day para sa ating kababayan. Grabe! Grabe na naman tayo dito. Parang hindi niya naman sinabi na hindi pala natin bibigyan ng chance yung ibang region na makakuha ng chicken dinner. Parang sana tayo na lang pala naglaro tsaka nagchikahan. PH Teams, GG, well played. Chicken dinner para dito sa Dread na kanina mailap doon sa ating match number 1 ngayon, claiming it all for themselves with a lot of kills as well. Grabe, palong-palo talaga ang ating mga Filipino teams. No, we started strong with Exquisite. No, that surprise, that sneak chicken dinner. Mga pangalawa, ang intense moment ng ating Harame bro. And this time around, somehow nakita natin dito yung Dread Esports. They controlled teams like Exquisite. They controlled Flash Vision and of course Team Max in that fatal 4-way. What a way to end this second Erangel map. No, ang ganda. Sabi nga natin dito, ito ba ang araw ng mga Pinoy? Bakit puro Pilipino ang nakakakuha ng chicken dinner? Ayun, yun ang pinakamagandang tanong. Sana pala hindi na natin sinama yung ibang region.
Grabe talaga yung ating, I'm just really so proud. Ganun ko talaga gustong i-express yung aking dito, admiration for what our PH teams are doing inside of this day number 4. Ito nga yung nakita rin natin na exchange gift ng nades ng Osja and our bros, and they were successful in doing so. Pero ang nagdala nun ay si Dread Damon and this last nade finishing off bro range, at yung huli din ng mga moments si Dread Damon knocking down yung mga Flash Vision Esports. Si Dread Damon ginawang mamon yung mga FVE, at si Oreki sa labas na nga nag-bleed out. And we have here, MVP naman is none other than Max Joseph for team. Max with 4 LMs, 5 knockouts, and 129 heals. 1142 ang kanyang total na damage. So damage talaga yung nagdala sa kanya dito kung bakit siya nakakuha nating MVP title with a survival time of 24:51. Grabe naman, kitang-kita nyo mga kaibigan ang ngiti ni Joseph na may kasamang dimples, no? Kasi siya ang MVP ngayong gabi, no? And for this map alone, he did spectacularly. Kasi mapapansin mo, umabot pa sa top 3 yung Team Max, at I think it's Joseph. He's the last guy standing for the entire Team Max, and of course, Dread Esports had that situation under control. Dread Esports, nabalasan nila sila MM ng Exquisite, Joseph ng Team Max, and of course, yung pinaka-gusto nilang pilayan talaga kanina, no? Yung Team Flash Vision. Diba? Sobrang ganda talaga ng execution, but yeah, no doubt, this has been a really wild moment para sa ating mga kababayan, no? Very, it's really the time of the Philippines para dito. I'm just sobrang speechless ko, natutuwa ako, na-excite. Lahat ng emosyon nararamdaman ko parang inside out. Lahat ng emotion is really here inside of our day number 4. 13 LMs para sa Dread Esports, 2696 total damage, knockouts of 12, assists of 3, 157 total heals, at 2517 survival time. Tinatanong ko nga, di ba, kung ano bang buff ang meron dito. Yung salamin buff daw. Salamin buff ni Damon at ni Jib na. So yan ang ating makikita ulit later on. Pero let's give all the credits, all the glory for Dread Esports na nagbabawi malala ng mga puntos after yung mga maaalat nilang laruan nung nakaraang mga araw. Nako, tandaan mga kaibigan, ang adobo, kahit maalat yan, masarap yan. At mukhang napasarap pa nga yan, no? Ilang init ang kailangan gawin sa adobo para mas sumarap. Na Dread Esports, kailangan lang mag-init talaga niya mga yan. At mukhang solid at sulit ang nakita natin from them. And wow, they're at their peak right now. No doubt, this might be their day. And I think itong ating overall, itong nakita natin from them will definitely affect yung kanilang pwesto for this week. And of course, yung magiging overall nila or league points nila can definitely rise up if ever talaga na maging consistent sila, no? So as you can see on our screen, ito yung overall stats. 57 lang yung na-elims kasi marami rin yung mga na-deny kahit pa paano. 59 na total knockout, 16 na revives, 11 headshots. Lumagpas tayo ng 300 in terms of like throwables. Isang airdrop pa yun. Parang kay Joseph ata yung airdrop or sa sa Flash Vision. Ay nako po, yun lang ang napansin na airdrop all throughout this map. Yun lang yung nakita nila, kahit napakadami nating doon, mga airdrops na nag-aabang, mga hulog ng langit. Pero to hulog ng langit yung mga LMs na nakuha ng ating Dread Esports with 13 na, tas adding on to their 10 placement points, giving them 23 total points, habang FBE with 15, Max with 10, Bros with 9, XQS with 8 together with Osja, GE naman merong 5, GG with 4, Goat with 3, Fearless with 2, RTC and KE with 1, STE, RSG, Time to Quick, and God 7 fortunately did not get any points para doon sa ating match. At ibig sabihin niyan, meron na lamang tayong isang naiiwan na Erangel map for today para sa ating Era Store, at makikita na naman natin yung dalawa pa na Miramar map. Hindi nga natin inaangkin Vince G yung yung Sanhok tsaka yung yung Erangel, pero nakuha natin lahat ng chicken dinner. Sana magpatuloy, at pagka ito talaga naging 6 na chicken dinner para sa ating PH team, mas nakakagulat kasi 4 PH teams lang yung nasa loob ng ating battleground. And now Dread is on top 8, 106 total points after that phenomenal chicken dinner kanina, no? They managed to at least get close. Ewan ko
Ewan ko bakit red top 8 pa rin. Kasi yung elevate natin nasa top 7. 100, kasi lamang sila ng piso. Okay, so pwede pa nilang lamangan dito ang elevate. Kasi wala tayong elevate today. No? So they can push back elevate further. Ngayon ang dread natin na overtake na nga nila dito yung Sin. Exquisite. Pwede na nga nila habulin yung Exquisite after that performance. Bros right now, napaparamdam pa rin as well. Genesis, no? Medyo nakaka-catch up na rin. So if we're gonna be talking about who's gonna be here for today, no? Bros and Genesis, neck to neck pa rin. Ostia, nako, 179 points. And they only have 3 more maps na kailangan laruin, no? So, makaka 200 plus ba ang Ostia for tonight? Ayun yung kailangan natin malaman. Sana hindi. Ako na muna sasagot para sa sana hindi, no? At saka sana ituloy ng ibang mga teams i-challenge lagi yung Osja, sila ulit yung una laging kalabanin para mabawasan yung mga buhay, mabawasan yung mga utilities, yung mga pang-heal, yung mga bullets, para naman talaga hindi sila maging prepared for the battles in the latter part of our games. Pero nakakabilib pa rin talaga PH teams for the first 3 matches for today. Just wow, Vince G. Wow, talaga. At mukhang hindi tayo binibigaw ng ating mga kababayan, no? Tataw na sila ngayon dito sa ating PMCL. So, walang duda na maaring tayo ulit ang makakuha ng chicken dinner or maaring may mag-step up dito. And ang pinaka gusto kong tutukan na mag-step up dito is either Ostia, it's either Genesis. Kasi nakakatatlo na Pilipinas eh. Sabi nila, eto na yung moment natin. Bakit pa natin hinahayaan na ang mga Pilipino nalalamangan tayo? Especially yung Ostia kasi this is gonna be important. 3 mapa na nga lang as I've said and they need those points. If not, yung mga natutulong teams ngayon, yung playbook, yung Yangon, pwede silang itulak pababa. Yun yung ayaw mo eh. If you wanted to be the dominant team all throughout this season, ayaw mo talagang matulak pa pababa. Wala talagang gustong matulak pababa. Siyempre, kailangan sila yung makakuha ng highest spot. And sabi nga dito, no, kanina, yung ating team XQS nakakuha ng match number 1. We had that chicken dinner for our bros on that second match. Sa third game natin, that was Red Esports. Isa na lang, Vince G, ang hindi pa nakakuha ng manok para sa ating PH team, and that is our Strangers Esports. So nanawagan kami sa Strangers Esports, sana makuha nyo ang sunod na manok, at kung hindi man doon sa 3, baka gusto nyong dumalawa ng chicken or tumatlo or umapat dahil meron pa nga tayong 3 matches for today. Mga kaibigan, as we speak, talagang napakaganda ng presence sa atin ng ating mga kababayan, no? So dito natin talaga nakikita na nag-uumapaw ang suporta ng ating mga kababayan sa ating mga Filipino representatives, at pinapasalamatan ko lahat kayo dahil without your support, no, talagang hindi gaganahan yung mga players natin dito. Ginagawa nila ito, of course, para sa kanilang sarili, para sa team na sinalihan nila, para sa bayan. And of course, ang pinakamahalaga is kayo guys na naniniwala sa kanila. And if you continue believing in this kind in them as a team, talagang makikita natin yung pagbunga ng kanila pinaghihirapan. Just like what happened with Red Esports, Exquisite, of course. If we believe also with Strangers Esports, well, baka sila na to, di ba? Why not? Oo, baka sila na. Pero para sa mga nanonood na aspiring pro players, baka kayo na rin ang sunod na maging players inside of PMCL. Why not check the PUBG Mobile PMGC Esports at sumali sa ating Scream Unity na meron tayo dyang pa-prize pool, meron tayo dyang tournament fee support, marami kayong ibang makukuha mga experiences pag kayo ay sumali. Baka yan nga din ang inyong maging stepping stone. At speak of stepping stone, ang naging stepping stone ng iba or most of our teams inside of PMCL ay yung ating PMCT na PMCT Mindanao qualifiers. Registrations ay ongoing po sa mga oras na ito. So mag-join kayo dyan, tignan nyo lang din yung mechanics on our Facebook page, at pag kayo nakapasok dyan at nag-champion, meron kayong direct invite para sa ating PUBG Mobile National Championships. At para din sa mga hindi pa nakakaalam, trivia and information for everyone, we had those 5 teams na top from PMNC Philippines ay yun nga yung napunta dito sa ating PMCL. So yun ang ating roadmap na pwede rin maging roadmap ng inyong pro player journey. Uy, malapit na ha.
malapit nang matapos ang season na to, and we also are going to expect the PMCT, the PMNC as well. So, kapit lang mga kaibigan, before the 2025 PMCL, no, happened, talagang kailangan natin punuin yung slot na yan. And of course, if you believe that you're one of those teams na talagang kayang i-representa ang Pinas katulad nilang, well, why not, di ba? And, kanina, no, mapapansin mo tong araw na to, this feels like Filipino screams. So, walang duda. So, ganito pala ang pakiramdam ng sumasali sa Filipino screams. And kung pwede mo naman silang ayain dito sa ating scream unity, di ba? Ayun na nga, inaya natin sila kanina na sumali nga kayo, katulad sinabi ni Paulo B ng ating nakaraan, yung mga ganitong mga sitwasyon, ano talaga, PUBG Mobile Philippine Screams. So, ito, yung ating nakita kanina, kaya naman, don't hesitate to check yung ating Facebook pages para doon sa ating Scream Unity. And yun nga, yung mga sinabi ni Direk Loki yan. Shout out kay Loki Gaming na direct natin yan sa PH. Sabi niya doon na yung mga iba, maraming hindi pa na-discover sa ating local community. So yun, yung inyong chance. Para nga naman meron tayong mga bagong mga faces na makita inside of our tournaments. Pero to inside of PUBG Mobile, ano nga ba ang ganap? Ito po ang ating version 3.4 wherein it is called the Blood Moon Awakening themed mode na magkakaroon nga ng mga new themed areas, meron ding mga transformation mechanics, merong ibang mga items, at merong PvE gameplay. Huwag na kayong magpahuli because the Crimson Battle begins right here. Don't forget to check your app and update to the latest version of 3.4. Nako guys, kung nakita nyo yung ating polisher, yan, yung hovercraft na pwede nyo sakyan, saka alam ko, mamaya makakita rin kayo ng gumagamit ng dual wheel MP7, no? Ang laking impact din ng... Kaya, alam mo ba, hinihintay nyo, kung gusto nyo magamit yung mga bagong pakulo ng PUBG Mobile, edi i-update nyo na ang inyong mga PUBG Mobile into the latest version 3.4. At pagkatapos nyong i-update ang inyong mga PUBG Mobile, pumili na kayo nitong ating Royal Pass A9 available na dito sa ating PUBG Mobile. So kung nakita nyo yung ulo namin na nakasayab yung kanina dahil binabasa natin ang napakarami nyo pwedeng makuha dito like Spirit Sentry, Little Lady, of course, Festering Grave Walker, at ang kagandahan dito di ba? Magsisimula ka sa level 1 or probably the levels na gusto nyo. Pwede kayong bumili ng points niyan or ng levels or mag-grind kayo with your friends para makakuha itong mga set to. May goals kayo like level 40 Festering Grave Walker, level 50 Spirit Sentry Uzi, at mayroon tayong Spirit Sentry set at level 100, di ba? Why not? Why not? Ayan, sa mga nanonood dyan, why not? Get this right now habang tayo ay naghihintay ng onting mga minuto bago makapasok doon sa ating last Erangel map for today. Meron ba kayong onting oras para nga naman talaga ma-explore at ma-check kung ano nga ba yung mga makukuha nyo. Kasi hindi naman enough na pinapakita lang namin sa inyo, dapat kayo rin nai-experience nyo inside of the game. Caster predictions, halos puro puti yung aking nakikita. Goat for Kuku, Quintoyo, Sammy. We have your Bling X with Time to Quick. Akin naman, Harame Bro. For Vince G, it would be Dread Esports. Ito na naman tayo sa nade-delay nade-delay yung pag-predict ng chicken dinner, nalilipat, at ngayon nga na-predict ni Vince G yung ating Dread. Habang Stalker naman and Cream, both goes for Osja. Para sa akin, bro, pwedeng-pwede pa, no, na dumalawa rin ng chicken dinner. At ganoon din naman para kay Vince G. Uy! Nako may nabasa ako dito. Ayan, no? Ang sabi, you are doing good, Queen Soy Sauce, di ba? You are doing good. Hindi ko maintindihan yung context. Baka ang context nito, maganda ang ginagawa ni Queen Toyo sa English broadcast. Uy. Tumatalab, no? Miss Worldwide natin yan. Tapos, ewan ko pero alam naman natin dito sa Filipino broadcast, kapag itong si Queen Toyo nag-predict ng mga teams, parang syempre, yan na yan. Sa Queen Toyo, talagang gumagana ang nahimas-masan na, o baga parang, okay, ito, I'm voting for these teams. Genesis, ngayon, GOAT. Nako po, parang you're doing good. Nako, tingnan mo, 3 Pilipino ang naka-chicken dinner. So, sa Queen Toyo lang pala ang kailangan natin ilagay sa English broadcast, di ba? Ayun pala yun, parang pangontra
doon sa ating mga, para sa mga naglalaro doon sa kabilang mga region. Tayo naman, syempre, all-out support sa PH para naman tayo yung magbigay ng blessing sa kanila. At baka naman sakali, makakuha nga ulit ng ating winner chicken dinner. I am excited how the stories will unfold here dahil ito na yung susunod na mga laban. Nakatatlo na tayong manok baka mag-die down yung momentum. Pero we are also wanting na sana mag-keep para nga naman maangkin na natin lahat ng matches. Grabe, no? Pwede, no? Kolektahin na natin yan. Nagsimula na tayo First half is already ours. Why not tapusin na natin to na perfect attendance sa mga Pilipino, mga kababayan natin. So, kung kayo ay kasama namin sa pagsuporta sa ating mga kabayan, kung nakita nyo yung QR code sa baba ni Quintoyo, scan nyo yan, tapos... Naging Quintoyo sabay, ako. Ay, Quintoyo. Si Aya pala, sorry, kasi nababasa ko Wag naman. Nasa English broadcast yung tropa natin doon. She's doing good, di ba? But, yan, sa baba ni Aya, scan nyo lang yan, tapos iboto nyo na yung paborito nyo team. And speaking of paborito team, nakita natin dito, Harami bro is making it to the top 3 and continue guys to support. And mahalaga to para sa mga teams kasi if alam nila na you're there supporting them, mas gaganahan niya maglaro, di ba? Hindi, wala, Vince G. Parang, good night. Salamat, Vince G. Ako po ay nilipat na. Parang, guys, saan ako ba? Cambodia ba? Myanmar? Lipat tayo. Lipat tayo. Kaya na ni Vince G to. Feeling ko, alam ko. Feeling ko kaya niya nang mag-isa. Wala na ako ng boses. Ako, pag solo gaming ako yan, ako sagad yan. Pero, sinasalo pa naman kita. Grabe. Pero, ako thankful ako kay Aya kasi somehow, hindi nagiging 100% yung boses natin dito. Tingnan nyo, nakaka-recover na ako ng konti. Pero, guys, huwag nyo kaya mawala yung partner ko. Wag. Bumabawi po si Vince. Sabi ko sa'yo, inside out ako ngayon, lahat ng emotions. Baka lumabas si anger. Naka-red ka pa naman. Baka mag-init yung ulo ko sa'yo. Naka-ano pa ako. Naka-tawag dito? Cool fever. Naka-cool fever pa ako dito. Pero, kidding aside guys, we are just 1 minute less getting inside of our last Erangel map. Ito na naman yung ating stretching moment sa panimula. Pero shoutout muna sa inyong lahat na nanonood across all of our platforms on Facebook, on YouTube, on TikTok. Sana na-enjoy nyo kasi kami dito talagang sobrang-sobra yung aming galak at ligaya na nakikita na PH teams ang nagwawagi. Sobrang galak ng ating mga kababayan at alam ko kayo ay nagagalak din na makita ang ating mga kababayan na namamayagpag pagdating sa PUBG Mobile. This might be our season. Ladies and gentlemen, samahan nyo na kami sa huling Erangel map for tonight. Let's go! Let's go! Ayan, ako po ay mag-go away na muna. Kaya na po ito ni Vince G. Solo gaming, solo casting for Vince G. Comment nyo. I-comment nyo po. Kaya ni Vince G ang solo. Ayun. Wala nang comment guys. Siyempre, bawal mawala ang isang Aya play dito. Siyempre, kapag ganito kainit ang momentum ng ating kababayan, dapat nandito ka para matunghayan mo, di ba? Siyempre, sayang yun mag-go away si Aya guys, mawawala ang ating momentum ng Pilipino team. Kaya guys, i-comment may nag-comment dalawa. Kaya ni Vince G yan. Kaya ni Vince G ang solo. Ako di yan. Ako wag guys. Makawalan ng momentum ang Filipino teams kung sinasabi ko sa inyo. But, we're gonna be starting off paakyat. Parang kanina lang nagsimula tayo banda sa may ilog. Tapos, we're going towards, upwards sa Stalber. So, Ostia, Team Max. Nako, di naabot ng Nobo. Tapos, the other teams right now are spreading out. So, for kill enemy, flash vision, early engagement it seems. But, sino nga ba ang unang magpapakilala dito? Tanong, Aya, who is going to at least dominate this entire map? Is it going to be one of our guys or is it going to be the other guys that is gonna step up? Wait a minute, ang ganda ng bilog. Wow. Nako,
Ayan na talaga. Na nagbabasa kasi ako ng comment section, dumami na tuloy yung comment na Vince G, kaya mo na yan. Kaya na ni Vince G yan, sabi nila dyan. Pero ito, tignan din natin kung kakayanin ng mga teams na makapasok doon sa circle na alam naman natin na napakalayo noong kanilang lalakbayin. Habang Dread Demios at silip nga tayo dito sa ating Dread dahil sila nga ang galing doon sa napakagandang winner chicken dinner. Sana lang hindi maging way na naman ito para sila ay maging malapit sa kaalatan at panganib dahil nakuha nila yung chicken dinner, or baka naman mamaya mas lumamang yung init nila para makakuha pa ng eliminations, kasi so far I've seen them in 2 games nung match number 1 and match number 3 na grabe yung kanilang eliminations. 9 ata nung una, tapos dito 13. Uy, nako Dread, umiilalim. They're going deep down the shelter area, no? Bunkers ang kanilang tinataguan for now. Harami, bro. Of course, Pochinki is one of their territory, no? Main territory, to be exact. So, they're gonna be enjoying yung mga loots na nandito sa ating Pochinki area. Risk guys, Team Max, merong early encounter, but are they gonna engage? Risk guys right now running in the field. Field data para sa nila, ayan, no, they're gonna be jogging around the vicinity, but I like the trigger discipline, no? Hinayaan lang nila si Joseph, because you don't want to hint Team Max na nandyan kayo, not unless you're fully prepared. Grabe, nagbababay na sila sa akin. Mamimiss ka namin. Ate Ay, pero ito, mukhang mamimiss din ng ating Max si Didi dahil mababawasan sila, and that will be the first blood courtesy of our Risk guys. High risk, high reward yung kanilang pakipaglaban ng maaga dahil meron na agad silang 1 defeat and 1 point nga yan para dito kay RSG. Maybe mukhang naligaw lang yung ating Team Max dahil the others are nowhere to be found. Mukhang missing in action pa dahil napakaaga. That is just less than 4 minutes, and napakalaking compromise niyan para sa team kung sakaling gusto agad nilang bumawi. Good start for Risk guys, but they need to fill the void. Kailangan talaga nilang ituloy-tuloy pa yung kanyang momentum. Kasi you started it, you need to finish that. At kapag kayo ang naunahan dito, that's gonna be bad. Risk guys, they did the start. Team Max, tatlo na lang yan. So if Team Max, unfortunately, they managed to turn things around sa Risk guys, sila pa yung ma-annihilate, well, that's gonna be bad. Kailangan mo ng puntos Pero mo, you're talking about Team Max and Risk guys, parehas nasa 8 and 10 spot, no? 80 and 70, ngayon 71 ang Risk guys. So, kapag nag-perform ang Risk guys at napigilan yung Team Max dito, Risk guys can overtake Team Max and they can like kick them out and, you know, make their force their way towards the top 8. Palit sila. May nagpapamute sa akin ng bashers. Guys, wala po po sa akin ng button para mag-mute ng mga basher, So, tignan na lang po natin kung sino yung makakapag-mute sa kanila dyan. Pero, shout out once again sa lahat na nagko-comment, sa lahat ng nagtitake ng time para sumuporta sa atin at para sumuporta sa lahat ng ating PH teams. I hope that you guys have a masarap na ulam para dun sa mga talagang all-out cheer. At sana, sana mabilaukan naman yung mga puro ibang region yung chine-cheer. Ang dami kasi, kahit na PH sila, kahit na Pinoy sila, ewan ko ba, baka iba yung lahi nila, kaya gusto nila dun sa Osja, gusto nila dun sa ibang mga region. I mean, ang akin, okay lang din naman, no, na meron kayong ibang preference, katulad dito sa mga caster, if you have different preference, that's totally okay, that's totally fine. Pero, para doon sa mga teams, para mas i-cheer nyo yung ibang region, tapos ibaba yung PH, parang iba na yun. Pero ito, iba na rin ang ihip ng hangin, Vince G, dahil bros, madadaanan na naman ng GE. Nako, bros and GE, actually, Genesis Esports, hindi natin mapagkakaila, they're the top teams currently right now in this map. No, aside from Austria, no, pangalawa ang Genesis Esports, and of course, after nilang magpahinga, and ito na yung pagkakataon ng Genesis Esports para kumuha pa ng puntos. Pero kagandahan dito, parang they let Genesis Esports slide, tapos they focus towards the museum or the library. Yan. So, ang nangyari, ang nakita nila ngayon would be the time to quick. So, they need to commit towards one. Kasi, if ever nahati yung attention nila, that can be good. Pero, if ever na distracted yung iba, tapos hati yung sites, if ever na hindi nila kaya na mag-commit, baka mamaya mapagtulungan sila ng either Genesis
or either time to quick. So mahihirapan ng bro. So if they're gonna be choosing one target, I think mas maganda unahin mo na nila time to quick. Yun talaga yung una mo na lang pwede at possible na gawin para makuha pa. Uy, iba yung kulay ng tubig. Parang napakaganda naman. Parang sarap inumin. Parang napaka-refreshing ng kulay ng ating water. Tubig ba? Parang wala naman natin dapat tubig dyan. No? Pero, ewan ko ba? Parang namamalik mata ba ako? Ito totoong tubig to. Kitang-kita natin yung ating favorite na floor polisher at yung ating hovercraft. Napakaganda. May pa-montage pa siyang solo niya. Ito yung ibig sabihin na nananawagan na kunin nyo dahil isa yan sa mga susi sa pagkakapanalo. Pero ang pagkakapanalo kaya dito ng paghagi sa mga Bani Federales onto our Flash Vision Esports ay magtagumpay, mukhang hindi at nakatakas sa kanyang kamay. Nako. Alam mo, agad na pala yung epekto ng polisher na itong hovercraft na bago sa 3.4, no? So nakita mo mas luminis daw yung tubig. So nakatulong pala ang polisher para pakintabin yung tubig. It makes sense. Okay. Ito, magme-make sense kaya dito. Oreki, pinataka si Getslow, no? From Getslow to get past eh. Get past Oreki, mga kaibigan. Tumakbo pa ng mabilis. Anong Getslow? Hindi ako mabagal, boy. I'm gonna distance away myself from you and for Strangers Esports. They had that information na parang Flash Vision is here. I mean, we can like deal with these guys. Yun nga, yung kanilang gagawin ngayon, going for that spray, si NC2 onto their compound, but with no go, hindi kumonekta ang kanyang mga bala, kaya kailangan mo umatras, pero dito kumonekta yung kay Lilyatka onto Pov, and he will now be Pov down, pero that secure is not yet so near dahil yung kanilang distance medyo may kalayuan at ang kanilang gagawin ay mag-push forward. Habang nagpo-push forward rin yung Fearless para makapag-revive. Ito mas mainit na yung ating bakbakan dahil 4v4 na yung ating masasaksihan. Go 21 getting nearer and nearer sa kanilalagyan ni Pozo together with Pov habang siya iaalisa muna sa sitwasyon. Nading down si Go 21 para habulin yung mga patakas pa lang, kaso kakahila up lang ni Pov. Mada-down na naman with that nade na manggagaling kay Anon. Masyado ka ng matilok. Kailangan mo na daw mapabagsak ulit. Habang Go 21, ganoon din ang kanyang natanggap na counter-attack coming from those bullets ng ating Fearless. Talagang fearful na ata sila right now. Uy! Ay, ano, lumabas na sa malunggay, Rancer, biglang dumapa, at mukhang hindi pa siya tinamaan ng bala. Astro X somehow nakuha si 21, so this is not going to be a really good call for goal. But somehow, ang ginawa ni Unknown, sabayan ng granada dito at bumulagta na si Rancer. Salamat sa granada ni Lilyatka. Unknown focusing himself towards his teammate. Smoke para hindi sila maulanan ng bala. Poso tumakbo sa loob ng bahay. Astro X maganda tutok. West nakita si Jappy. Oh no, si Boy Peak. Nakita siya dito ng ating Genesis Esports. PN nakita si MM. Naku po. Nag-i-step up na yung ibang lahi. Naku, this is not good. Not good talaga kasi nakakapagdagdag na sila ng mga elimination. Sinahabol pa rin, talagang habulan kung habulan. Sabi ko nga sa inyo, masakit maghabol, kayo pa yung nasasaktan. Kung ipinaubayan nyo lang sana para meron kayong kahit paano space. Pero sabi nila, Ate Aya, kailangan namin ng mga eliminations. Kaya naman Pov isinecure, ibinaon na nga sa lupa. Pero G West carry, ganoon din ang ginagawa sa kanya ng ating mga Osja. Astro X will also be taken down. Mai-X na ng ating goats. And that last player ay mukhang napahiga na lang din sa sakit ng ating mga goats. 4 eliminations for them. Just that easy. At yun nga, yung first squad na ma-out. Grabe, ang sakit mga kaibigan. Bakit naman kasi pupuntahan yung teritoryo ng kambing? Tingnan mo naman, napakadami. Napakadaming damo. The grass is green. At dito natin makikita yung goat, no? At mukhang nalagot na nga sa goat, no? Mahihirapan kayo makipagsabayan sa goat. Yes, they managed to at least knock down a couple of players, but grabe yung firepower na tong team na to. As I've said, these guys are the former MFG Esports. If nakatubaybay kayo dito sa ating in spring, may MFG Esports, no? One of those teams na talagang bumibira talaga. Nakakatakot to if you're gonna be walking out. Talagang kailangan pa rin silang tignan at kailangan alamin kung ano ba yung kanilang mga next na mga moves or at least predict how they would want
how they will want to end up this battle at kung paano nga nila i-approach yung gantong mga sitwasyon. Habang approach naman ng GE kanina na napitasan nga dito, mukhang mas magiging chill for quite a while. Pero yung pag-move ng ating circle, medyo chill lang din, hindi naman sobrang magiging drastic dahil sakop naman at covered. Most of our teams, onti na lamang yung kailangan kumembot at tumambling ala Carlos Yulo papasok ng circle. Pero tignan natin dahil hindi ko marinig si Vince G. Mukhang ito, nagkarinigan naman yung ating Max at yung ating Goats, and that will be Lily Yatka adding more for their side ng eliminations. 5 na agad-agad yung ating Goat. Katulad nga sila ni Vince G. Grabe din yung kalibre ng isang GOAT Esports. So this could also mean na pwedeng ito yung kanilang gawin na pagbawi para dito sa araw na ito. Habang yung iba, just like our Fearless, they also need to still make bawi-bawi later para doon sa last 2 matches. But we have our GOAT 21, dinaanan ng ating KE at si Iterex nagpakilala. Kaya sumunod na rin sa hukay at mukhang kailangan nilang mag-heal up. Pero wala ng tsansa dahil si Unknown would want to make his presence known para ubusin lahat ng ating kill enemy. Wala pa tayo guys sa kalahati ng laban. 7 eliminations na to. 1 or rather 2 teams yung kanilang napahirapan at nakuhanan ng eliminations. Grabe yun. Grabe yung nakita natin bakbakan dito, no? Even KE, no, somehow they suffered a loss on that fight, no? Kaya, Iterex, no? And they, etong double si natin, Carillo and Campus, napilitan na sila umalis. So they need to bail out. Pero parang parang mapapasama pa yata to. Nahuli nga kayo ng bro. Bakit naman kayo nagsumbong sa barangay? Maling barangay ang sinumbungan nyo at mukhang ayun na nga. Basta tulungan kayo ng mga bros, mas tinulungan nyo pa ang bros natin na makakuha ng puntos. And that is gonna be their first point. Samantala si Carillo, hinahanap niya kung saan siya pwede magtago. Kung ako sa'yo, Carillo, bumalik ka na lang. Magsumbong ka na lang ulit sa bros kaysa ialay mo yung sarili mo sa Ostia. Mas maganda yun. Mas maganda talaga yun. Sabi na sa comment section, muntik nang mag-solo si Ate Aya. Sabi ko, dapat kasi Vince G nagsusolo. Bakit kaya ako yung nag-solo? Sabi ko. Sabi ko dito. Pero speaking of solo, si Red Bull, Evo, at kaharap naman niya doon si Carillo, hindi pa rin sila natutuloy. Pero 1 elimination agad-agad si Skynin. They are in the midst of everyone, Vince G. So, ang maganda rito, pag napahirapan yung ating Osja at mabawasan ulit, mapipilay nga sila dito. Hindi na makakapagdagdag dahil yung kanilang mga puntos ay more than enough to stay on top. Pero itong Osja natin, we all know them that they will slowly but surely rake in all those points. Nako, kailangan ka nila makarake in ang puntos dito. But what's gonna happen next? Osja, GOD right now. Magpwede tayo magkaroon ng balagbagan dito. Pero sabi ni Martin, sige, mas malawak, mas bakante dito sa lote na to. So dito tayo magstay. So they managed to at least distance themselves from the GOD. Pero Genesis Esports ang kailangan nilang isipin in this position. At eto na nga, Martin, nauna ipit na nga siya dito sa pwesto na to. And now, in-entertain na nga siya ng Genesis Esports. So, Genesis Esports is, I think they're up for the challenge. Carillo, wow, pumapalang yung last member. Carillo, he managed to get liquid. Wow, saan ang galing yun? And here comes Master Smile together with Gus. Mukhang pumasok na nga yung time to quick up. And malagasan ng isa, flash! Nakindutan na nga siya dito. Nagulat siya sa flash. At mukhang hindi na nga siya naagalaw. At ito, sabi niya, umiti ka muna. Pero, what is happening? This is like confusing. I mean, iba yung nagsisimula, iba yung napagbubuntunan. I mean, sobrang gulo. Sobrang gulo, nagkakapalitan no? Kita mo, ito nakasabit lang sa bintana, parang sinampay no? Parang sa mga apartment, merong mga damit na pinapatuyo. Pero ito, mukhang matutuyo nga ba ang dugo ni G.E. Marnet Boy dahil siya na lamang yung up and alive and he's receiving all those attention and all those bullets from the rest of the teams. Pero to the rescue pa rin para kay Master Smile at kay Flash, and in the process, Team Max has been eliminated sa mga oras na ito sa kamay nating Strangers Esports. That last player will be taken by them. At yung votes natin, in fairness naman, tumaas para sa ating bros with 15%, habang yung ibang dalawa, hindi ko kilala yung mga yun, hindi yung Osja, tsaka hindi natin kilala yan. Pero ngayon, Osja natin yun na nga. Ayan ang maganda, RTC. Parang kumakampi sa atin yung RTC ngayon. Sila ang challenge sa Osja at pumapressure 1 down for their side.
One down on their side, and they manage. They can or they should supposed to at least focus on what are they. Pero itong grabe Red Bull. Dito tayo mag-focus. Maganda ang tulog ni Marnet. Damon na parang direct. Liliat ka na kung si NC2. Tulo na ka ni Damon. That's gotta be their kill. Dread Esports, ako, they lost one. They lost Damon because nag-counter-attack din si Master Toki. So, parang ito yung kanina eh. Deja vu of Dread and Flash Vision from the previous Erangel map. Bumabawi ang FB. Pero right now, bumabawi ulit ang Dread. Demios here, sinagasahan si Oreki at mukhang hindi sinanto, hindi pinatawag. Si Has ata ang susunod, pero grabe naman yun. Bumaba si Demios at mukhang siya pang naporosahan dito ni Master Toki. From behind, Has dito confirms that elimination, pero it seems like Master Toki gets that. Naku Pero po. nakita natin dito, oh, si Barney! Nahuli ni Has, pero grabe yung granada ni Jim na. Tinamaan na nga siya dito, labo-labo na. Jim, Ayun lang. what are you gonna do? Goat ang nakakita kay Barney at mukhang si Has at Barney, isang granada ni XZ at mukhang mapupunta sa kanya yung dalawang player na magkaibang team. Kanina, sayang no, ang ganda sana nung pagpasok nating Dread Esports on that crime scene. Kaso ang naging krimen makuha yung tatlong players ng ating Dread Esports, leaving only one player para sa kanila, which is si Jib na right now. Nasa gitna pa nga siya ng kawalan kung saan napaka-open, habang yung ating STE mukhang nakuha sa kanila yung tsansa na makakuha ng chicken dinner para dito sa laban na ito. At sa pagliit ng ating circle, pabor sa ating RSG, GE, Osja, and our RTC. Meanwhile, the rest of our PH teams nandun nga sa may bandang outskirts, although for bros quite empty naman and unoccupied sa may northeastern side, which is the best spot for them to take so far. Speaking of which, yung bilog natin dito medyo bakante pa. Rig, nakita si Edward. So gumagawa na rin ng paraan dito yung mga bros natin upang mas makakuha ng napakaraming puntos. Pero it seems like si Rig pa rin na nakakuha ng puntos, no? So, umaakyat na ngayon ang mga bro range. He's trying to drive nearby the GOD. GOD 7 right now. They're throwing a lot of utilities. A lot of smokes, a lot of nades. Just like that, para lituhin ang mga bros natin. Federales now riding a vehicle. Ano to, bump car? Pero sabi dito, ni Federales, hindi ako mapapatinag dyan. Okay, I just gathered intel. Alam ko na nandito na yung bros at si MH is gonna try to utilize this building or itong bahay na to para taguan niya. Pero hindi pa rin tapos ang dalawang G dito. GOD and GE still fighting for their life. Matira matibay ang usapan dito for GOD. Edward ang nawala, pero they managed to at least get one thanks to Edward. Thanks to Edward, pero kill enemy, mukhang mapapa-thanks muna dito. Thanks sa lahat. Thanks sa everything. Salamat sa lahat. Magbabay-bye muna sila at babalik dito sa ating lobby. But in the middle of everyone and everything ay yung ating RTC. Nandyan yung ating XUS, also our gods. At yung Ney, di Super Picas, magiging ala Superman. Naglabo yung mata ni Labo Kun. Pero Super Picas natatanggap din yung mga bala coming from the side. And also XUS MM got knocked down. Pwede pa naman siya makagapang patungo doon kay Pickles. Pero si Kupa, mukhang dihado na rin pala ang sitwasyon at na-damage ng malala. Mukhang nasa open si Pickles and MM. Nagre-revive ngayon. Wala silang ibang choice, kaya kailangan na lamang magtingin-tingin sa kapaligiran kung meron bang pwedeng manlikod sa kanilang spot. But Kenya here holding that molly. Mukhang ang kanyang plano ay ma-down sila. Pero si Dread Jade dadaan sa harapan ng Go 21 at nandun sa may bandang taas yung tatapos sa kanya. Hindi ko naririnig ulit si Vince G. Joke lang. Ayan. Dito It's lang. a prank. Yung pala, it's a prank, no? Salita ko lang salita. Yung pala, lang. Pero anyways, let's get back to it. I mean, first question, nako po, this is not good. Dahil, as I'm speaking kanina, Flash Vision is definitely making a move. Ngayon, ang pinagbubuntonan nila is yung ating Exquisite. At itong si Kupa ngayon, he's receiving heavy fire from both RTC and Flash Vision. At mukhang si XZ11, he is punishing down the kid, no, from GG. Tapos itong si Kanye, no, he cannot commit towards Kupa. Mukhang ito na, kaya naman niya. With the molly na binato niya on their side, XZ11 as well, he's gonna try to at least manage to, go get some kills. Ang tanong dito is,
how long will the other teams endure this kind of circle? Kasi parang ang gulo eh. Ang gulo. Ito na naman yung labo-labo na naman, no? Lahat sila halos merong access doon sa ibang kuponan, pero kung doon sila magfo-focus, ma-open naman sila sa other parts and other areas dito ng kanilang pwesto. And just like that, GE Flash, ganun din ang nangyayari sa kanya dahil nakikita siya ng ating Osja, pero merong ibang nakikita sa akin. Pero Osja Martin, nasipat ng tuluyan. GE Marnet Boy ang makakapag-confirm habang the top God 7 naman yung kinakalaban. Si VN Carry na nga lang yung magke-carry ng kanyang tropa para makapag-revive at nasa labas ng blue zone yung ating Osja. That means they could have that chance para ma-gatekeep din yung iba nilang mga kasabay or baka sila ang ma-clear at sila ang ma-squad wipe. Federales right now goes in for those nades. 1 towards 2. The elimination of Good Game Esports. Literally, pati si Rig na isama na. Tinuluyan na nga yung dalawa. Well, that's a really good knock. No? Rig, Federales, binatuhan ng Granada, yung entire GG team, at mukhang yung Austrian natin tumatrabaho. It's between them. Yangon, Myanmar. Yan, Myanmar and Cambodia naglalaban na. So that means it's between these two countries, these two top teams of their respective countries, no? Tapos yung bro natin dito gustong sumali, but they have to consider yung kanilang pwesto. They already lost Jappy early, so it's all up to Federales, Range, and Rig para mag-cooperate with each other and secure those juicy kills. And as we are seeing right now, no, even without our scoreboard sa gilid, nakakalima na ang ating bro, no? 3 para kay Rig because of that nade. Ngayon, speaking of nades, nakita natin dito, GOD and Genesis Esports, hindi pa rin tapos ang bombahan, no? Neither of them doesn't want to give up. Nabubunaw, knockdown on the floor. Yung plunger ni Master Smile, mukhang hindi magko-connect, pero still, Master Tommy! Okay, that's MH. Akala ko granada ni Master Smile at trumaydor sa kanya, pero Marnet, dito binato ng granada si MH, and that's a good finish. I mean, GOD, out of nowhere, saan nanggaling yung granada na yun? Nagulat din sila eh. Oo, nagulat. At dito rin, of most definitely nagulat si Master Toki dahil yung kanyang huling alas, yung kanilang huling alas, na-secure na nga ng ating ibang achievement. That will be Flash Vision out of the game, leaving us with only 5 teams. Yung ating RSG, nandyan pa, yung ating Bros, yung ating Osja, yung ating Genesis Esports, and one more team amidst everyone ay nandoon nga sa other at nagkakasipat na lamang tayo dito yung ating RSG having this good spot, having this good compound, giving them that leverage onto our other teams. Pero yun ay kung dyan pa rin nga lilipat at papabor pa rin sa kanila yung ating sunod na bilog. Dahil kung hindi, ayun, baka kamalas-malasan, sila pa nga ang tumakbo sa open. Nako po, Skynin with the nade towards Flash, knocks him down on the floor. Bunny na sa may ibabaw ng bubong, no? He's trying to at least take control over the high ground, no? Information ang kailangan mo sa ganitong circle, no? And for the bros, no, they're quite safe. I mean, meron kayong airdrop, tapos nasa loob ka ng bilog, tingnan natin kung nino magsiship, pasok pa rin ng bro. So, nahihirapan ang risk, guys, na i-repel ang mga bro, pero now, they're making a move. So, kailangan ni-entertain ito mga bro. They need to repel itong risk, guys. And now, Rage and Bunny somehow nagkaroon ng pakiramdaman. KMA dito, inaabangan lang ni Skynin at saka atake ang Ostia kapag sure na sila. Pero also, Skynin, he needs to consider yung Genesis Esports na nababato ng granada sa kanya. And Federales, instead na si Skynin na nakakuha, mukhang nakakuha pa nga ni KMA, yung nakuha pa nga nila Rig, yung elimination ni KMA. At mukhang itong si Skynin also, pinagtutulungan ng mga bros, pero here comes Genesis Esports just to steal the show. Just to steal the show. At sino nga kayo magsisteal ng spotlight? Pero Osja Skynin gusto rin makakuha yung ating elimination. Pero onti na lamang nabala at yun tumagos na sa kanyang tuhod. Nagkaroon ng arthritis yung ating Osja Esports and they are now out. Pero dito mo ma-out din nga ba si Reg dahil tinatatapan na ng Mini 14 ni Master Vape, and yun din ang kanyang gagawin kay Federalis. Pero nakapagtag sa may banalikod, pero that push coming from our RSG will give so much damage nga ba para sa ating bro, or si Range nga ba ang makapag-knockdown sa kanila. Pero nakabaliktad na naman tayo dito at yung bros natin mukhang nadedehado sa ating spot. Gustong-gusto kasi nila makapasok sa ating bilog dahil katulad sinabi ko, naiwan ang ating circle, yung kanilang compound, but that is giving naman para doon sa ating that is giving so much damage naman para sa ating bros dahil Federalis na lamang ang nandirito at ang nagcha-challenge sa kanila ay yung ating GE Vince G.
Maganda to, kailangan lang mag-ingat ni Federales dito pero he's exposed. Nakita na nga lang siya ni Barnett at mukhang natanggal ang bro sa usapan. Ooh. No! It is Genesis and Risk guys ang magpapatayan dito. 3 versus 3. I don't know kung ano magiging approach dito ng Risk guys, pero they're really good at playing it aggressively. So, kailangan nakakapit sila dito because this is an even game. Kailangan maunahan mo na bagsak yung kalaban or else pwede magkaroon ng trade-offs. And that is not what you want to do. As early as now, mas gusto mong gawin dito is maglaro kayo ng flawless. Yung tipong wala kang malibigay na elimination points from the other team, no? But still, ako Aya, this is gonna be a long patience game. We can easily we can easily get to stage number 8 or stage number 9 kapag ganito yung bilog. Tama, pahabaan ng PC, palakasan ng trigger discipline, just like what they are all having right now. We are seeing a ceasefire, nananahimik pero trying and going for that advanced fire and blind spray si RSG Bunny sa kanyang eastern side. Pero no, walang team na nandoon at walang player na nagre-reside sa spot na kanyang nasile. Pero smoke ang kanilang gagawin sa mga oras na ito. This is gonna be a 3v3 situation. Kaya lang unfortunately, hindi natin makukuha yung team dahil wala na tayong PH. So mukhang lilipat at papanig nga sa ibang regions. Pero the question, will it be our RSG or our GE? Walang gustong lumapit dahil wala nga silang mga vehicles para gawin yan. So malamang sa malamang gapangan moments, takbuhan moments at kailangan magaling ang ka-4 sa kanila. Naku po, pahabaan na naman ang pasensya dito. 28 minutes on the clock. At mukhang parehas nasa may gilid pero mas nasa gilid ng Genesis Esports, no? Tingnan mo si Bunny. Wee! Kuneho eh, kaya tumatalon eh. Well, self-explanatory yan. Master Smile on the other hand right now going through the smoke. Sabay alis, natakot eh. Baka mamaya mahuli na naman siya dito eh. But ito na, nakapag-set up na sila ng field. Nakakuha na sila ng mga tira-tirang gamit ng mga boxes na nandito sa ating bilog. And I hope that they can like maximize the effort, maximize the circle para makuha tong chicken dinner. So, natapos na ang streak ng mga Pilipino. It's either Myanmar, Risk guys, or Genesis Esports can easily secure the chicken dinner. But somehow, nakipagmatigasan ng Risk guys, ayaw nila talaga na hayaan ng Genesis Esports ang manaig. Yes, they are all walking on eggshells kasi kada isang mali lamang at maingay na yabag makikita ng kalaban. Ganun nga ang nangyayari dito. GE Master Smile will be that last player na merong ngiti sa mga labi. Makakadown pa doon sa kabilang team in Massive Seeker nga si Marnet Boy pero RC Bunny shot. Si Bunny naman ang mana-knockdown Rider, that last player versus Master Smile. 1v1 exchange of dead pero nakauna na ng pag-aanda ng granada dahil na-anticipate na yung push. Master Smile gets that chicken dinner for the team. Genesis Esports, no? After how many maps of them trying to figure out paano nga ba sila makaka-chicken dinner, mukhang sa huling Erangel pa nila nakita Aya ang formula. Okay, kanina sa Sanhok, pumalya tayo. Kanina sa Erangel, pumalya tayo, pero sisiguraduhin namin na hindi kami papalaya dito sa huling Erangel map for this day. And they did exactly what they are trying to do for this day. Ang makakuha ng puntos, ang makakuha ng manok, and this will help Genesis Esports climb up the overall scoreboards. Definitely, yun yung mangyayari dito. After this high eliminations at yung chicken dinner, magbabago talaga yung takbo ng puntos ng ating GE. Pero ang ganda lang talaga ng ginawa doon ng Genesis Esports. Pinangunahan niya na ng nade kasi alam niya naman na anytime soon, yun ang kanilang plano na mag-push na sa kanya. So, naunahan niya pa nga yung plano doon ng ating RSG to nade him down as well. And speaking of nades, these are those set of nade kills that we have seen from GOAT and our Fearless na napakaagang ang mga eliminations at napakarami ng kanilang naipon ng mga puntos galing din dito sa kill enemy. Oo, balagbakan kanina, no? Even GOAT, no? Talagang, if you're gonna try to at least punish down Genesis Esports, mahihirapan ka talaga. Yes, they already lost one like around 15-17 minutes pero they still managed to find a sweet spot. Ang sayang lang talaga on this encounter, nawala na nga tayo ng overall score sa gilid
Ang sayang lang talaga is yung pwesto ng Bros kasi binalagbag sila ng Risk guys. If Risk guys did not survive that encounter, ang nangyari kasi after nilang mag-push, parang gumawa lang sila ng paraan para mas maging pabor pa to sa Genesis Esports. Pero you know, hindi naman natin sila masisisi dahil ang Risk guys somehow desperado yan sa puntos. And if they can get the chicken dinner, this will definitely help them umakyat sa ating overall. So, nice try Risk guys, nice try bro, pero it was Genesis Esports that stopped the show or steal the show and then get that chicken dinner. Marnet is your MVP. Marnet naman ngayon, kanina pa actually no siya nagtatry na makakuha ng MVP title because he is also trying his best to get all of those eliminations. Pero ngayon niya yan napakita dito sa ating match number 4 with 8 eliminations, 1-2-8-1, total damage, knockouts of 6, assist of 1, heals of 166, and survival time of 27-41. So GG's sa ating GE, pero sana last nyo na yan. Kasi unti-unti na naman silang lumalapit. Vince G, nakakatakot na naman tong gagawin nila. Nakakatakot talaga, Genesis Esports. Nasabi kaya natin kahapon, nagsisimula pa lang ang Genesis Esports pero ngayon umaarayba na sila. They are trying to make up for that rest day nung Friday. Oo, they're trying, nung Thursday. They're trying to make up for Thursday dahil hindi sila naglaro. And ito na yung pagkakataon nila para i-top yung Ostia. So, 15 total eliminations is quite high for Genesis Esports. Tapos, they managed to at least get 2,676 total damage, and all that happened for 27 minutes. Almost 28 minutes din to ha. Matagal din itong ating huling Erangel map natin for this night. Tama. And now, dahil nga mas na-stretch yung laban natin dito para sa ating Erangel map, lahat sila nabigyan ng kanya-kanyang mga highlights, even yung ating GOAT Esports inside of the game. Tapos ngayon, yung Genesis Esports nga ang nakakuha na ng manok kahit ilang beses na na-snatch away from them yung chance na makakuha ng winner chicken dinner. So yan na naman yung buhok po ni Vince G. Parang hindi mo ata hinahati ngayon yung buhok mo. Dapat ibalik mo yun eh. Yung ganyan, no? Katulad din sa buhok nila dito sa ating GE. Dahil yun nga yung madalas nakakakuha ng swerte. Yung merong hati sa gitna, pero tingnan din natin pagkakahati ng mga stats inside of our match. 63 LMs sa 66, total knockouts, 7553 heals, revives of 20, throwables use of 278, drive distance of 390 kilometers, longest assumption distance with 370 meters, headshots of 16, survival time of 27.54, kinapos ng onte para maging 28. Pero airdrops looted, madami-dami rin naman ang napakinabangan ng mga level 3 vest, level 3 helmet, yung level 3 natin na kung ano pa dyan. At syempre, yung ating mga weapons is meron tayong 3 na nakuhanan nga at hindi naman nasayang dito sa ating match 4. Ayan na mga kaibigan, that is the summary of that final Erangel map for this evening. And might as well i-prepare na namin kayo sa huling dalawang mapa natin. And that is going to happen in Miramar. Pero bago tayo tumungo or magdako ng Miramar map, pag-usapan natin ang mga puntos na na-accumulate ng ating mga teams dito sa mapa na to. Well, for Genesis yan, 25 juicy points. So this guys, they got 16 points, which is quite high because of their 6 placement points. GOAT naman nakakuha ng 13. Bro, wow, they got 11 points. So, ang laking ambang nito for their placements as well. RTC, Flash Vision, yes, they stepped up. 9 and 7 points respectively. Ostia, they got stopped. So, Ostia did manage to get into the top 6 and they got 3 placement points on that part. Dread Esports, naging aggressive when it comes to elimination points. They got 3. Tapos yung explicit natin dito, medyo kinapos sa Strangers Esports, big piso. Tapos elimination points pa ang nangyari. No? So, ito ang naging summary sa atin. For Max, Time to Quick Fearless, wala silang napala sa mapa na to. Wala silang napala doon. So, dapat nila i-maximize yung match number 5 and match number 6 para yun yung kanilang tsansa para nga makabawi pa ng mga puntos. Habang overall standings, ito naman ang naging epekto ng ating mga points for that match. We have 184 pa sa Osja, YD with 168,
Grabe, lumalamang na ng paunti-unti lalo. Away na wide din ang oxygen gap. Well, let's give this their time. Let's give this time to them dahil nga last day na nila ito dito sa ating laban. Habang yung ating mga PH teams here, Bro with 144, XQS with 121, Red Esports with 109, Elevate 107, Sin with 92, at yung STE hindi pa rin masyadong nakakagalaw dahil nga na early sila dito sa laban natin with 54. But when it comes to those other PH teams, at least nandun pa rin naman sila sa first page ng ating laban. Yan ang overall standing natin dito. Nagkaroon ng shake-ups at of course, Genesis Esports is malapit na para itulak ang Playbook Esports pababa. So Dread, of course, explicit, we have to watch out for them as well. Elevate, tomorrow pa sila together with Sin. STE natin dito, nako, they have to do a lot of work para makaakyat sila doon sa ating top 10 na ating overall rankings. No? So, mga kaibigan, natapos na ang Erangel. Nakakita na tayo ng napakagandang action, bakbakan, nakatatlong chicken dinner in a row ang ating mga kababayan, and that's really, really good. Pero tinapos ng Genesis Esports Aya yung streak. Maganda gabi sa inyong lahat, and I hope you got your dinner. Sa mga kumakain din ng stiko, baka naman, pengi naman dyan. No? Baka naman. Yung, napapansin ko lang yung hati ng yung buhok mo. Hindi pa rin gitna eh. Try mo i-gitna mamaya para baka mamaya, baka mabalik sa PH kasi yung panalo pagka naging gitna yan. So, ayan, tignan muna natin kung paano maging ngari dyan ni Vinci. But anyway, GG's para doon sa PH team dahil hindi tayo nakakuha ng ating 4th chicken dinner syempre. Hindi pa rin natin madidiscount na 3 ang manok natin para dito sa araw na ito. At tayo nga ay magdadako na para sa 2 na ating PH map for Miramar. So, let's also prove to them once again na tayo ang makakakuha niyan. Vince G and Aya Plays, kami ay magbabalik. Mag-dinner muna kayo para tayo ay magkita-kits after this break. Bye-bye. Welcome to PUBG Mobile 3.4. As part of this update, we've added a new themed mode and improved the game as a whole. Let's explore this new version together. The conflict between the vampires and werewolves has lasted for several millennia, and now you can take part in it as well. Welcome to PUBG Mobile's newest themed mode, Blood Moon Awakening. Allow me to introduce you to the new themed areas, where the werewolves and vampires call home. Let's check them out. The area before us is vampire territory, the Crimson Castle. It has loads of supplies, and you can access the final reward crate sooner through battle. Here, the sky alternates between day and night. Hide in one of the many coffins inside the castle to ambush your enemies. You'll also find the vampire throne there. Legend has it that activating it unleashes an immense and mysterious power. The castle's altar room contains ritual crates that contain rich loot and the activation item for the vampire throne. Additionally, crimson keys can be found throughout the map. Use them to open a portal that will bring you or your teammates straight to the Crimson Castle. Have yourself a blood-sucking adventure. Here, we have before us the ancestral home of the werewolves, the Wolf Settlement. There are various ancient buildings here to explore. This area also alternates between day and night. At night, you can activate a puzzle via the ancestral statue beneath the spirit tree. Find the lost wolf spirits to get the ancestral treasure. Lastly, let's go over the new vehicle in this version, the 2-seater animal vehicle, Horse. It can swim and jump, and you can fire from it while mounted. When you're with your team, it can follow allies. It can also be fed and recalled. A horse infected with crimson energy gains an additional double jump ability. Are you ready to explore the land of the supernatural? I look forward to seeing how you fare. Now, you can use the new character transformation mechanic to join the battle as a vampire or a werewolf. First, let's go over the Wolf Warrior. Use Wolf Salve to turn into a Wolf Warrior. After transforming, you'll gain a dash ability and the ability to scale walls by jumping.
Finally, they have a special Howl ability that grants themselves and all nearby allies enhanced movement speed and damage reduction. Next, let's go over the Vampiric Fiend. Use Blood Oath Extract to become one. After doing so, eliminating an enemy in either human or Vampiric Fiend form will generate a Blood Orb. Touch them to quickly restore your health. Vampiric Fiends can absorb these orbs from a distance. Right after transforming into a vampire, you'll grow wings and gain the ability to fly. Fly swiftly over short distances, or swoop down swiftly to strike a target area, dealing damage and knocking enemies back. Finally, Vampiric Fiends can fire energy bombs that unleash crimson gas on impact. Players caught within the gas cannot use medical items. Now then, which of these two creatures do you prefer? Get in the game and try it out. In the new version, we've added several new mechanics. Within the Crimson Castle, you'll find the formidable boss, Dracula. Pick up a Crimson Crystal from the map and crush it to open a Crimson Rift that will bring you straight to his lair. Dracula has two forms. In his first form, he'll approach his prey swiftly and unleash powerful melee attacks. He may also turn into a bat and teleport beside you. After defeating him in the first phase, he'll enter a frenzied state. Dracula uses various ranged attacks in the frenzied state and also brings out a shield. But fear not, after breaking his shield, he'll take a lot more damage. Get behind cover to evade his ranged attacks. Challenge Dracula now to get amazing rewards. Moving on, we've also spiced up treasure hunting with gargoyle troves and treasure specters. You'll get loads of great rewards from them. Additionally, we've added a banner display mechanic that lets you show off your elimination count after transforming. Let everyone know your achievements in Blood Moon Awakening. In this version's updated classic mode, we added a new dual-wield firearm, the Dual MP7. It equips to the pistol slot, is agile, enjoys a fast rate of fire, but does not support aiming down sights. Likewise, we added a new vehicle, the Hovercraft. It can be operated on land and in water, and is equipped with armored glass that prevents players inside and outside from firing at each other. We've also added the Self-AED to classic mode. We hope it adds another layer of tactics. Also, the Crimson Castle Plaza themed map has been added to arena mode. Defeat enemies with your teammates in intense battles like never before. Stay tuned for classic mode update videos to learn more. With Blood Moon Awakening's arrival, you can now also fight zombies in Metro Royale's Zombie Uprising mode as a werewolf or vampire. Choose from different abilities to thwart the zombie waves. We've also added treasure specters to the Misty Port and Arctic base maps. Defeat them to get great rewards. Furthermore, we've made some room and basic feature updates. Follow Metro Royale announcements for more details. The new version brings the debut of the Maple Courtyard Palace series of home items, along with an event celebrating its launch. New stylish items await you. Don't forget to join the home competition. Unleash your creativity and build your dream home. Stay tuned for home update videos to learn more. Version 3.4 also brings Wonder Season to World of Wonder. Also, we've added a new map template featuring Erangel after a century-long drought. More importantly, vampire and werewolf transformations are now available in World of Wonder. May this bring your World of Wonder creativity to a new level. For more details, stay tuned for World of Wonder news. Plus, Cycle 7 Season 20 has been updated, with new tier rewards for both Classic Season and Casual Season. That's it for this overview of the new content available in Blood Moon Awakening. Get ready for the grand supernatural showdown between werewolves and vampires. Winner, winner, chicken dinner. See you next time.
Welcome back mga kaibigan at nandito pa rin kami ni Aya, Vince G. Dito pa rin para ihatid sa inyo ang mga umaating kabumbakbakan sa PUBG Mobile Challengers League. Pangatlong linggo, ika-4 na araw. So we are nearing the end of this day at tomorrow it's gonna be the last day. So nakita nyo naman na nag-step up na yung ibang teams. No? Sabi nila, hindi kami papayag na puro Pilipino ang makakamanok. Sabi ng Genesis, we're gonna stop this streak right now. Your thoughts about that, Aya? Ako gusto ko sabihin na yung GE talagang tinatrabaho nila yung araw na ito coming from their rest and they are actually really doing good. Ayaw man nating aminin yan dahil malalagpasan nga yung ating ibang PH teams. But for what they are doing, binabalik nila yung prime ng ating GE, ng ating PMCL Spring, nag-lie-low nung ating summer, tapos nag-lie-low din nung nakaraang mga linggo. Pero for week number 3, they are once again making themselves known. They're making habol. I like this. Genesis Esports is trying to make habol about their former glory. No? So, alam naman natin na ang Genesis Esports is one of those teams na talagang may experience na internationally, globally. But, kung kayo ay hindi nyo pa na-experience itong ating version 3.4, ano ba bang hinihintay nyo? We are talking about the Crimson Battle Begins, the Blood Moon Awakening team mode, nandito na. So, maaaring magpalit kayo bilang isang taong lobo, taong vampira, maaari kayo sumakay sa hyper na kabayo. Pero ang pinakang gusto ko sa update ito is yung nakikita natin kanina sa field, which is yung yung Polisher, saka yung MP7 dual wield, no? So, hovercraft, yan, di ba? So, the version 3.4, ito na yung pinaka-inihintay natin bagong update ni yung PUBG Mobile. Kaya guys, sabay-sabay na natin hugutin ang ating mga cellphone para mag-update na into the latest patch. And kung hindi pa kayo nag-a-avail nitong new Royale Pass A9, well, nako, you're missing out. Aya, di ba? Oo, they're really missing out dahil napakadaming perks sa pagkuha at pagbili ng ating RP A9. Lahat ng yan na makikita sa screen ay worth more than 80,000 UC. Marami pang hindi kasama dyan. Biruin nyo yun, lahat ng yan ma-avail nyo lang for a very minimal price. At hindi lamang din yun. But wait, there's more. Meron ka pang max rebates of 720 UC. So, sulit na sulit. Pag meron kang RPA9, marami ka na agad mga skins na ma-flex inside of the game. Sobrang dami mong pwedeng i-flex. Mga kaibigan, ito ang aming taya. Wow! Calibrated ulit kami ni Quintoyo. No doubt, Osja ang para sa amin. Mukhang ito na tama panahon para, alam mo na yun, Osja somehow nagsastruggle sila when it comes to getting, surviving, getting those chicken dinner. Nakakuha naman sila ng puntos pero umabot niya sila ng top 8 pero matubal yung elimination points. But for Quintoyo, parang it's gonna be adding salt to the wound, no? Parang kung okay na kayo dyan sa puntos na yan, since this is your last day, you better just stop. So, Osja, I don't think na parang if Quintoyo means na parang gusto mo maka-chicken dinner to, I think it's the opposite eh. Parang you're gonna be stopping them into producing points. But for you, Aya, exquisite, why? Ako, for me, XQS, nakikita naman natin yung kanilang struggles and at the same time, yung kanilang
pagkagusto na mas makakuha pa ng maraming mga puntos for this day, nakakabawi na sila slowly but surely, and I am sure na magagawa pa nila yan lalo dito sa dalawa pa nating mga mapa. So kung kanina nakakuha ng chicken dinner tapos magandang mga elimination points, let's see if mare-replicate at maduduplicate onto the Mira matches. Pero ito, ang ating QR code na nandyan pa rin sa baba ko. Don't forget to vote for your favorite PH team dahil hindi pa rin po tapos ang ating pakikipag-agawan doon sa top 1 spot ng ating mga audience impact na mga voting dyan. Kaya don't forget, scan na QR code, tapos ilagay nyo na ang iyong favorite na PH team. So far bro, yung ating nakikita earlier. And speaking of nga pala ng ating Osja, yes, this is gonna be their last day, 2 matches. So, sa nakikita ko, they would want to maximize these 2 games para magkaroon ng advantage, magkaroon ng edge, and lumaki yung kanilang gap para hindi sila masyadong matakot sa pagbaba nila tomorrow. Pero, ang alam ko din, marami dyan gustong-gusto silang ma-overtake at ma-overthrow. Well, speaking of malaki mga kaibigan, papunta na tayo sa pinakamalaking mapa dito sa PUBG Mobile. Once again, ladies and gentlemen, we welcome you to Miramar, kaya samahan nyo na kami ni Aya. Let's go! Let's go! Eto na naman nga po tayo dito sa ating mapa na favorite ng ating mga PH teams, at dito nga rin talaga tayo magkakitaan ng malamang mas magandang mga laban inside of our matches because marami magpapahinga bukas at hard stop yan. Ibig sabihin last na nila for the rest of week number 3. Habang playing path natin manggagaling sa Lacob, bababa naman dito sa may Puerto Paraiso. Mukhang bababa na nga sila dito mga kaibigan. This is getting down and I hope that everyone is getting down to business, ladies and gentlemen. So, let's see kung ano nga ba ang mangyayari. Starting from Lacob, going to Puerto. So, interesting split coming in from these guys, no? So they're gonna be trying to split, going towards the east, going towards the west side. Tapos eto na, some of them are dropping towards their comfort spot. For the bros, no, mas komportable sila sa Pecado. Tapos ang ating KE, they're trying to at least reach down Monte Nuevo. Tapos nandito naman tayo ulit sa ibang mga parts ng mapa wherein Genesis Esports, as we can see right now, this is the team na dapat natin tutukan kasi they recently got a chicken dinner, pero mas kailangan natin tutukan to, Aya. We are going to see Flash Vision. We are going to see another team like STE, Strangers Esports dito. They are gonna try to take control over this power grid at mukhang labanan ng kuryente to. Sino kaya sa kanila ang may kidlat upang sagupain nila ang kanilang kalaban and take the first blood? Gets low, knocks down Haas. Sino ba ang kasunod na pick-up dito? Will you convert this one? And I think that confirmation coming from Gets Low, hindi na siya nagsasayang ng oras dito. Haas is going to be the first casualty as Master Rix right now. Ito ang sinasabi natin. Meron kang hawak na MP7, no? So, NC2 showcasing with us yung bagong update dito sa version 3.4. NC2 holding a dual with MP7 habang hinakalugod niya yung kalaban. There's a commotion going on between RTC. Tapos ang NC2 natin dito mukhang hinahanap niya kung nasaan na nga ba nagtatago dito yung mga kasabayan nila. But for Strangers Esports, it seems like they have this area under control. Nako, nandun lang pala si Master Rix. Si Master Rix mga nakita dito ni NC2 at mukhang Tommy Gun ang naging tweet siya ng buhay ni Master Rix. But where is the confirmation? Nasa na nga ba? Tatapusin mo ba? Or are you gonna use Master Rix as a bait para makuha niya yung iba pang mga members ng Flash Vision, Aya? Nako, nasimula na naman pala agad-agad yung ating bakbakan habang STE nga ang nakakuha ng ating elimination onto our Flash Vision. Master Rix nanganganib ang buhay dahil hindi natin sure kung makakagapang pa kaya siya papunta kay Master Toki. Pero time to quick, meron din kalaban ng RTC right now. Napakaaga naman ng ating engagements given that this is Miramar map. Hindi ko ina-expect na magkakakitaan sila
agad-agad. Pero SE gets slow. Mukhang he wants to slow down yung ginagawa nating FBE na si Oreki going for that nade. Pero hindi tumama at nabuhay pa rin si Tropa. Pero meron pa isang shooting star na hindi masyadong iindahin ni Oreki habang Dread Barney madadaw naman ni God7 Labubu at mukhang na-secure. Nabawian si Labubu pero FBE Oreki mababagsak as well. Secure na naman. 2 points na yung STE pero sayang ang hindi natin nakikita yung sa Dread Esports ngayon. Direct, pakita nyo naman mga kaibigan. Ako, the avengement of Barney. Nandito na, do not touch our homie. At mukhang eto na, bike serie once again. Sa wakas, nakita na natin dito yung action ng Dread. Dread and GOD7 ang nagbabalagbagan dito sa Los Leones. At mukhang si BN Carry, mukhang ready na nga siyang ibigay ang kanyang sarili na may kasamang rat-rat kay Damon. Ubusin mo lahat ng bala dito sa GOD7. Dread is off a good start. At ang good thing about this, Aya, walang casualty. Buhay si Barney. Uy, yan ang gusto natin. Kompletong-kompleto, Dread Esports, tapos easy squad wipe para sa kanila. Pero yung bike ni Master Toki dito at ni Master Rex, yung dalawang Master nagsama. Kaso bawas na nga rin sila. Oreki and Hasg was taken earlier and this is now their time para sana makabawi sa ating Stages Esports. At mukhang hinahabol nga ba sila? From behind, mukhang oo dahil nag-crash. Nandirito na yung ating mga STE full squad na sumugod, nire-raid yung pinapwestuhan ng ating FVE at hindi natin sure kung makapag-survive nga ba sila because 2v4 is not an easy thing to do and is not, definitely not an easy thing para harapin pa yung mga gigil na gustong maghigante na nakapag-knockdown sa kanila kanina. Pero ngayon, Flash Vision Esports now going out of the game na naman in just a flash. Just a flash mga kaibigan, but we're not done yet. STE ngayon, hinahabol ng Genesis Esports, no? GE. After that momentum sa Erangel, no, they decided to at least take on a bigger challenge. And this is going to be the Miramar. Tapos, in order for them to nail a couple of good points, no, they need to hunt for opponents. So, sino ba? STE nga ba ang uunahin nila or are they gonna focus their side somewhere else? Sabi ni Mastersman, nandito na sa harapan natin yung yung STE, bakit pa natin papakawalan, no? So, they are on a hunt to get those 4 juicy points, no? Pero, grabe yung mga naganap kanina, no? First 5 minutes, 2 teams kagad na nawala, no? FPE, GOD7, without any kills at all. Pero, for RTC and Time to Quick, nagkaroon ng kunyatan eh. So, RTC somehow on that upper hand, nakakuha ng isa. Tapos Time to Quick, suffered sila ng isang loss doon dahil they are lacking towards the player. So medyo kailangan nilang i-work around yun or probably kailangan nilang palipasin pa yung oras para mamaya bawas-bawas na. Lakas-lakas na yung mga players. Pero parang park series yata gagawin nila. Ewan ko, ba't nila binabawas sa hukay yung sasakyan? No? Baka mamaya, sindihan nila ito, magpasabog sila. So, Parang mahirap yun Pero sa ganyang mga sitwasyon, dapat talaga magaling ka mag-drive, no? Ang hirap pag manggagaling dun sa mga pailalim na parang mga bunker, yung mga vehicles. Kasi minsan sumasabit yung gulong, bumabaon. Lalo na pagka nagkakaroon tayo ng glitches. So that is also very risky. Pero a good spot for them to make tago-tago of their vehicles. And speaking of tago-tago, bukas magtatago nga yung ating Group A at hindi sila maglalaro. So para sa kaalaman ng lahat, Group A is Osja, Team Max, God7, and XQS. Masakit para sa God7 na ma-eliminate for the 5th match dahil nga ito na yung kanilang huling mga chance para makapag-ipon ng mga puntos. At tamang-tama saktong-sakto na nasa screen ay ang isa sa mag-rest tomorrow, which will be our Osja Esports. Well, Osja, they definitely need to make this map count. Itong dalawang huling Miramar map, kailangan talaga nila makakuha ng napakagandang puntos dito. If not chicken dinner, probably go for something big. Like placements or elimination points pa kung may eliminate na. So, they have to set priorities. And they have to set their sights towards a single target. Kasi mahirap magsabay. Even though na alam natin na ang Osja, they're doing so well when it comes to handling multiple opponents. Pero, at this rate, parang kailangan nyo munang hanapin yung sarili nyo. Eh. Tulad niya, no, si Martin, no? Hindi ko maintindihan, no? I'm going back to the start. No
Nobody said. Ganun ba yun, di ba? It was easy. Ganun yung music video nun, di ba? Paatras. Oh, Papunta. same. Pero anyways, going back. Baka di nila napanood yun. Baka hindi nila alam yun eh. Actually, magandang kanta yun. Pero, isa pa sa mga teams na magpapahinga tomorrow, aside from Austria, is exquisite. Kaya panaramdam natin, kung ikukumpara mo yung firepower ng Austria and exquisite for today, mas lamang yung exquisite talaga eh. They are performing so well towards this day. Nakakuha nga sila ng manok. Even yesterday, they're doing so well. So, for exquisite, parang they're savoring this last two maps. They're savoring this day. They're looking for a way to produce points. And for me, parang hirap pigilan na exquisite ngayon eh, because they're just on the roll. Because tomorrow, last day na nila, final day na nila today, at hindi na sila lalaro tomorrow, wala eh. Pwede pa bumaba yung puntos ng exquisite. Kaya, mas maganda kung makakaipon pa sila ng maraming puntos and hindi sila ma-stuck sa 121. Huwag talaga sila magpapastock dyan, pero para sa stock na nga dito, yung ating STE naman, dahil we have here already our team maximizing their stay inside of the game. Nasa baba na si STE Lucy, habang Joseph puladong-pulado ganun din kay Max DD, and they are all just waiting for that perfect timing kung sino nga ba ang kanilang kakarapin dahil sa nasa may likuran din. Yung ating Harami bro, get slow, preparing for those nades, ay nahagis para hindi masyadong connect the dots muna ang kanilang lalaroin. Molly naman ang ibibigay para madelay yung kanyang pagpupush, pero sinalo lamang at hindi ininda ng ating si STE. Meanwhile, Max DD, wala na siyang first aid kit, pero yun na lang kanyang gagawin. 762, hindi niya alam na nandyan na pala sa kanyang harapan at nakakuha na naman ng elimination now with 2. Guys, eto na mga kaibigan. I hope that you guys are enjoying your dinner because each and every one of these guys are trying to get their chicken dinner, no? Kahit na anong dinner yan, pwede yan. Chicken dinner, guys, i-share nyo sa comment section kung anong dinner nyo. Di ba? Yan. Gusto natin malaman kung anong hapunan nyo. Kung kumakain ba kayo ng manok coming in from different luto na adobo, chicken curry. Survey tayo ngayon. Baka yung iba sa inyo nakasinigang kasi tag-ulan. Habang nagkakaroon ng balag-bagal dito, baka yung iba gusto kumain ng dessert. Yan, mga cake, di ba? Shout out kay Otis Portro, pengi naman ng cake. Uy, yan ang gusto natin. Baka parang bigla ako nag-crave ng cake ah. Baka naman, baka merong magpa-cake sa atin, Vince Gino. Baka lang naman. Pero tignan din natin kung sino nga kaya makakuha ng cake dito at magkaroon ng sweet time to end our match number 5. Kita mo si Dajan, napagod na sa kakahintay. Hindi niya na pinanood yung kanyang tropa na si Max Joseph na kalabanin lahat ng mga nasa paligid niya. We still have 14 teams and the circle is getting very small. Lumiliit na naman yung mundo ng ating mga kupunan. Kaya kailangan mas magdoble o gawin pa nating triple yung pag-iingat dahil hindi lamang dalawa yung kanilang pwedeng makaharap na teams, kung hindi napakarami na, lalong-lalo kung nasa may bandang gitna. Uy, grabe naman yung adobo. Huwag naman ganyan ang adobo mo, PH, di ba? Napakasarap naman niya, pero wag naman sana ganyan ang adobo mo. Adobo ratatouille, wag naman. Di ba? Pero, Dinosaur nga daw dito sa TikTok eh. Dinosaur. Yun nga, binabasa ko eh. Palupitan daw ng hapunan sa TikTok. Pero, Rancer ngayon, ay nakuha si Super Pickles. Tama na ang buyang 619, pero si Rancer ang naging kapalit, no? That's a worthy trade. Super Pickles can still be revived. Here comes UI. Kupa now gonna try to chase the high ground, no? Para ma-fend off. Nako, anong ginagawa mo? Ano to, Hepe mo rin? Ba't nakataas yung kamay mo na may granada? Bumagsak ka muna, sabi ni Kupa, pero he's not done yet. He wants to penetrate more players ng Fearless at eto, granada para sa'yo. Kupa now trying to at least climb inside na inaabangan lang niya talaga yung mga members ng Exquisite na lumitaw sa kanyang harapan habang nasa ibabaw sila naglalaro ng patintero. Lulubog, lilitaw, eto, granada. Medyo masyadong malayo, Aya, pero this is enough to fend off Fearless, but are they gonna commit? Mukhang nagko-commit na nga, mukhang hindi takot sa commitment, pero doon si Fearless Pov natakot, nabangga doon sa may puno at nawindang ang kanyang mundo. Nakatago na lamang muna dito sa may bandang ridge. Habol nga ba yung ating XQS or will they just wait for that movement from Pov? Yes, hinintay na lamang yung kanyang paggalaw, pero strafing left and right, naiwasan yung mga bala. Vince G, buhay pa rin yung isang player ng Fearless. Buhay pa, nakatakas pa, pero grabe naman talaga ang firepower
ng Exquisite dito. Not bad because they got 3 elimination and walang napuruan, walang nawala sa kanila dito. And of course, they are trying to do whatever. Uy, dakit. Nako, hindi alam ni dakit ha. Nako, sumilip lang naman. Nasa kuta ng RTC. Uy, teka lang, baka mahuli tayo dito, Brad. Baka mamaya mabulilyaso tayo dito ng GG, no? Lilitaw na ba tayo? Hindi, dito lang tayo, guys. So, walang gumagalaw sa kanilang apat, no? Talagang Jalawang Marino, patience play ang usapan. Ini-expect nila na pumasok sa bintana, sabi ni Nas, no? Sisilipin ko bawat sulok kasi baka nasa bintana, baka nasa taas, manggaling. Yung isa naka-ready na yung kawali. Parang gusto niya yata, ay kawali ba yan o candy? Gunting yata na malaki yun. Nako, pati ba naman gunting ipapalo sa ulo mo? Grabe naman yun. Baka barbero. Mga gugupit. Kasi dapat daw, Vince G, yung hairstyle katulad nung sa'yo. Kaya yun yung bit-bit niya. Para perfect na perfect yung pagkakahati sa gitna. Pero dito mukhang hahati na nga sa gitna ng ating RTC. Yung ating GG, as we heard all of those gunshots, this circle is now gonna be in favor of who, saan nga ba lilipat. At doon nga sa GE who, napunta naman yung ating bilog. At sila ay may kanya-kanyang spot, may kanya-kanyang compound. At hindi naman open yung ating next circle. So mukhang papabor doon sa kahit papaano merong mga cover or yung mga nandoon nga sa high ground katulad dito ng ating RSG. Uy, teka lang. Nasa baba ang KE dito. Anong ginagawa dito ng risk, guys? Naku po. Nasa ibabaw ng bundok, tralala, kill enemy. Hindi nila alam na may mas mataas pa sa kanila. Baka mamaya gulatin to. Pero for Campos, he's not even spotting that one kasi nakafocus sila sa time to quick. At mukhang ito magandang paraan. At mukhang nahanap na ni MM ang huling miyembro ng F4. Fearless 4. Tinanggal na sa usapan. KH now throws a grenade towards Bunny. Bunny right now trying to clutch this one in. Umakit pa siya sa bandang taas and KH is now on the low ground. How are you gonna deal in this kind of situation? Bunny na bulag na. Mukhang eto na nakita na niya ang Easter, mga kaibigan, pero hindi pa tapos. Hindi pa siya nako-confirm. Hindi pa siya nabubulagta. Time to quick is still chasing that Bunny down as he knocks down on the floor. Dahil pa kay Master Smile. Di ba nakakainis yun? After yung habul-habulin, iba ang Chumani. Tapos ngayon, parang wala lang kay Master Smile kasi nag-focus pa siya sa kabila. Ganun yung mga masakit talagang mga moments. Pinaghirapan mo, ginawa mo yung best mo, nagbigay ka ng effort, tapos kukunin, re-retrihin ng... Naku, kung ako yan talagang, hindi ako papayag pag ganyan. Pero dito, nakuha na nga ng ganun-ganun lamang habang Dread Barney naman mukhang kinukuha ng ating bros right now. Demios will also be knocked down. Another pitch versus pitch that we do not want to see. Pero sila nga ay nagkakatuluyan na habang bro range dinaanan siya ng isang player ng ating Dread, which will be Damon right now. Palitan ng mga bala. Sino ang madadaanin? That will be Damon right there coming from UMP 45 ni Bro Range at mukhang i-secure na nga ng tuluyan dahil Osja mukhang nandyan lamang din at nagbabadya sa paligid. Naku, grabe yung bakbakan na yun. Even Dread, naku, they got punished by the bro, pero we cannot blame the Harami bro right now dahil Harami bro is on the hunt for points. Nakaka-apat na sila dito and Dread suffered that. 4 din ang nakuha nilang elimination points pero na kay Jib na ang huling alas. Mukhang it's either Jib na isurrender mo yung sarili mo sa Osja or isurrender mo sa bro. Bakit naman sa Osja? Wag naman. Di ba? Dapat sa bro tayo. Dapat sa bro. Kakapin natin ng bro. Pero ngayon, Osja at bro na naman ang maghaharap. Di ba? So, never ending. Nausapan ang nangyayari dito. And of course, Osja, Aya, they can still try to fight it out. Pero mukhang ang ginagawa nila dito, they're just waiting out the bro papalapit sa kanila. MM pa, napuruan ng goats. Naku, napuruhan nga. Pero doon din napuruhan naman ng ating KE, yung ating RSG. And now, they are all settling down. Kung saan nga ba feeling nila ipapabor sa kanila yung ating bilog. Yung Brosa at saka yung Osja magkatabi na naman. Will this be around 3 for them para dito sa ating day number 4? Or, mukhang mangyayari nga yan, Vinci, dahil doon din mag-end up kahit papaano yung ating circle at mahagip yung pwestuhan ng dalawa. Bros, just saga talaga magaganap dito. The never-ending story between the Bros and the Osja. Bros, matinding lab team, di ba? Pero,
For Exquisite right now, they lost one. Ay, hindi ba? Buhay pa. Buhay pa si MM. Naku, na-revive pa. Nakakatayo pa si MM at mukhang ito na. Ilulubog na naman nila sa hukay yung mga sasakyan. So, may nakikita ako dito magandang rampahan. Kung gagana ang ADHD ko dyan, papadaanin ko yung sasakyan ko dyan. Pero, Carrillo right now trying to throw in every mollies na nasa harapan ng time to quick. Bombahan na nagaganap, pero support. He gets super pickles down in that encounter. At ito si Carrillo. Ilang mollies meron tong taong to? Parang nakalimang bato na yata yan, pero grabe naman yung connection ng Granada. Tinapos ng KE ang time to quick na may kasama pang pagsusunog, and Iter X, siya pala ang huling nagbato ng Granada na nagpatapos sa buhay ng kalaban nilang time to quick. Ngayon, tingnan natin kung quick ba yung kanilang mga paghawak sa gatilyo para ma-confirm yung kanilang mga eliminations. Pero G Master Smile, masyado ka nang makulit. Kanina ka pa dyan kay Campos ang dadali sa kanya ngayon. Abang Bro Rage, naku, mukhang nasimulan na. Nagkaroon na ng initiation doon sa baba. We have Osjo versus Bros, dalawang bagsak sa ating Osjo. That will be Red Bull and the top. Mukhang tatatlo pa nga. Muntik-muntik ka na rin si Skynid right now going for those nades. Si Federales mukhang merong matatamaan, at pag yan ay sumakto, muntik-muntikan, isa na lamang sana na damage ay madadown na si Skynid, pero magtatago habang Osjo Martin still up and alive. Kakaharapin na yung 2 players ng ating Bros onto this side. That will be Federales and Rig na mukhang sasamahan pa ni Jappy, pero shotgun ang hawak. Sino ang madadown? Pero si Federales ang knock ngayon. Martin! Rig naman pinanggigilan si Martin. Masyado kasi kayong kumukulit, Osja. Sabi ng Bros, bakit nyo kami pinapalagan? One thing's for sure. Gumana talaga ang Quintoyo International. 'Di ba? So mga kaibigan, Osja now out. Isa sa tinik sa lalamunan dito sa tournament na to. Pero that means isang mapa na lang ang kailangan laruin ng Osja before they earn their day off. So, for the Bros, magandang bagay to. Pero I think, ang pinaka nakakuha ng maraming bilang ng Osja is yung STE, yung Strangers Esports, which is really good din naman if they are trying to produce points. Pero for the Bros, I think may gusto patunayan ng Bros natin dito, they wanted to get back into their former glory. So nakakita na tayo ng konting patikim, teaser, trailer pa nga lang, no? So might as well target the Miramar map. Hindi natin alam. Arami Bro might be back on track dito sa mapa na to, it seems. Yun nga yung ating in-expect for them to actually do better here inside of our map. Given their momentum, Vinci, given yung init na pinapakita nila sa atin at yung marami nilang mga eliminations, pwedeng-pwede na yan ang maganap. At kung sakasakaling makakuha nila tong compound na pinanggalingan ng ating STE, baka mas maging pabor pa nga sa kanila. Habang MM ay na-down doon sa may eastern side ang kanilang katapat, at makakalaban ay yung ating Ghosts and will be confirmed. 1 player down para sa ating Exquisite, habang yung dalawa ay kakalabanin. Full squad pa rin yan ang ating mga kambing at yung ating GE. Gitna, bayad na naman yung Vlog, Vince G. Bayad na naman ang bilog, mga kaibigan. And let's see if ever na Genesis Esports can still hold on to this circle, no? Pero marami magko-contest dyan. Katulad ni Carrillo, he stepped up. Nako po, he wants to punish down the Genesis Esports and kill enemy. They wanted to kill their number 1 enemy, and that is going to be the Genesis Esports. But let's see if ever na yung GOAT natin dito gumagawa ng habang. Are they gonna focus on Exquisite? Are they gonna focus on RTC? Ngayon, hinahanap pa ng GOAT ang kanilang mga sarili, or else, parang sa Exquisite pa yata napunta. Ngayon, ang Exquisite may side quest. Gusto mag-crash sa Stranger Esports. GOAT, wag na kayo makisali dyan. Grabe naman yung bakbakan dito. Pati si Flash, nakikibomba, nakikisawsaw sa na nangyayari dito sa may bundok ngayon. Parehas na talaga na ino-occupy na magkabilang teams yung kabundukan dito, no? So masyadong magulo, masyadong crowded, masyadong compressed. We still have 8. We still have 8 players, we have 8 teams rather remaining here in this circle, and yung kanilang mga cover
Napaka-tricky, Vince G. Look at this, KE Campus, nandoon sa kabilang side ng ating mountain kung saan meron pang additional na rock formation para siya ay maikubli. Pero good thing naman here for our XQS, despite them, nadadalaw na lamang, kayang-kaya pa namang mabuhay. Kaso, kung masisipat ulit sila ng ating goats later on, yun yung magiging problema. At yung pag-akyat, Mission Impossible moments ni Goat 21 narating yung taas, pero SDE mga kasipat sa XQS nakuha pa at uy, muntik-muntik na, pero SDE gets low ang makapag-confirm ng ating elimination at kupa na lamang to versus everyone para sa Exquisite. Pero grabe ang Strangers Esports, kahit dalaw na sila dito, they are trying to get more points. 9 points isn't enough. Gusto pa nila mag-produce. Yung GOAT natin dito, hindi pa rin mahanap yung unang kill. Nasaan ang elimination point, sabi ng GOAT. Pero ang mahalaga, meron naman sila placement points. Si Kupa nasusunog na, pero buhay pa. Masa ng panghilom ni Kupa. Are you gonna be back 100%? 75% ang buhay ni Kupa. Pero natatago siya dito sa likod ng ating mga usok. No? Gets low. Binabantayan lang ang usok dito, pero magandang tutok yan. He goes in for XZ11. Right now, gets low here. Is gonna go low for Kupa. Federales, nagparamdam na. Pero ngayon, he got knocked down. 21 is on the high ground. Nando si Reigns for that revive. Pero nasaan na nga ba ang tunay na kalaban dito? Lahat naguguluhan na. Pero kayo, mga kaibigan, sino sa tingin nyo ang makaka-chicken dinner? Yan, i-comment nyo dyan sa comment section, pero ang gusto natin ay maubos na yung ating Genesis Esports, yung ating GOAT Esports at yung iba, kailangan pa nila syempre makipaglaban dito sa ating PH teams, and they all need of course para sa ating mga Team Pinas na makapag-ipon ng mga points. Kaso, Kupa ang makakakuha sa kanya ay ang ating PH pa, which is our Harame bro. Bawas na naman sila doon, pero ang maganda for the bros, katulad ng sinabi natin kanina, napaka-init Vince G with 8 eliminations right now at hindi pa sila nagpapatinag mo. Ang gustong-gusto pa to add more, to rake in, mag-farm pa talaga ng maraming eliminations. Nako, kailangan pa nga nila mag-farm ng kailangan pa nga nila part ng napakaraming elimination. So, eto na. Tingnan natin kung ano nga ba ang makikita ng ating mga kalahok dito sa kabundukan. They're trying to reach high. I mean, for kill enemy, no? Ang inaakit ngayon ng RTC. So, nag-aala Jack and Jill sila dito. Pero tingnan natin kung Mission Impossible ba ang ating mga goats, no? No doubt, they had the best seats in the house. Maganda ang pwesto nila dito. So, if ever na gusto nyo i-contest to, baka mahirapan sila dahil kapag inaakit nila to, huhuli ka agad sila dito ng GOAT. And ladies and gentlemen, no, ganito ka-crowded ang ating circle dahil may malaking bilog, may malaking bato doon sa pagitan nila. Tapos, if ever nagagawa sila ng galaw, mahuhuli sila. Katulad din ng campus, nakita yung dalawa, nag-line up, RTC got eliminated. Guys, plug ko na rin ha. Sabi ni Portro, follow nyo yung business niya. Guys, i-follow nyo na guys, di ba? Para lagi tayo noy cake sa kakape. Ayun, saktong-sakto. Kaya naman pala, baka naman Portro. Pero ito, kakabaka naman natin, mukhang nagkakaroon na tayo dito ng bakbaka ng tuloy-tuloy KE Campus. Naspatan nga ng tuluyan, 1 down para sa kanila. GE, gano'n din ang nakita galing naman sa mga goats. Piruin mo yung mga goats, nandun sa pinakatuktok. Dapat nasa baba lang yung mga kampig, pero nandoon sa bundok habang GE Zaiz, makakakuha nga ng maraming damage right now as that circle closes in. Ang dami pang teams, Vince G. We're approaching our 8th stage at nagkatalunan at nagkaratratan. Grosa ang tinanggap ni GOAT Liliatka habang yung ating mga GE doon, Marnet Boy, masesecure din nga. GOAT XZ11 now has that chance to revive his teammate. Palong-palo na naman din yung ating GOATs at napakaganda ng pwestuhan. Kaso yung ating bros, muntik-muntik ka ng magkasabugan. Buti na lamang hindi kumonekta lahat ng bala ni Unknown at hindi niya madadali yung ating mga bros. Pero little do they know, si Bro Rig nagpapanggap din lang sana na may planong paakyat alaga gamba. Kaso pinagilan ng ating GOAT at mukhang umatras, nag-reverse yung vehicle. Nako po, hindi kinaya kahit naka first gear, hindi kinayang kumapit, di ba? Dumulas pababa ang ating sasakyan. And for Rig, no, nakita natin dito na nag-e-effort naman siyang akyatin ang ating mga kambing dito, no? Tingnan natin kung makakakuha ba, makakakit ng ating mga bro.
Ibang klase talaga ang posisyon ng bro. Pero ayun ang GOAT. Pero mukhang ayun, tinatamaan na sila sa ulo. Walang lihim na hindi mabubunyag dahil yung mga GOAT natin dito nahuhuli na. Pero nag-side quest muna si Federales Aya. He waiting for STE. Strangers Esports ngayon ang pinaparosahan nila at down to 1 na lang ang STE. Down to 1 indeed, and that is Get Slow slowing his pace dahil alam niya we have there in front of him is Bro, behind him would be our KE at above everyone ay yung ating GOAT Esports at mawawala na nga yung ating Genesis Esports which of course we all want para wala na masyadong kalaban yung ating Bro pero Get Slow nakapag-overextend na si patuloy ni GOAT Unknown dahil sila ay halos may bird's eye view. Napakaganda ng spot nilang to, delikado lamang sana na pagbaba pero meron silang reserva na buggy kung sakasakaling kailangan rampahin makapag-slide down doon sa ating low hill side habang GOAT Lilyatka, GOAT XZ11 they are battling it out and challenging yung ating bro na si Rig pero kahit nasa taas masisipat si GOAT 21 at ang makakapagdala niyan ay yung ating kabilang kupunan. Uy, nako bro, busy pa rin sila na nakafocus dito sa mga members ng GOAT. Kalat-kalat na sila. Get Slow nakuha si Campus. Get Slow ngayon huli ni Unknown pero nag-focus siya kay Campus. Nako, down to top 4. GOAT right now, napunish ang isa pero kailangan pa i-revive dito. Magandang pwesto nila. 21 kahit tumapakan. Nandiyan naman si Unknown. Federales natatago sa bahay. Campus now taken out. So, we're down to one player ng Team Max na lumalaban pa dito up against the GOAT na kompleto pa. Bro natin dito nakatanggap or nagbato ng granada. Jappy, courtesy of Jappy. XC11 na pa-knockdown na. 21 gumatik kay Carilho. Dalawa ang knockdown sa GOAT. So this is not gonna look good dahil napipilitin ang GOAT na bumaba dito sa ibabaw ng kabundukan at si Unknown. Nako, mukhang siya na nga lang ata ang natitirang buhay dito. Kailangan niya pagbuntunan ng galit si Joseph. Joseph, magkatawa pa sa loob, Joseph! Sakay ka, Joseph, sabi ni Unknown, pero hindi niya matama yung bira niya! Hindi talaga tumatama pero yung huling mga bala, sabi ni Anon, buti na lamang makukuha ko din dahil napakarami na ng mga balang aking nasayang at ngayon, this will now just be between the bros and between our GOAT at sila naman yan ay aakit ng ligaw ala Romeo and Juliet pero Lilyatka doon ay na-confirm na nga rin ni Jappy. 2v3 is our situation. Let's see kung makukuha na nga ba nila to ng tuluyan dahil yung ating mga GOAT nandun sa taas, yung mga bro parang halos waiting game. Yung kanilang kailangan munang lakbayin dito ay yung nandun sa may bandang baba, gapang-gapang moments because it will not be so easy to access yung ating mga GOATs na nandun sa taas. Vinci, wala sila ibang choice to go for those throwables pero yung molly medyo hindi nadaplisan si GOAT 21. Unknown ngayon dito, hindi niya alam ang diskarte. Kung ibaalay niya ba ang sarili niya sa mga bro. Si 21 dito, nasa may Genly na. Pero nahuli niya si Federales. Federales naubos na. Down to 2 versus 2. Pero 1 versus 2. Ngayon ang GOAT natin na kay Unknown na bola. 21 tanggal sa usapan. Bro, right now, hinihintay na ang pagtalon. Unknown! Tumalon kasi. Ay! Unknown! Unknown! Mukhang siya pa yata makakamalok dito dahil sa pwesto ng bilog. Ano yun? Bakit gano'n ang bilog? Eto na naman yung mga ayaw natin na nawi-witness dahil nakuha yung taas and they really took their upper hand doon sa sitwasyon at yun nga, nadehado pa yung ating bros despite them having that number advantage yung pwestuhan ng GOAT halos imposible na talaga maabot. Grabe, men. Ang hirap sungkitin talaga ni Unknown doon. Ay, kahit patuloy mo ng napakaraming watashi-wastar talaga, hindi mo pa bababa si Unknown eh. Alam niya kung ano ang safe space niya. Doon siya sa taas ng bundok. Tapos, hindi maakyat-akyat ng marami, bro. Grabe, nice try. Pero, hindi talaga. Ito talaga yung kaso talaga, Aya, na may mga instances na ang pangit ka banding ng bilog at ito yun. Tama. Eto yun, pangit ka banding yung bilog, pangit ka banding yung ating pwestuhan. Sana pumabor na lang sa Bruno para na-force sana na bumaba yung ating mga GOAT. Pero that was not the case para dito sa ating match. So GG, well played na lamang muna sa ating bros at kudos din para sa ating GOATs. Habang yung ating mga nakitang bakbakan din ni XQS versus Fearless wherein they almost eliminated everyone. Meron nga lang isang nakatakas at yung bros naman at Dread na hindi sa natin gusto makita dahil onti na lang yung page teams kaso nagkasipatan pa.
Ang taas. Parang ako nahihirapan. Parang between walang ningning talaga si Unknown dun sa taas ng bundok. Baka parang, doon na tayo mag-focus. Yung ending ng bilog, I mean, it's either napaboran talaga itong si Unknown or probably, yeah. In that case, alam kasi talaga ni Unknown eh. Nakapag tumalon ako, hulog ako sa painan bro. So might as well makipagmatigasan ako. Bahala na ako kung sa akin mapupunta yung bilog, pero ang pinakamaganda kasi na bagay na sa pwesto ko is hindi ako abot. At tulad mo, tulad nung ginawa nila kanina na pagbato ng granada, hindi na abot ng granada rito si Unknown. So, ang taas ng pestuan niya mo. Ikaw ba naman na bro, ang hirap mo akitin yan. Wala. Parang si Mr. Bean na kinukuha ng UFO eh. Oo, yung spotlight. Pero katulad na nangyari dun, walang kahit anong way para akyatin yung ating GOAT. At yun nga, yung nagpanalo sa kanila para dito sa ating match number 5. And that is GOAT 21 with 5 eliminations, 1-4-3-3, total damage, knockouts of 8, assists of 2, heals of 339 at survival time of 29:01. And that was our kampig. Sabi mga camper daw na kampig. Sakto-sakto na doon sila. Wala nang galawan, sabi nila. Sa amin na to, deny na lamang. At syempre, swerte nila dahil wala nang choice yung ating bros kung hindi magpasunog na lang doon sa ating blue zone at doon sa ating play zone. Pero kudos pa rin sa GOATs kasi matagal na rin nilang gustong makuha itong ating manok. Grabe, GOAT ka na, pero manok ang gusto mong kainin instead of damo. GOAT na, pero ewan ko ba, pero 21 niya. Siya yung pinaka nagbuwis ng buhay niya dito sa senaryo na to. Habang si nandoon, nagpapaka-chill-chill lang, no. Pili ko si niya, dalawa yung nakahati yung buhok. So, tatlo pala. Kung isasama po to isa, ewan ko ba dito kay 21, ba't hindi na lang makisama o dahil semi-kalbo to. Pero, yun yung effort ng GOAT eh. Nakita mo na 21 is willing to risk his life para maagawa ng play dito si Unknown. And Unknown managed to bring that in the bag. GOAT Esports is your chicken dinner getters. At itong segment na to, hatid sa inyo ng Klaus Supplement. Bumili na kayo kay Portro. Yan talaga. Hindi po yung sponsored may free advertisement para dito kay Fourth Rose. And shout out once again sa lahat din na nagwa-watch party ngayon. Good evening. Di man namin alam kung sino kayo lahat. Pero ayan, we hope that you guys are enjoying as well habang nanonood kasabay namin dito. Habang tingnan din natin kung ano ba ang mapapanood pa natin na iba't ibang mga naging stats for our match number 5. Kung sino nga ba ang nakakuha ng mga airdrop. At yan nga ay tatlo na nakuha earlier with all of those weapons and all of those equipment that we have seen inside of the game. Knockouts 59 lamang ang na-confirm sa 70 na total. 59 lang ang eliminations na nakuha sa knockouts of 70 habang heals of 9,011. Parang mapapa 911 ka talaga pagka ganyan. Yung mga heals, revives naman of 25. We have your 12 balls use of 215, drive distance of 262 kilometers, longest submission distance of 355 meters, headshots of 3, 2949 survival time, and air dot suited. Katulad sinabi ko kanina, tatlo at medyo talagang ni-utilize na nila ng maigi, which is one of those advantages na kailangan nilang gamitin at hindi dapat sayangin para dito sa mga bakbak. Huwag na dapat natin sayangin pa ang huling mga kaganapan dito sa ating huling mapa. Kasi syempre, we're done with the first Miramar map and we're gonna be going down and preparing for the next and the last map for the night, no? Kailangan magandang closing to. Kanina, actually, no, maganda rin yung nangyari for the goal. No doubt. Madaming nagulat doon sa mga pangyayari, pero well, it favored the GOATs and 19 ang nakuha nilang puntos. Sayang yung bro, na 11 men, 11 elimination, pero imagine if ever bros got Unknown, 12 yun plus 10, 22 sana yung puntos, but wala eh, ganun talaga. Ito ang kagandahan ng PUBG Mobile, mga kaibigan, no? Napaka-random. Kapag tinamaan ka ng swerte, ikaw ang magiging chicken dinner getter. Ganun yung nangyari sa Unknown, no? Pero bawi na lang for the next map because syempre we still have last map. At speaking of last map na to ng Osja, last map na to ng Team Max, last map na to ng GOD, at last map na to ng Exquisite, of course. Ano natin yan eh?
fellow countrymen natin yung explicit. Kanina pa nga ako dito nag-go-compute kung ano ba yung magiging league ranking kasi kinakabahan ako dahil alam naman natin na nasa bingit ng pagkawala yung ating XQS. Pero sisilip muna tayo sa overall standings natin. So far, Austria with 185, YG with 168, GE merong 167, piso na lang yung difference sila. PB naman with 164, Bros with 161, XQS merong 126, Goat with 117, Dread with 113, we have our Elevate with 107, Sin with 92, habang Fearless merong 89, we have our Max with 87, RSG with 86, GG with 76, RTC 75, KE 74, ST 67, Time to Quick 56, FDE 42, and God 739. At this rate, Vince G, pag ito yung na-maintain na spot ng XQS at kung maitataas pa nila yan at kung bababa man sila ng kahit onte, sila ay most definitely will be with all of the PH teams para sa ating Grand Final. So, kaya ako lagi sinasabi for week number 3 na ito yung pinakakailangan ng XQS dahil sila ang naghahabol ng mga puntos. Oy, nako. Mga kaibigan, grabe, no? Sa simula pa lang ng araw na to ay, ang dami na nating natunghayang magagandang moments. And, yeah, no doubt, even though na hindi na amanok ang bros natin, for me, that's one moment to remember. That Miramar map talaga is a thing to remember. And, grabe talaga yung buenas ng GOAT. Parang dinasalan nila yung circle. Parang sa amin to, sa amin to, sa amin to. And, yeah, behold, they managed to at least get that chicken dinner, no? So, mga kaibigan, no, magandang gabi sa inyo. Nandito si Portro, yan. Kung ano yung jersey na piniplex niyan sa live, bibigyan din rin ako ng isa Kaya i-follow niyo na si Portro, di ba? Panay hikayat. Pero anyways, going back doon sa huling bakbakan natin, no, ang ganda lang talaga ng positioning nila GOAT doon sa circle wherein alam nila na kapag nasa high ground sila, pabor sa kanila yung mga yung bilog. And at the same time, ganito rin yung ginagawa ng ibang teams like Genesis, sometimes Ostia, Yangon. Ganon sila when it comes to the high ground. And high ground sometimes wins games, pero sometimes it's not. Depende lang talaga kung ano yung mapapaboran ng ating circle. Kasi pwede namang nasa high ground ka, just like what happened earlier with our GOATs, pero biglang lumayo doon yung ating bilog. Tapos sila naman ngayon yung maghahabol doon sa ating circle. Pero that wasn't the story earlier dahil lahat ng pabor na kuha ng ating GOAT, parang nakakais yung mga ganang mga moment talaga. Yung akala natin napakalapit na sa ating bros, pero ganun talaga, hindi araw-araw Pasko dito sa PUBG Mobile. Kahit sumisilip na si Jose Marichan, ilang buwan pa bago tayo makakapunta doon sa ating mga Christmas party inside of our matches. And speaking of matches, ito na ang last match for today. Miramar na nga to. Ang bilis, no? Kalahin mo yun, no? Sobra. For 3 straight weeks, no? Nag-start tayo Agosto. Lumabas na si Jose Marichan, natulog na si Green Day. No? After nito, nako, papunta na tayo sa 3 days of intense grand finals. And I believe, no, there's a bright future for our Filipino representatives. At ito ang isa sa magiging pagsubok ng ating mga Filipino reps, no? Paano ba nila madodominate yung ating 3 days of grand finals? Dahil isa lang ang ticket papuntang London and isa lang ang dapat nyong gawin kapag hindi pa kayo nag-update ng PUBG Mobile nyo to version 3.4. Well, hugutin nyo na yung mga phones nyo. Make sure na updated ito into the version 3.4 dahil nakita na natin kanina yung hovercraft sa Erangel, yung dual wield na MP7 sa Miramar. Tapos, eto, pwede ka pang maging Boom Esports saka Bumper Esports dito sa Blood Moon Awakening team mode, di ba? Tama, perfect na perfect. So kung kayo ay nangangarap kayo so far ng mga gantong mga eksena, dito nyo lang yan ma-experience kay Ninong PUBG Mobile na walang mintis. Laging maraming mga updates, laging maraming mga pamigay. Kaya naman join na rin kayo sa ating official Facebook groups. Tapos i-like and follow nyo na official Facebook pages PUBG Mobile Philippines and PUBG Mobile Philippines Esports. Ganoon din sa ating YouTube and doon sa ating TikTok. Hindi natin masyado nasisilip yun sa YouTube kung marami bang mga people dyan, pero shout out din sa inyong lahat. Habang sa TikTok, syempre patuloy pa rin yung pag-iingay ng ating mga viewers. Ito naman din ang maingay inside of our classic matches ngayon. Yung mga nagsisiflexan ng mga pagsayaw nila using the RP
A9 victory dance na available from September 14 up until November 14. At lahat ng perks, lahat ng mga skin na nakikita nyo on the screen ay available inside of PUBG Mobile at worth yan ng mahigit 80,000 UC with just a minimum amount na inyong babayaran. At sa inyong pagbayad, meron pa nga kayong maximum rebates of 720 UC. Ang ganda ng pwede nyo makakuha dito. Kaya kung ako sa inyo mga kaibigan, huwag nyong hayaan na mag-November 14 nang wala kayong Royal Pass A9. So bakit nyo pa hihintayin ng November para bilhin to? Well, kung pwede nyo na bilhin to ngayon, gawin nyo na para mapapalevel nyo pa at makapagpa-level 100 na kayo agad-agad at makuha ng bagay na yan. And let's talk about our prediction. Fearless to you, bakit Red? Kita mo naman kung paano mambalagbag yung Dread for today's video. They have gotten a lot of elimination points as nakakuha pa nga ng chicken dinner kanina. And as they ended that chicken dinner yesterday, nararamdaman ko na ganun din nila kagusto kunin itong last chicken for today. Grabe, no? Para sa akin, Fearless, kasi parang tumatak sa akin yung Fearless. I don't know. Pero somehow, Fearless is gonna try to, they're trying to at least do their best para makakuha ng chicken dinner. But, why not, di ba? Ako, okay na ako sa nakita ko kanina. Nagtatry ng very, very best yung ating mga Filipino representatives at hindi naman tayo binigo. Pero, Fearless, para masarap yung tulog nila. Well, ito na yun. Chicken dinner sana daw para sa kanila. Pero, let's see if ever na makakasurvive sila. But, compared to the last maps na nakita natin dito, somehow, masasagot sila ng mga kalaban nila agad-agad. So, bad start, but hopefully that they get a really nice finish. Really nice finish, habang ang really nice din nating pag-uusapan, syempre para sa mga aspiring pro players, kung gusto nyo maging katulad ng mga teams na nasa screen natin dito, yung mga predictions namin, don't forget to check yung ating Facebook page para doon sa ating Scream Unity na pwede nyo salihan. Meron niyang cash prize, tapos meron niyang iba't iba pang mga perks, kaya huwag nyo nang palampasin yung ganyang mga pagkakataon na pwede nyo maging stepping stone. At isa pang stepping stone, yung ating PMC Team Mindanao na ongoing po yung ating qualifier registration at para sa kaalaman din ng mga lahat. Kung hindi pa narinig yung mga chika ko kanina, pag kayo ang nag-champion sa PMC Team Mindanao, ay meron kayong direct slot invite onto the PMNCPH. At yung mga teams na nandito guys, galing to ng PMNCPH. Kung yung mga idolo nyo ay nandirito at gusto nyong maging katulad nila, huwag nyong palampasin yung ganong mga chances. At ito rin, Vinci, dapat hindi pinapalagpas ang pagboto para sa inyong favorite PH team para sa ating bakbakan. No. Huwag nyo palapalagpasin ang botohan dahil ito na pagkakataon nyo para marinig ang inyong mga hinanaing. Ito na yung boses ng ating mga masa, no? So, kung gusto nyo marinig ng buong Southeast Asia na malakas ang Pinas, well, gawin nyo na to guys. Iboto nyo, suportahan natin ang ating mga kababayan Aya dahil ito na ang ating huling mapa. No? The last Miramar map, hopefully we can see a really, really interesting fight. Dahil sagad na tong boses ko, sagad din pa natin. Kaya ito lang ang hiling ko sa mga kalahok natin dito. Especially para sa ating mga kababayan Aya, no? Bigyan nila tayo ng magandang laban. Ayun na, nasagad na lalo yung boses ni Vinci. Paubos na. Sa mga nagtatanong din once again kung paano nga bumoto, scan nyo lang po. Ayan, scan nyo lang yung QR code. Pwede nyo rin i-screenshot muna. Tapos magpunta kayo sa camera nyo. I believe lahat naman ata meron dyan. Yung parang pa-square siya. Inside, meron doong Google Lens, tapos i-select nyo lang yung photo, tapos lalabas din yan kung ano ba yung link dyan sa ating QR code. Pero, for now, shoutout muna kay si Scoury. Ayan, good evening, nanonood nga dito sa TikTok, kay Coconut na nagpapa-shoutout kanina, kay Angelo Pongit Valdez, kay Marcy, ayan, sa lahat ng mga nasa TikTok, kay Ron as well. Good evening. I hope you guys are having a good time, dahil good time para sa lahat ng ating PH teams, at sana dito rin sa ating last match. Nako, definitely guys, you are in for a good time talaga kapag ka nakita nyo itong huling mapa natin na to, no? Napaganda or maganda ang pwedeng ipakita sa atin ng bilog. Maganda ang pwede sa atin ipakita ng ating mga manlalaro. And mas maganda sana Aya kung sa atin ang bilog. At for me, aside from sa binoto kong Fearless, no, one more thing to add,
I'll be happy if ever na yung huling bilog na to or yung huling manok nitong gabing na to mapunta sa exquisite. Bakit? Actually. Kasi last map na nila eh. So pahinga na sila bukas and they definitely need this chicken dinner para kahit paano. Meron pa silang leeway, allowance. Kasi bukas bababa at bababa yung score nila. Pero at least kapag mataas ng konti, at least konti lang yung matutulak sa kanila. Actually, yun din saktong-sakto yung gusto ko sana sabihin. Aside from the esports that I voted earlier, gusto ko rin na makakuha nga ng chicken dinner ay yung ating XUS or at least a lot of points sa kahit pa paano, dagdagan pa nila ng placement points para hindi nga sila ma-push down tomorrow for the day that they are not gonna play. Pero ito, speaking of play, let's see kung ano pa ang play na may execute inside of our last match for today. Last hurrah ng ating mga teams. Last hurrah na mga kaibigan. Kaya kung ako sa inyo, tumutong na kayo dito sa huling Miramar map. Ladies and gentlemen, for the 6th time, we, Aya and Vince G, we welcome you dito sa Miramar map at mukhang kailangan na natin i-enjoy. Sabay-sabay natin tutukan ang mga pwedeng maganap dito sa mapa na to. Flight path starting from Monte Nuevo, going downwards malapit na Puerto Paraiso. At itong flight pa na ito ay hatid sa inyo na Klaus Supplement ni Sport Row. Grabe, kotang-kota si Fort Row sa'yo ha. Haba ng screen time. Feeling ko, dapat nililibre ka talaga ni Fort Row. Matik yan, may jersey ako dyan. Ayun, kaya naman Jersey pala. yan. Pero yan, shout out kay Fort Row. Shout out sa lahat ng ngayon, nag-watch party. Good evening, good evening. Alam ko nakailang good evening na ako sa inyo. Pero sana ganoon din talaga ka-good ang inyong mga evening. And we have here, plane path coming from the west side patungo sa may Puerto Paraiso. Medyo malapit din sa may Impala. At lahat sila ngayon ay nagsisidra pa na mukhang magkakalapit yung ating GE, Flash Vision Esports, and one more team. I believe that is our STE. Rather, kasabay pala na STE ay yung ating FVE nga. Magkalapit, parehas ng dropping point dito sa power grid. Uy, nako po, mga kaibigan. Itong si Damon naglalaro, mga kaibigan, pero present po siya naghahanap ng jersey. Pero tingnan natin kung ano ang mangyayari dito. STE right now managed to get the first blow kay Master Toki. At mukhang master pa ng STE yung Flash Vision Esports dito because every time that they are moving in this power grid, parang natuto na ang STE. Hindi na nila hahayaan na buhay dito ang Flash Vision Esports. Ladies and gentlemen, we are off to a good start. We are off to a good start. At yun na nga, good start din ata dahil merong isang na-down. That will be God7 Labubu. Pero nabawian ni VN Carry, isang player natin ng Dready Esports na parang madalas hindi natin nakikita yung laban ng ating Dready Esports. Lagi tayo dun sa mga wala pang dun pa sa mga hindi pa nagkakatuluyan ng engagement. Sana at this rate and at this point, nandun na tayo sa Dread. Pero wala pa din. Hindi ko alam sa bagay, hindi naman pala ako naintindihan ng ating direct. Pero I just hope that we are seeing Dread Esports right now because they are having a battle with God7. Ayan, sana naintindihan na tayo, no? Pero hindi pa rin, Benji. Nandito pa rin tayo, FBE pa rin. Tsaka STE yung ating nakikita. Sayang kasi maganda sana makita. Parehas na down nun. Pero ito, nagulat kasi si STE Lucy. Rather si Master Rex sa pagkakakita niya kay STE Lucy. Pero parehas silang nagkakasipatan. Damage dito, nagulat sa tunog ng Rambo Gun. Master Rex natakot na rin lumabas basta-basta. Pero parehas sila ng rate ng buhay ngayon. Balita, nagkagulatan at surprise nga naman talaga. Kala mo nag-propose sa kanya, napaluhod. Master Rex at will now be secured. Maganda nga talaga ang part 2 ng STE at FB dito sa Power Grid. At ang sabi ng Strangers Esports, handa na kami. Kaya pala nakahanap si Damon ng jersey. Ayun, na-knockdown na mga kaibigan si Damon, no? Pero ang maalaga, meron naman siyang jersey ng Road Warriors. Yan, mga kaibigan, no? Damon still knockdown, pero pwede pa siyang ma-revive dito, no? So, for Dread Esports, still, they're trying to at least figure out what the heck is going on. Kasi, GOD7 ang kaharap nila. I mean, for GOD and Dread Saga, hindi pa tapos to. And of course, Flash Vision and Strangers Esports, mukhang gusto nila tapusin yung trabaho. Oreki and Hans na lang natitira.
Yun na nga, yun na lamang yung natitira at pare-pare silang nasa loob. Kita mo, handang-handa sa nade para sa pagpasok ni STE. Nice too. We are anticipating that is gonna be coming from that side. Pero mukhang madadami data si STE Lucy. Pero hindi pa rin naman kahit papaano still up and alive to face with those last two players. O Reki waiting, naka-standby. Kaso mukhang nang nasa harapan na yung kalaban naabato. Parang naging statwa yung ating FDE. And that last player is coming from outside, which is he has sa mga oras na ito, na-flash na naman sila. Parang natamaan ng kidlat palabas ng lobby. At ayun na nga, masyadong mainit mga kaibigan. Strangers Esports po ang nakita natin sa screen, no? Pasensya na, Damon, no? Hindi po kami yung may hawak ng camera. Pero, nag-focus si Direct sa Strangers at Flash Vision. Sa power grid nag-focus. Ayaw lumipat, no? Ayaw lumipat. Tingnan mo, namatay na si Damon. Wala. Hindi pa rin nililipat. Nagro-road trip lang yung Strangers Esports. Yun yung pinapakita ni Direct. Pati si Parley na knockdown. Ay, ayan. salamat. Yeah. Salamat naman. Patapos na yung laban, ngayon lang natin makikita. Ay, nako po. Pero ngayon, 4 na players pa rin ng God 7. Sayang yung mga nanak kanina, hindi pala nila na-confirm habang last player na lamang yung naiiwan para sa ating Dread Esports. This is only Demio. Si Barney nandun pa sa kabilang building kaya wala ng tsansa para siya ay makapag-revive habang hawak-hawak ni stun grenade para mabulag siguro pag-akyat ng ating God 7. Pero si MH at si Labubu prepare the ay, binuhat! Dadalhin doon kay Demius. Mukhang pinapa-revive si Dreadborn. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Diyos ko po. Ano yan? Teka lang. Akala ko rest. Tingnan mo. Iisa pa yan. Oh my gosh, mga kaibigan. Do not attempt the wrestling move. Nire-wrestling, mga kaibigan. Kung si John Cena yan, men. Si Barney, nakailang beses na attitude adjustment, tapos tilaga. Barney, papayag ka ng ganon? Ako hindi ako papayag eh. Sinasabi ko sa inyo, pag may chance kayo, gawin nyo rin kung ano yung ginawa sa inyo. Rat-ratin nyo rin yung crate, tas buhatin nyo, sayawan nyo, lahat ng pwede nyong gawin nyo sa God 7. Yan, ako na nagbibigay ng permission, ng ticket sa ating Dread Esports. Makabawi naman tayo sa mga pinaggagawa nila sa atin. Pero ngayon, let's see then kung ano muna ang gagawin ni Demios in front of a full squad na gusto nang mag-push kahit saan kasi may pwedeng panggalingan. Kaya medyo delikado ngayon ang pwesto ni Demios and they all know where he is at right now. So medyo mahirap na talaga ito. Resistance is quite pointless at this point. Isa-isa na nga, kita mo mukhang nag-awak pa. Grabe naman, kita mo hawak pa yung panaga na ginamit pantaga dun sa kasama kanina. At sinasabi ko sa inyo, hindi pwede yan guys. Niratratan pa tayo. Bukas, ito ang inyong gawing pagbawi. Lahat sabay-sabay nyo talaga. Yung rat-rat, yung pagsayaw, buhatin nyo, ganun. Gigil eh, no? Vinci, hindi kita ata naririnig. Ayan. Humihinga pa ako. Hindi ko talaga ma-digest kung ano yung nakakita ko dito. Etong GOD7, hindi ko atindi ng trippings. Huling araw, ganito ginagawa. Porket wala sila bukas. Ano ba ito? Bakit na naman ginagawa yun? Ay, oo nga. Kasi hindi na pala sila mababawian. Grabe Hindi na. Okay na, nakaapat sa dread. Pero bakit naman ganun? Kaya lang, nagbabakbakan pala yung explicit sa kabro. Ayan na, Federales dito. Magandang birak ay para kay UI. Pero Federales ang napuruan na. Ito yung Granada. Sinabi ko na bigyan nyo kami ng magandang laban. Yung nakakasagad na lang muna. Pero bakit naman ang ganun ginawa ng GOD7? Nakakasagad ka agad yun. Nakakasagad ng pasensya, hindi ng boses. Nang init ng ulo. Uminit yung ulo ko eh. Kahit naka-cool fever ako ngayon, uminit pa din. Pero ito, nilipat naman tayo, Vince G, PH versus PH na naman. Express UI Prime preparing that nade, setting up that 1-on-2. Bro Federales na pulado rin ng slide. Last na pala, nako po, ito rin sinasabi natin, sana makabawi, sana makapagdagdag ng enough points. But this is quite crucial because UI is already the last player. Okay lang, binigyan talaga yung Dread Esports ng GOD7 ng something to remember you by. At ayun na nga si UI, bye-bye. Grabe yun.
Akala ko nanonood ako ng Deadpool with that nade, no? Bye-bye talaga with that nade. It did connect. Pero, okay. So, yeah, I cannot move over doon sa nakita ko kanina, no? Sabi ko nga, yung GOD7, since parang, okay, accept the fate, wala sila bukas, 39 plus 4. Pero they're still alive, ha? They can still produce points, ha? 39 plus 4, tapos, binigyan mo ng remembrance yung Dread, makapasok man sila o hindi, tatatak sa isipan ng madlang people yan, naku. Talagang tatatak kahit sa akin, tumatak ng maigi. Pero to, tinatatakan yung noo ng ating GG, yung ating mga RSG, knocking them down one by one, at yung lumabas nga ng ating buggy and nag-smoke para siya ay makapwesto. Pero nasa harap niya, si RSG buddy, sabi niya, pre, teka lang, hindi ka naman mabiro nasa harapan niya na mismo, pero hindi niya muna pinalagan dahil nade pala ang isasagot, nade ang ibibigay, pero wala doon, medyo nagkamali ng anticipation si RSG buddy, and he will just waste 2 nades para doon sa side niya. Ay, nako, mga kaibigan. Exquisite also made their exit, no? Gaya nga ng GOD7, no? Okay, now, medyo seryoso mode na ako. Nakamove na ako. Exquisite, somehow, they managed to fight up until the very end. This is their last day, katulad ng GOD. So, ang nangyari, parang they managed to face the pros right now! At mukhang ito na nga dito si Papa G. So, hindi niya kinaya si Maybe, no? Exquisite. Dito na natin malalaman kung pasok ba ang Exquisite o hindi. With their performance dito on hand, bro ang nakakuha sa kanila, which will contribute heavily sa puntos at momentum ng bro. Kailangan ng bro yan, Exquisite. Kailangan talaga nila panananig if pasok sila sa top 16 or not. Mahalaga to for Exquisite. Napakahalaga nun, kaya nga ang crucial sana para kahit pa paano makapagdagdag ng puntos, pero dito ang nagdagdag ay yung ating Osja at inubos yung ating kill enemy. One more squad wipe for them. Needed din naman talaga to ng Osja para nga hindi sila masyadong ma-push down, pero bukas meron pang 6 matches and 6 games para mapabagsak naman sila at ma-push down further. Meanwhile, for that sagasa moment ng ating RSG, si Master Vape madadown pa nga sa ating zone at Godsev. Ay to, sige, panoorin natin. Maganda tong laban na to. Fearless versus Godsev. Ubusin nyo kampe ko ngayon sa ating Fearless. Ayan, Godsev labubu na bubu doon sa mga bala na binigay ng ating Fearless, and that will be last 2 players para sa side ng Godsev. MH, inaabangan na nga ni Pov right now, at ngayon sila ay mag-aakyatan, magkakaharapan. Pero Fearless, kailangan mo mag-ingat dahil Godsev MH na lamang pala ito versus everyone, and yan ang gusto natin. Fearless, sana rat-ratin nyo din, sana sayawan nyo din. Masyadong mabait yung mga Fearless. Ano ba yan? Hindi na paalala sa akin yung ano? Huwag na paalala sa akin yung mga nangyari kanina. Okay na ako. I'm good. Actually, I'm good. Kasi, nako, biruin mo bakit mo naman kinanon si Barney, no? Yung nagko-content lang, kinontent pa ng GOD. Pero anyways, ngayon, they are out. Fearless got the point. At ang kailangan ngayon gawin ng Fearless is to get inside the circle. So, medyo malawak-lawak doon sa main road, RTC at T-Max nga lang magiging problema, magiging balakid nila, pero Goat and Genesis can also be a threat as well. Malawak sa Monte Nuevo, La Riviera area, yung intersection, magandang pwesta to para sa kanila na puntahan. Pero what are they gonna do? They're easily compressed in the eastern side of this circle. Kailangan mag-rotate ng iba. If I were GG, no, I don't wanna go down. Gusto ko pumunta sa left side para at least doon ako pumesto. Doon nga sa intersection ng Monte Nuevo, mas okay doon. Pero mukhang kaya nila pasukan yung time to quick. Yan na nga, pinasok na yung ating time to quick, kasabay pa ng ating GG, and that circle will be favorable para sa ating time to quick. Si KH ka, nasisipat niya yung mga dumadaan. Uy, nakasalubong ni Liquid yung ating mga GG and BB. Hari ay mahuhulog sa patibong ni time to quick Liquid, at siya naman ngayon ang na-liquidate with all those set of bullets na tunaw. Yung ating GG nakapitasan ng isa, pero yung isa ay nakatakas pa para nga naman ipagpatuloy at makapag-stay pa inside the game to get more of those points, dahil sila rin ay nanganganib na makapasok sa Grand Finals. Naku po, Grand Finals ang usapan dito. Last day na ng ating mga Group A. So wala na tayong GOD, wala na tayong Exquisite, pero still have T-Max actually. T-Max is still alive, Ostia is still alive, bawas nga lang ng isa. Ito yung mga teams to watch out natin.
So it's either Team Max or Ostia. Definitely make or break to para sa kanila. Ostia ngayon nakakuha ng 4, no? Medyo mainit, pero at the cost of 1. So, not bad. But Ostia can still try to push for 200 points ngayong mapa na to. Pero, who? The question is who can stop Ostia, no? Ooh. Or, kaya ba nilang ma-Ostia who ito? Support. Naku po, kailangan niya ng suporta dito. Ang hirap, no? Gusto niya lang sana ma-secure pa yung 1 elimination at nakuha nga lang. Kaya lang, time to quick pa! Yung nakakuha ng elimination hindi nabigay dito sa ating RSG na open sa view ng ating TTQ, and that is a good one para sa kanila na bawasan yung puntos ng ating risk, guys. And the risk is quite big for them kung sila ay kailangan mag-abang pa sa pagpasok ng ating RSG. And stage 4 coming right up, Vince G. Buhay pa yung ating bro, buhay pa yung ating STE, and both of these teams are having so much points as well. 4 para sa bros at 5 para sa STE na hindi din natin masyadong nasisipat, pero ang dami na ring eliminations. Yeah. Strangers Esports, maganda yung simula nila doon sa power grid. They challenge yung flash vision na tinanggal kagad sa usapan. No? And Strangers Esports, if they need to catch up, no? 72 points is not enough. Kailangan mo ng manok to end this night, no? To end this evening. Strangers Esports, no? Somehow, if ever na mag-pop up sila, this is the map na kailangan talaga nila mag-pop upan. Kasi, out of the 4 teams dito na kasali, sila na lang ang Filipino teams na hindi nakakamanok. Exquisite, okay na. Thread, okay na rin. Yung bro also. So, Strangers Esports, if they can pop, do it right here, right now, bago matulog, di ba? Hiti talaga yan. Good night, sweet dreams. Pero, ano yan? Sino kalaban ng mga yan? Teka na, overthinking yata to. Parang ganyan ako. Parang ganyan. Kalaban yung sarili, no? May mga binabaril-baril na hindi natin nakikita, pero doon nagkakita naman Fearless Ranzer kasama ni Max Joseph, and they are all going for that sparring. Mukhang meron sila doon pala sa other side, habang Fearless naman facing it with our Max right now. Tumigil si Astro X, nakatayo lang sa gitna ng ating Max, kaya mas mabilis siyang ma-down ng ating Team Max, and palitan lamang tayo dito. Pop-pop knockdown once again. Sumunod pa si Ranzer. Nag-audition sila malala sa ating Team Max X Victoria 9, and Fearless na lamang ang nandirito. Ini-nade down pa ata siya ng ating Team Max na sisilip. That would be Didi taking them almost out. Mukhang muntikan silang ma-clear, pero ang kanilang goal ay makapaghila pa rin. Pero ang pagpapasabog ng vehicle ang tumapos sa kanilang lahat. Natapos ng Fearless dito. And right now, after that 4 elimination, sila ay matutulog na, no? And we still have 9 players here in the Miramar map, no? And sila ba dapat natin tutukan dito? Aside from Ostia and Genesis na may 3 players, pro natin dito medyo tahimik. Jappy ngayon ang napunterya. Nabati ko pa yata. Rider, tinuluin na nga si Jappy. So that means yung top 3 teams natin, the irony of it, 3 na lang sila. STE now, they have learned from the GOATs. At mukhang in-apply na nila yung high ground. At mukhang dito naman sila ngayon makatili. Nauna eh. So, they have the rights to do whatever they want in that circle. Pero ayun, naparusahan niya dito ang Team Max Genesis Esports sinatagtag at Team Max X Victoria 9. No? What can they do? This is also their last day. Are you gonna survive up against the Genesis? Uy, will they be able to survive? Si G-Flash, naubusan ng bala, gigil pa rin, pindot ng pindot sa gatilyo, patungo doon sa ating Team Max, dahil nga naman, all of them are all just waiting for that perfect moment, dahil yung ating bilog, mag-move na naman, at kung saan nga ba yan mag-shift, that is now what we are seeing on the screen. Pabor sa ating STE, Vince G, mukhang sila ata ang may mas malaking chance in getting this winner-winner chicken dinner para sa last game. Well, I couldn't agree more. Kasi syempre, for Strangers Esports, low-key, I wanted them to close the night with a chicken dinner. Kasi out of the 4, sila na lang walang chicken dinner. That's one reasons why. And they need points. At dito dapat nila i-exhibit yung kanilang kakayahan with the points. At mukhang mababor naman sa kanila yung bilog, which is good. They just need to protect yung kanilang pwesto, no? And not be able to give the position na meron sila ngayon to the other teams. So they have to play it safe, they have to play it carefully kasi
hindi pa safe eh. You're talking about 9 teams. You're talking about 30 bodies. I mean, 26. Excluding yung member, yung body count dito ng ating Strangers Esports. No? 26 ang kalaban nyo. So, kailangan nyo i-take that into consideration if you're gonna try to descent from that high count or not. Pero if I were Strangers, dyan na ako. Yun, sa Strangers talaga tayo. Dahil sila nga yung hindi pa nakakuha ng chicken dinner for today at ang dami nilang elimination so far. RTC would be now crashing down. Dito sa ating Team Max, medyo slow motion lang ng onte. Habang si Max nabitin yung mga bala. Pero RTC nasa kanyang unang madadown. Talagang 1 minute ka dyan. Pero doon si Dajan nasa loob pa rin nagtatago. Habang si Didi also still holding that nade. Sino kaya matatamaan? Labo kung lumabo na naman yung mata. Hindi na 2020 ang kanyang vision. Kanye nasasamahan pa ng mga bullets galing sa may likod and dambot na lamang ang kanilang doktor. Isa-isang nagkapilahan, isa-isang mag-ask for that revive, and GE Marnet Boy will now secure that elimination. Didi going for that nade, pero ang layo ng pagkakahagis at hindi niya na nga spray down at nakapag-revive pa ng isa. RTC Nas now trying to heal up, Didi receiving also those set of bullets. Now they are still just inside at confined sila ngayon sa kanilang spot habang yung mga RTC merong pagkakataon kung sila ba magpupush or sila muna ay maghihintay ng paglabas ng mga Max. At eto na, nahati na pulso ng masa. Ostia from 50 down to 34%. And Harami bro natin dito got some 15% of love mula sa ating overall viewer count. No? So, this is good job. I mean, bumababa na yung resulta ng Ostia pero still they're number 1. But RTC still, they found themselves in a pretty bad spot. They have to utilize everything na meron sila, no? Para tayo nagkakaroon ng car show dito, pero mga buggy, naka-line up yung mga sasakyan. RTC now, hindi pa rin talaga sila nanghihinayang na i-utilize lahat ng mga throwable sila. Granada sa loob ng bahay, hindi niya maabot si Didi. You need to position yourself more. Diyan, nasa may corner, at mukhang maganda to Didi dito because he knocks down Dambo. Na-knockdown nga doon si Dambot habang yung ating teams are already just 9 here. Naku, si Nas Daily, muntik-muntik na naman. Napasok doon sa CR. Hindi niya alam nandun yung mga kalaban. Pero good thing na lamang ina-survive pa kahit paano ni Didi at ni Dajan. Yung ating bakbakan kaliwat kanan, yung mga damage at napakadami na naman nating nakikita. Vince G, eliminated nga yung lahat ng ating RTC. Kung sino pa yung nag-crush sila pa yung nadehado. At kung bilog na naman ang ating titignan, pabor once again for our Strangers Esports. So let's see how they will be able to handle the situation at kung paano nga ba nila talagang maangkin yung winner-winner chicken dinner. Nako, if ako yung tao na yun in real life na may eliminate, parang napakapangit naman kung sa CR ako aabutan, di ba? So parang hindi ko ina-expect, di ba? May sarili akong crisis, may sarili akong problema kinakaharap, tapos papasukin ako. Ay, nako po. Ganon ang nangyari sa kalaban ng Team Max kanina. And that's an unfortunate death. But all I can say is that makakatulong na sila ng mahimbing dito. We're down to the final 8 teams right now. Genesis Esports still repping the high ground. Strangers Esports, as I've said, they are trying to produce more and more points. Even NC2 clearing out the field. KH, Squid, tinanggal ka agad. 762 at against slow combination. Pero si Martin pa nakakuha ng final blow kay Liquid. 10 eliminations na yung ating STE really maximizing their stay for our match number 6. Habang GOAT, yung mga ayaw nating GOAT kanina na nakakuha ng chicken dinner, STE naman yung may hawak ng ating high grounds. Although nagkaroon ng round 4, Bro Federales na confirm naman ni Osja the top with 6 eliminations already at yung ating huling mga bala manggagaling sa STE and Bros are now out. So huli na talaga nating alas ay yung Strangers Esports with 11 kills. Well, I 11 kills is not enough. If they wanted to climb up, kailangan lang dito, no? They currently have 78. At pasok na sila. We can consider that they already have 80 total points right now on this map. So, kailangan lang abulin dito is yung pwesto ng risk, guys. 89-91 currently, no? If ever na mag-survive pa sila. And this is a really nice target ng Strangers, no? They're going for risk, guys. They're also going in for go.
At si Ryder, naku po, 12 na ang eliminations dito and still maybe is alive If Strangers Esports dito manage to at least penetrate maybe, that means makakuha sila ng 12 or 13, 13 elimination points, no? Ay, yung dalawang nasa high ground, ayan, ako pinaparasaan ni Martin, ang gandang tutok niyan. Ang ganda nga ng tutok, tapos naka-mini 14 pa, talagang tatagos yung mga bala niya. At yung kanilang cover, yung bahay nila dito, mas nagiging advantageous pa for the side of our Austria Esports. Pero sana lumayo sa kanila yung bilog para kailangan nila mag-move out at sana tumakbo sila sa open yan. Talaga, i-wish natin yan para sa ating Austria. Pero let's also see what will happen right now kung kanino nga ba papabor ang ating bilog. Sana doon sa STE na meron palang split ngayon. They are on a 2-2 split. Merong nasa compound, merong nasa mountains. Depende siguro kung saan mag-end up or kung saan susunod yung ating bilog. Yes, kahit pa paano, pabor pa rin sa STE. Tapos iniwan yung Osja. Nako, pasok pa rin ang Strangers. So that means ang papasok at ahamon dito, would be the Genesis. Medyo nahihirapan na makipagsabayang bigkas, pero yung Genesis natin dito gumigilid lang sa may edge ng ating kabundukan. 21 right now being punished. Kung kanina kayo ang nasa taas, ngayon kayo ang nasa baba. Nagkaroon na ng palitan dito and for Strangers Esports, nako. Uy, ang gandang granado ng Team Max at punang tinanggal na nga dito si 21 Unknown na knockdown na rin. Hindi patapos ang Team Max and they're gonna go charge in! Kami naman dito ang papalit sa pwesto mo, Unknown. At ngayon, kayo na ang center of attraction. Bakit nyo kinustop pumalit dyan? At mukhang ayun na nga, tinapos na nga din ng Strangers Esports. How many kills? 13! Ang dami, tas hindi pa tapos. Uy, nakita nila si Osja Martin, open na open, kaso nakatago doon sa may haystack. Tapos Max, binabakbakan din ng ating STE. That would be 762's mini 14, nakapag-push through doon sa kanilang kinatataguan na dog shack. At meron pang iba rin kinakalaban sa mga oras na ito. Lahat ng favor is here for our Strangers Esports. At napakaganda talagang story kung sila yung mag-end up with that chicken. Kasi nga, tigisa tayo ng manok para sa lahat ng PH teams na maiiwan or rather nandito nga sa ating day number 4. And as they are all just scouting and spotting dito, Osja Martin, napakaganda pa rin ang pagsipat doon sa ating STE 762 naman. Merong ibang cover doon, abang nice po yung makaka-down kay the top, pero nabawian din ang gandang pag-4 ni Osja Martin with that bullets coming straight onto STE. Nice to, habang 762 yun din ang plano niya sa mga oras na to. Ibang klase ngayon ang pwestuhan ng Strangers Esports 90% chance as we speak na makukuha ng Strangers Esports ang manok dito sa huling Miramar map. Master Smile right now knocks down DD, eliminates 3 Max. Pasok na tayo sa top 4. That means 14 eliminations plus. Nice. Diba? Nice. Naku, ilan pa yan? Naku, knockdown pa yan. Kailangan nila ma-confirm ito. Dilyate pa nakakuha kay Martin. Red Bull buhay pa. Red Bull kinakalapag na dito ng granada coming in from Strangers Esports. Pero mauubusan na ng granada. Mauubusan na ng utilities dito ng Strangers Esports. Red Bull, hindi pa rin siya sumasama sa liwanag. Ano ba tong si Red Bull na to? Bakit ayaw niya pa matulog? Nakainom siguro to na marami. Kaso parang iba pala yung anticipation ng STE. Akala nila dun sa first line ng haystack. Kaso nandoon sa may likod, parang medyo naloko sila or na-trick sila ng mga smoke sa sinet up sa kanyang harapan. Pero bumababa na sila paunti-unti dahil yung bilog gigit na at papabor pa dun sa goat. Lilyat ka na mag-isa na lamang amidst all of those teams. Genesis Esports, Osja na nag-iisa na lamang din. At syempre yung goat nga na nandoon. Pabor ng malala sa ating STE. Sana lamang hindi sila mapitasan isa-isa. Strangers Esports still, minamarkahan nila yung mga pwesto dito na pwede nila makakuha. Pero I am loving Strangers Esports position right now. 92%. Hindi na sila pwedeng pumalya dito, pero teka lang, nag-iitinig sila, lalamunan nila si Master Smile at si Barnett naka-ready na yung granada. This is what I'm talking about. Kanina pa lumalaban ang Strangers Esports. They're running out of utilities. Barnett, iba ka naman. Bakit mo naman binawasan ang bilang ng Strangers Esports, and Genesis Esports added 1 more elimination points towards their count. 5 na ngayon ang elimination points nila. So Strangers, they have 14.
plus yung placement na pwede nila makuha dito, it's either 4, they can like end up with 18 points. Dito if they got eliminated, they can like expand it further. Pero let's see kung ano nga ba ang endgame nitong ating mga kapunan na to, because everyone is quite hungry. Everyone wants to get a taste of that chicken aya. Ostia, kahit nag-isa na lang yan together with the GOAT, lalaban pa rin yan. At itong double team, itong duo ni Marnet at ni Master Smile, naku po, ginagawa nila ng paraan para bumaba na ang Strangers, mababa aya. Naku, yan na nga, kasi wala silang choice dahil yung ating zone nandun ang nading down coming from STE gets slow. Sana matimingan niya na dalawa ang babagsak dito, si Marnet Boy at si Master Smile, pero siya ang mauunahan. But Marnet is now also taken down. Master Smile na lamang ang nandirito, naway mawala ang kanyang mga kiti, pero ang maganda na wala na rin yung ating Osja, pero NC2 sisug na si Master Smile right now, pero nakalis doon sa ating spot. Marnet Boy will be secured, and amidst that smoke, eliminated yung ating GE last guy for our GOAT Esports. Kalaban ng ating Strangers. Sana maging Strangers na sila dito dahil need ang kanyang ibibigay, pero medyo malayo ang kanyang pag-agis. Kaya naman SCE, ito na ang inyong time to shine. Get that spotlight, get that winner chicken dinner, and eliminate right now yung ating mga GOAT na nagpahirap kanina sa ating mga bro onto our match number 5. Pero patentero pa rin ang laro, hindi pa rin magkaikutan na SCE Lucy, hinahunting na si Liliatka, pero hindi pa rin sila nagkakakitan. Wala pa rin eye contact na nagaganap doon sa dalawa, pero amidst that walk, madadaon si Gets Slow at tapos ang chicken dinner makukuha ng ating STE. Tig-isang manok ang ating mga PH teams para sa day number 4. Day number 4, araw ng mga Pinoy at Strangers Esports closes this night with the chicken dinner finally with 28 points. Ang laking bahagi nito para sa kanila. Aangat pa sila at binigyan nila tayo ng magandang laban. Natuto sila sa ginawa ng GOAT and they did apply that. And napapabor pa nga sa kanila. Wow! Grabe, napakaganda nung binigay at pinakita sa atin ng ating Strangers Esports. Really, kudos para sa kanila dito. A lot of eliminations. Idagdag mo pa yung ating placement points. Ito, so far for the week, ang napakadami talaga. 18 kills para sa kanila. Sulit na sulit yung kanilang stay indeed, and they maximize everything that they could maximize. Nako, grabe, no? Talagang granadahan kung granadahan. Pasukan, pati katawan, ibinabalibag na pataas, pababa. Diba? Ibang klase, pati sagasaan. Ayan, no? Sila Maybe, sila Rancer, grabe yung gigil ng ating mga kalahok dito. Pero for Strangers Esports, they have done so well into prioritizing their own position all throughout the Miramar map, no? And when they decided, na magstay doon sa bundok, it's over. Sila ang nakakuha ng magandang posisyon comparing to the other teams, and hindi na naging balakit sa kanila na tinutulak sila pababa. Mas naging pabor pa nga yun because they were able to push down the Genesis Esports, and then they can go for the GOAT. So the GOAT, nakakuha man sila ng chicken dinner kanina, pero you will be ending up in second place. So kami na muna, di ba? So congratulations Strangers Esports, enjoy yung 28 points, no? Imagine 67 plus 28, no? I give up. Sige, ikaw na lang. You do the math. Meron kasi akong chinecheck pa dito pero hindi ko na alam kung ano yung mga kaganapan natin dito. Ang pinakamaganda ay tayo ay nagkaroon nga ng chicken dinner, one for everyone. At ang MVP, we have here si STE Lucy with 4 eliminations, 4 knockouts, assists of 3, 292 kills, at total damage of 1141. Survival time naman nila dito ay 28:53. So all of these points ay makakapagdagdag talaga para sa ating Strangers Esports dahil napakadami ng kanilang eliminations. And coming from this, yung kanilang score talagang aarangkada na. Doon sila sa second page. Sana ngayon naman ay makalipat sa ating first page. Pero babalik tayo sa mga ginawa at pinakita sa atin ng Strangers Esports. All of those eliminations, early pa lamang, yung kanilang pagkaka-eliminate sa FDE, yun yung nagbigay sa kanilang na head start at nagdomino nga into a lot of those eliminations. Bago matapos itong gabing ito, gusto ko lang sana ulit i-request, no, kay Otits Sport Pro. Gayahin mo nga ulit, Otits, yung yung posing ni Lucy. Isa pa pang ganun post. Gusto ko ulit makita yan Pero enjoy natin ang chicken dinner ng ating kapwa Pilipino, no.
exquisite, harame bro. Tapos, we are gonna be seeing Strangers Esports. Grabe, di ba? Kompleto na ang apat. 4 out of 4 para sa ating kababayan. And 18, no? They did not disappoint because umarangkada ang Strangers Esports, di ba? So, for almost 30 minutes, di ba? Strangers Esports is an action, they did a solid conquer in that high ground and it cost them their game. Ibang klase. Ang ganda ng ating araw na to. Day number 4 is ours. Woo! Day number 4 is ours, sabi dito. Malakas daw dahil merong import yung ating STE. Eh, yung Osja din naman, dalawa naman doon galing Thai, yung dalawa lang ang Cambodian. So, technically, it's also the same thing as our Stranger Esports right now. So, suporta na lang tayo dyan, no, sa lahat ng ating PH teams. At congratulations, babalik nga tayo. Napakadaming eliminations na binigay sa atin doon ng ating STE. At ganun din nga, yung nakita natin. So, 18 out of 62 elims ay napunta sa Strangers. Tapos, 68 yung knockouts na syempre yung iba dyan mga nagkaroon ng revives. Kaya naman, 22 ang ating total. 9139 total heals. Throwables use of 210, drive distance of 283 kilometers, longest submission distance of 402. We have your 10 headshots, 2853 survival time, at isang airdrop lamang ang nalut. Isang airdrop lang ang napakinabangan all throughout this Miramar map. But tayo, mga Pilipino, ay magsaya dahil itong araw na to ay para sa atin. For Group A, this is their final day and hopefully na itong Group A natin na to would be having an points para hindi sila matulak. No? For Osja, Team Max, Glory of Dragon 7 Exquisite, no? We are seeing a really, really nice game for each and everyone. Strangers, no doubt, naka 28, and we even forced Osja to at least score 13 points only, no? Diba? So, Strangers, humakot sila ng napakaraming elimination points. So, bukas, back to reality na tayo. That means we're gonna be welcoming back yung mga teams like Elevate, Scene, Playbook, and of course, Young Galacticos. Tatlong Pilipino na ang babalik. So, sana, kaya nang kompletuhin ng 6 Filipino teams natin na chicken dinner para bukas. Diba? Why not? Tama, para makompleto natin lahat ng ating PH teams, mas ma-enjoy natin yung ating mga bakbakan. Katulad kung paano natin na-enjoy itong day number 4. So ito nga yung mga stats that we have seen for that match at yung mga puntos na nakuha ng kada koponan. Tignan naman natin kung ano yung idadagdag niyan at kung ano ba yung gagalaw ng mga standings dito overall as of day number 4 rather. Osjo with 198 still on top. Pero bukas, hard stop na yan dahil hindi nga sila maglalaro. G naman here with 177, YG meron 168, Bros with 166, PBE meron 164, XQS with 127, Goat with 126, Dread Esports with 113, Elevate meron 107, Max with 96, SCE now with 95. Ang lapit na rin ng kanilang pwedeng igalaw dito bukas. Fearless man with 93, Sin with 92, RSG meron 91, GG with 77, RTC with 76, KE with 74, Time to Quick with 60, God 7 with 43, and Flash Vision Esports now with 42 points. Grabe itong araw na to. Pero I'm looking forward to what's gonna happen here tomorrow dahil tomorrow talaga tayo makakaalaman eh. Ito na yung magiging final eh. Osja, they might be the number 1 for today, but tomorrow magigising na yung diwa ng mga teams behind them. So, tomorrow is going to be the judgment day for each and everyone. And not only that, dito na natin malalaman kung sino nga ba ang top 16 teams na makakasama natin for the Grand Finals. Sobrang ganda at sobrang saya nitong araw na to. And I hope you had fun. Everyone, I hope you had fun as well. And ang ating mga Filipino teams, alam ko na nag-enjoy yung mga yan. Sure na sure, nag-enjoy sila. Kaya naman maraming salamat sa lahat ng sumama sa amin. At bukas, magkikita-kita mulit tayo. Ako'y mag-shoutout muna bago tayo mag-end. Diyan sa YouTube kay Jack Topic, to Von Mark, to Max B, to Fugify, and to Mara. Habang doon naman sa Facebook kay Main Kulay, to Razel, to Nick Reyes, and to everyone dito sa TikTok. Medyo marami kayo pero shoutout sa inyong lahat. Kay Rins, ayan, shoutout saktong-sakto. Kakabasa ko lamang. Good evening! And dahil kayo ay nag-enjoy, tayo muna ay magre-rest para yung energy natin ma-reserve natin for tomorrow dahil 6 matches
matches ulit yan. Vince G, together with Aya Plays, tayo ay magkakaroon na naman ng kitaan bukas. Kaya naman dito muna tayo at good night. Good night! Bye!